taon. Totoo ba to? Aalamin po natin yan sa ating mga bisita ngayon. Yes, meron po tayong mga bisita na galing po sa Bureau of Fire Protection dahil makikipagtsikahan po tayo sa ating mga guests ngayon, So, wag na nating pahabain pa yung ating yung ating intro. Nandito po ngayon ang ating Inspector from Bamban Fire, ang ating Bamban Fire Marshal, si Inspector Fernando B. Duran. Sir, magandang umaga po. Thank you, ma'am. Good morning po sa lahat po ng televiewers ng RTV Tarlac. Isang safe morning po at ngayon po buwan ng Marso, buwan po ng pag-iingat sa sunog at sana po lagi tayong maging maingat sa lahat po ng bagay upang maiwasan po ang sunog. Yes, sir. Thank you so much. Ayan po si Inspector Fernando Duran. And of course, nandito rin po sa studio ang Tarlac City Fire Marshal po natin, si Chief Inspector Jackie Mina. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Isang masayang umaga po sa ating mga masugid na taga-subaybay at taga-panood ng RTV Tarlac. So, gaya po ng sinabi ng kasama ko, si Inspector Fernando Duran, dagdagan po natin ng ingat ang ating mga galaw ngayong panahon ng tag-init dahil po malimit nangyayari ang ating mga sunog sa mainit na panahon. Oo nga po, kasi napansin natin, simula pa lang, March 1 pa lang po, talagang mainit na, ramdam na po natin yung init. Talagang summer na nga, Parang uso na naman po yung mga beach, pero uso din po yung mga sunog, Kaya, buti na lang po, binisita ninyo kami dito. Ayan, sa ating mga bumbero, o kaya firefighters na lang. Baka may ma-offend pag sinabi natin mga bumbero. Well, anyway, ang team po natin sa ating celebration, yung ating hindi naman celebration, observance ng Fire Prevention Month, ay sa pag-iwas sa sunog, hindi ka nag-iisa. Ayan. Kasi maliban po kila sir, dati meron na rin kaming mga naging bisita po dito. Sa sa radyo sila. So level up kayo, sir, kasi kayo yung unang guest natin na nag-TV na, nag-radyo pa, di ba? Tapos meron pa kayong Facebook at saka YouTube. Well, anyway po, balitaan nyo naman po kami. Ano pa po yung mga activities na ginagawa po ngayon ng BFP during this observance po ng Fire Prevention Month? Anyone can answer po. Siguro, ma'am, mauna na po ako, brother. Sige, sir. So, ngayong panahon, ma'am, kasi ng March, nagkataon naman, ma'am, na meron pa tayong isang problema na sinusubaybayan. Yan po nga po yung hindi siguro naman lingid sa ating kaalaman ng COVID-19. So, nag-iingat po tayo sa mga face-to-face activities, sa mga mass gatherings. So, yan po iniiwasan natin. Kaya po yung ating mga programa na fire prevention at fire safety, in-upgrade na. So, ginawa na siyang mobile, ginawa na siyang online din. So, meron tayong mga online seminars dahil, ma'am, temporary suspended po ang ating fire safety seminars and drills. Opo. So, yung mga nagre-request ang mga seminar and drill, through Zoom na lang, ma'am, yung pagkakandak natin yan. Tapos yung offline ligtas sa pamayanan, ma'am, na dating ginagawa para po makapag-create tayo ng auxiliary group. Ginagawa po naman natin ngayon yung mobile. So, andyan po yung fire truck natin. Everyday, ma'am, lumalabas po ang fire truck natin with jingle yun, ma'am. Marinig mo, may masayang kantahan, tapos maya-maya, susunod na yung fire safety tips. So, nakakatulong kasi siya, ma'am, na nare-remind yung ating mga kababayan na laging mag-ingat sa mga katulad po niya sa kagamitan, yung mga lalong-lalo mga electrical devices, ma'am. Yan kasi ang number one na nagkokos ng ating sunog, ma'am. Opo. Sir, yung binanggit mong fire safety seminar, mga ganon, Yes, sino ma'am. po yung pwedeng mag-request nito? Lahat po, ma'am, ng kumpanya. LGU, ganon, meron Pwede, yan. ma'am, yung LGU, Private yung mga companies. business sector natin, ma'am. Andyan po yung mga industrial sector natin, yung mga schools, Opo. yung mga lahat, ma'am, na gustong matuto, ma'am. So, libre naman po ito na kinukondak. So, may yes, may libre siya ngayon, ma'am. Dati kasi, ma'am, as stipulated sa fire code, ma'am, may binabayaran po sila na fire safety seminar fee. Yun po yung isa, which is 2,000, ma'am. Okay. Pero ngayon, wala po yan. Nilift Dahil, yan? ma'am, temporary suspended, ma'am. I see. Okay.
Okay, sige. Sir, ano naman po yung mai-share ninyo na safety tips, ano? Especially dun sa mga magulang natin ngayon na may mga bata, may mga malilikot na anak sa kanilang mga bahay. Ano po ba yung pwede nating i-share sa mga momshies natin na nanonood ngayon? Ayun ma'am, paalala natin sa ating mga parents na laging kasama ng mga bata, lalo-lalo na ngayon, ang mode of education ngayon, naka-module, naka-online. So, ang mga bata hindi na pumapasok. So, number one nating i-check dyan yung mga bagay na mabilis na mag-cause ng sunog, katulad po kasi ang mga bata curious yan ma'am eh. Opo, opo. Ang taas ng level of curiosity niyan. Ano kaya mangyayari to pag ginanon ko to? Ganun ang mga isip ng Yung mga mga bata. naglalaro po ng mga posporo. Yes, ma'am. Or Kaya yung ano ba to? lighter, ma'am. Opo, lighter. Yun po ang number one natin na itabi, itaas, para hindi po maabot ng mga bata. Tapos yung LPG, ma'am, lagi po nating i-close yan kasi baka po sindihan yung kalan, iwanan. Yan po ang Oo ano nga. dyan. Tapos Opo. yung mga electrical devices natin, baka maisubo ng bata, mag-short. Yun po ang check natin, yung mga tapos yung mga electric fan, yung mga gamit ng mga bata, Opo. isinop na lang para po hindi mag-cause ng short circuit, ma'am. Yan po. Ayun. So far, ano naman po yung statistics natin? Talaga bang marami pong nasusunog or nasusunugan kapag panahong ito ng Marso? Or dito po sa Tarlac province natin? Last year, ma'am, ma'am, sa experience lang tayo, Opo. ma'am. Last year, ma'am, minimal. Kasi, kasi nga may nasa lockdown bahay tayo. lahat ng Opo. mga tao, ma'am, eh. So, lahat ng kagamitan nila, monitored nila, ma'am. Monitor nila. Ngayon, ma'am, na COVID pa din, parang madami. Dumami ngayon. Parang mas madami siya compared last year. Aha. Mas madami siya ngayon compared last year. Oo. So, dito, ma'am, sa Tarlac City, ma'am, ang regular namin na nare-respond yan dito, yan yung grass fire, ma'am, hindi natin maiwasan. Opo. Grass fire. Tapos electrical fire, ma'am. Tapos konting post fire. Yun po ang ating nare-respond yan dito, ma'am, sa bayan ng lungsod ng Tarlac, ma'am. Opo. Sir, sa inyo naman, sir, ano ba yung sa tingin niyo yung parang normally yun yung nagiging cause ng pagkasunog? Sa Bamban po, yung po nasabi po ni Sir Gina, grass fire din po. Grass fire, Opo, opo. yung pong mga tao na minsan, alam nang bawal na pong magsunog ng basura, yun po yung sinasa na Republic Act 9003. So, nagsusunog po ng basura, minsan po napapabayaan nila, kumakalat po hanggang sa maging bus fire na po. So, usually sa Bamban, ganun naman po. Okay. Hindi respond yan po natin. So, parang till January hanggang March po, yun pa lang naman po. Wala pa po kami fire incident. Ayun. So, yun po yung mga nanonood ngayon, bawal po tayong magsunog ng mga leaves or yung mga dahon-dahon na natutuyo dyan sa mga bahay nyo. Lalo na, di ba, ang lakas po ng hangin minsan. So, ang bilis pong kumalat nung sunog. Kaya, ingat-ingat po tayo. So, ano naman po yung tips na i-share po ninyo sa ating mga manonood ngayon para makaiwas po sila sa sunog? So, tips po natin, lagi po nating tandaan na ang ating mga electrical devices ay may current na nagpapaandar dyan. So, ugaliin po natin na laging i-inspect, i-check ang mga cables, ang mga saksakan natin, i-check ang mga lutuan, yung LPG natin bago gamitin, yung hose nito, laging linisin para makita natin kung may visible cracks. Yung ating mga electrical device, lalong-lalo na pagdating sa cellphone, ma'am. Pansin mo, yung ginagano na para mag-connect. Oo. Tapos nag-charging Naghihiwalay na. Putol na po yun sa loob, ma'am. Tapos pinauubra pa. So, yun, ma'am. Dapat yun replace na. Ayun. Replace na po natin yun. Huwag na po natin paubrahin. Tapos yung electric pan, ma'am, na di kalampag, ma'am. Nakakakita ka na ba noon, ma'am? Opo, yung kumakalampag Yung na siya. kakalampagin mo muna bago umandar.
Ayun. May mga ganun tayo. Ibig sabihin, marumi na yun. Dapat linisin na. Kailangan mo nang sayawan ng skiri bago siya umandar. Yung Opo. skiri electric fan. Ako po, nakakatakot naman. Kaya lang, paano po pag wala silang pambili ng ng electric fan? Kawawa naman Yung mga lilinisin kababayan. lang naman po yun. Lilinisin lang. Opo. Okay, para at least umandar po, hindi po yan mag-cause ng sunog. Ayan, sir, baka naman may mga hindi po ako nabanggit na gusto po ninyong i-share sa mga kababayan natin ngayon. Ay, kumusta po pala yung di ba nagkaroon po kayo ng bike relay? Kailan ba yon? March, ano yon? March 18, ma'am. 18. Kumusta naman po yun? Nagsimula po yun sa Bamban, sir, di ba? Ay, opo, ma'am. Kumusta naman po, ano pong nangyari dun sa inyong bike relay? Sumali po ba kayo? Yes, ma'am. Okay, very good. Sumali po Opo. kami. Ayun, very challenging, ma'am, sa amin na mga first time na mag-bike ng ganong kalayo. Pero worth it, ma'am, kasi para sa awareness naman yun, ma'am. Para sa awareness ng ating mga kababayan. Nakita nila na lahat ng paraan, ma'am, ginagawa talaga natin para po mabawasan o maiwasan ang pagdami ng sunog, ma'am. Ayun. Yes, sir. Baka meron kang gustong, Ayun po ma'am, share? tulad po ng nabanggit nyo, summertime po ngayon. So yung mga kababayan po natin, although yung iba po lumalabas po ng bahay kasi swimming, ganyan, although bawal pa din. So Opo. yun po, tips lang po bago po umalis ng inyong pamamahay, tanggalin po lahat po na nakasaksak na appliances na kailangan po bago po umalis. Siguraduhin pong naka-plug out po lahat. So wala pong dapat na maiwan na nakasaksak. At magligay din po tayo ng mga importanteng bagay doon, kahit na po wala ando tayo sa loob ng bahay. Maglagay po tayo ng mga smoke detectors doon sa ating pong pamamahay para in case po na magkakaroon po ng maliit na sunog, na-detect po ito at ma-alarma po yung mga tao nakatira doon para makabilis po silang makaalis at makagawa po ng ligtas na hakbangin. Yun, very well said. Thank you very much po. Well, in the event naman po na maka-encounter po ng sunog, sana wag naman kasi ito yung dinadasal natin. Sabi nga nila, manakawan ka na lang ng ilang beses, wag ka lang talagang masunugan, which is true. Totoo po 'yun. Kasi ang hirap po talagang magkaroon ng ganung experience na talagang ayaw natin, wag naman sana na mangyari po 'yun. Pero just in case, in the event na magkaroon po ng ganun, ano po yung pwede nilang gawin or ano yung mga numbers na pwede po nilang tawagan, yung mga kababayan po natin? Meron po ba kayong mga available dyan na 24/7 po ba na may nagbabantay din sa mga phone numbers na yan? May sasagot po ba sa kanila at marirespondihan po ba agad-agad? Unang-una po, meron po tayong 911 number. Ito po yung national number po ng National Emergency Number po na nagsimula po sa Davao. So inadapt po nating President Rodrigo Roa Duterte, ginawa na po siyang National Emergency Number. So dial lang po sa 911 at doon po ang pagtawag po doon kailangan po detalyado po siya. Sabihin niyo po ang inyong buong pangalan, ang lokasyon po kung saan ang eksaktong nasusunog na lugar. Opo. Tapos po kung anong involved na nasusunog, kung ito ba bahay, residential, industrial o pabrika o eskwela, kung ano pa man po. At bigay po yung ating buong pangalan para po in case man po na kailangan mag-follow up po, i-confirm po, ay matawagan po sila. Yun po. Thank you, sir. Opo. Meron po bang hotline naman sa Bamban po? Like, let's say, marami po tayong nanonood ngayon, dyan sa may Bamban National High School. Baka pwede rin po nating makuha yung inyong contact number dyan, Yung mga nanonood ngayon sa DAPDAP, ayan, magandang umaga. Ang dami na nating mga viewers sa ating Facebook. Sila Miss Grace Carriaga, Elisa Rubino Sulian. Good morning sa inyo at sa family ninyo. Ingat po kayo sa sunog. I-share po sa atin ni sir. Baka may, ano po yung number natin? Opo, thank you po. Meron po kaming hotline number sa Bamban Fire Station. Ito po yung Sun Cellular po ito. So, paki-save na lang po sa inyong mga phone book. Ito po, 0943 0943-137-6354. So, aking pong ulitin, 0943-137-6354. So, 24/7 po ito. At anytime po,
any emergency sasagot po naman. ito. May sasagot po Okay. dito. Thank you po. Ayun. So, sa mga nandyan po ngayon sa kanilang mga tahanan, nanunood ngayon sa Facebook, sa TV, nakikinig sa radyo, dyan po sa may Bamban, pakisave po yung number nila. Yung hotline number po is 0943-137-6354. Again, 0943-137-6354. Pwede rin daw pong text dito. Or call lang talaga dapat. Mas maano sana kung tawag, po no? talaga, Opo, para at tawag least, po talaga. oo, at least mabilis yung response, nila, sir. So, dapat tawagan po ninyo agad, in the event na meron kayong ma-encounter, kahit hindi sa inyo, kahit dun po sa community ninyo. What about dito, sir, sa Tarlac City naman Sa po? Tarlac City, ma'am, we have 04 Mm-mm. 982 1356. 982 1356. 1356. May mobile number din po? Meron naman, ma'am, Mm-mm. 0923 Mm-mm. 471 6847. 6847. So again, ito po sa Tarlac, 982-1356. Yun po yung kanilang landline. And then meron pong mobile, yung 0923-471-6847. 47. So, kung sakali po na may ma-encounter kayo, at saka mainam po kasi na i-save nyo agad yung mga numbers na to. Ito yung mga dapat na sinisave ninyo sa mga phones ninyo, lalong-lalo na yung mga bata ngayon na nanonood sa atin, at saka dapat nasa speed dial na siya. Para at least kung may ma-encounter kayo, yun na yung unang-una ninyong pipindutin. Huwag yung puro number lang ng inyong mga ka-textmate, yung sinisave nyo sa inyong mga cellphone. Ayan. Sir, baka may nakalimutan po akong itanong sa inyo. Pwede nyo pong i-share sa ating mga listeners at viewers po ngayon. Okay, ma'am. Konting karagdagan, ma'am, sa ating mga viewers and listeners. Yun pong octopus connection, iwasan po natin yung kasi baka mag-overload po ang ating saksakan o extension. Pag na-discover naman po yung fire, upon discovery ng fire, tawag po natin agad sa ating emergency hotline number na 911 or yung sinabi ko kanina para sa Tarlac City na 982-1356. Tapos po, sa paggamit naman po ng fire extinguisher, baka meron kayong fire extinguisher dyan, baka hindi nyo alam gamitin. So, tandaan lang po natin ang acronym na PASS. So, ano po ibig sabihin nun? Pull the pin, ma'am, yung P. Tapos yung A, aim the nozzle. Aim po natin sa base ng fire, wag po yung apoy, yung sa base niya po, yung bagay na nasusunog. Tapos, squeeze the lever. Yung handle niya, yung pinaka-upper handle, yun po yung lever. Pindutin po natin yun. And then, sweep side to side. Parang nagwawalis ang ating motion doon. So, side to side. Ang purpose po kasi noon para po ma-coat natin, ma-coat po yung bagay na nasusunog, ma'am. Yun po. So, para po mas maganda po na itawag nyo na agad sa Bureau of Fire yan. Kasi kung i-extinguish nyo muna yan, tapos saka kayo tumawag, ay kung lumaki, ma'am. Yun po yun. So, mas madali na lang po na tumawag ng i-abort na lang po yung responde, tawag na okay na po yung sunog kaysa po sa lumaki yung sunog, ma'am. Yes. Okay. Kayo, sir? Baka meron pa po kayong gusto idagdag? Ating pong suportahan po yung pong ating offline ligtas pamayanan on the road, in mobile phone, nabanggit po ni Sir Gina, and online also. Yung pong ating pong fire truck po, regular pong umiikot po ng mga barangays po yan, sa kanilang nasasakupan, nagbibigay po ng mga fire safety awareness tips po. So, pag alis po ng fire truck po niyan, naka-FB live po din po sila. So may kanila pong FB page yung mga municipality natin, fire station dito po. So online nga po. So makita po ninyo dahil bawal po ang face to face. Yun po ang bagong programa po ng Bureau of Fire Protection, yung Offline Ligtas Pamayanan online and on the road. So yun po, meron din po kaming FB live na ginagawa. Meron din po yung Central Luzon News Channel na mapapanood din po every week po. So, ito po yung programa rin po ng Bureau of Fire Protection Region 3 sa pamumuno po ni Chief Superintendent Emmanuel po. So, through the guidance po din po ng aming Provincial Fire Director, Superintendent GB Suba. Si Mr. Suba po. Ayun. Yun. So, thank you very much. Ang dami po naming natutunan sa inyo.
Thank you kay Inspector Fernando Duran. Siya po ang Bamban Fire Marshal natin. At kay Sir Chief Inspector Jackie Nina sa Tarlac City Fire Marshal naman po. Maraming salamat at marami po kaming natutunan sa inyo. So yung mga kababayan natin, yung mga viewers natin ngayon na nasa Facebook Live natin, yung mga estudyante, stay tuned at sana natuto kayo kila Sir dito, yung ating mga firefighters. Huwag kayong yung mga bata, huwag kayong maglalaro ng mga posporo or lighter at mga kandila na ngayong panahong ito. Bawalan po natin sila mga momshies, okay? So, thank you so much. Yung mga nag-aabang po, itong morning natin, susunod na po yung ating Aral TarlakHenyo. Ano ba yung aabangan ninyo? Malapit na po yung mga magla-live na, yung mga teacher broadcasters natin. Tutulungan po kayo para sagutin yung inyong mga modules. Kung medyo nahihirapan kayo, lalo na sa math at sa mga MAPE, di ba? Yung music, arts, and physical education. So, maraming salamat. Stick around. Huwag kayo maglilipat ng channel, Ingat lang naman po tayo palagi. God bless everyone. God bless po sa inyong lahat. Ingat-ingat yung mga safety protocols natin. This has been Lynn Gabilan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow.
Hi mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9 na sasamahan ka. At gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 Tarlac at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig, lalo sa ating mga mag-aaral sa ika-4 na baitang? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng matagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya.
Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 4, Binibining Rosel L. Santos, nagagabayan at sasamahan kayo sa pagpapatuloy ng ating aralin. Na tumatalakay sa Most Essential Learning Competency 9 para sa ikatlong markahan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin at sa pagpapatuloy nito noong nakaraang Lunes. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng impormasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay nais ko munang magbalik-aral tayo. Noong Lunes ay pinag-aralan natin ang pagpapahalaga sa mga material na bahagi ng ating kultura. Kaya naman, nais kong tukuyin ninyo kung nagpapakita ng pagpapahalaga sa ating kulturang material ang sumusunod na mga tao. Gamitin ang FB chat box or comment section at sabihin lamang kung ang kanilang gawi ay tama ba o mali. Una, bumili ng mga bag na yari sa Abacasileia upang gamitin at ipangpasalubong sa mga kaibigan niya pagbalik sa Canada. Ito ba ay tama o mali? Kung tama ang iyong sagot, magaling dahil tama ka. Tinatangkilik kasi ni Leia ang ating mga produkto at ipinagmamalaki. Pangalawa, sasali sa paligsahan sa pagbigkas ng tula si Alan. Pero ayaw niyang magsuot ng barong Tagalog. Amerikana ang pinili niyang suotin para sa paligsahan. Ito ba ay tama o mali? Oo mga bata, ito ay mali dahil di niya pinahalagahan ang ating sariling kasuotan at mas pinili pang magsuot ng iba. Ikatlo, di tulad ng ibang bata na ayaw sa gulay, paborito ni Clara ang pinakbet at bulanglang. Gustong-gusto niya rin ang ginataang gulay at kare-kare. Ito ba ay tama o mali? Ito ay tama, mahusay mga bata. Di lang dahil kumakain siya ng gulay, kundi dahil paborito ni Clara ang mga lutuing Pilipino. Ika-4, nagtungo sa Baguio sina Lucas para sa Panagbenga Festival. Doon ay pinagtawanan niya ang mga kasama sa parada na nakasuot ng bahag. Tama ba ito o mali? Ito ay mali dahil ang pagtawa niya sa kasuotan ng mga kasama sa parada ay kawalan ng respeto at pagpapahalaga sa kanila at sa ating kultura. Para sa panghuling bilang, kailangang gumawa ng proyektong gawang kamay o handicraft ni na Karen. Dahil marami silang niyog, ay ito ang napili niyang gamiting materyales at nagsaliksik siya sa YouTube ng mga paraan at proyektong maaaring malikha mula rito. Ito ba ay tama o mali? Binabati kita kung tama ang iyong sagot. Ang mga handicrafts mula sa niyog ay bahagi ng ating kulturang material na dapat pagyamanin at paunlarin. At ito ang ginawa ni Karen nang magsaliksik siya tungkol dito. Natutuwa ako at naisaisip ninyong mabuti ang ating aralin noong nakaraang Lunes. Mga bata, hiling ko na sana ay maisapuso at maisabuhay nyo rin ang mga ito.
Ngayon naman ay dumako tayo sa pagpapatuloy ng ating aralin. Kung noong Lunes ay pinag-aralan natin ang material na bahagi ng ating kultura, ngayon naman ay pagtuunan natin ng pansin ang mga di-material na bahagi nito. Sa puntong ito ng ating aralin ay nais kong muling magbahagi sa inyo ng isang maiksing kwento. Nais kong makinig kayong mabuti at pagtuunan ng pansin kung ano-anong mga magagandang katangian mayroon ang ating bidang si Alex. Makinig ng mabuti mga bata dahil narito na ang ating tampok na kwento. Proud Pinoy. Kwentong isinulat at iginuhit ni Binibining Rosel L. Santos. Buwan ng Abril, magpipista ng nagbalikbayan ang pamilya ni na Alex sa kanilang lolo at lola sa San Clemente, Tarlac. Ito ang kanyang unang beses na makauwi sa Pilipinas matapos nilang manirahan sa Australia ng halos 7 taon. Sa kabila nito, ay nanatiling magalang na bata si Alex, na agad na nagmamano sa kanyang mga nakatatanda at di nalilimutang gumamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa mga ito. Siya rin ay batang may pananampalataya sa Diyos, na ugali na ang magdasal bago at matapos kumain, at maging pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Sa kanilang bakasyon ay tinuruan si Alex ng kanyang mga pinsan ng mga larong Pinoy tulad ng luksong tinit, tumbang preso, agawang panyo at sipa, na lubos niyang ikinatuwa. Nang dumating ang araw ng kapistahan sa kanilang bayan, ay lubos ang naging kasiyahan niya nang mapanood ang parada at street dancing, lalo pat sadyang makukulay at magaganda ang mga kasuotan at kaindak-indak ang sayaw ng mga kalahok dito. Hinangaan rin niya ang mga nagtanghal ng sayaw na tinikling at sayaw sa bangko na ilan sa ating mga katutubong sayaw o folk dance. Sumakay din sila sa iba't ibang carnival rides sa plaza. At pagkatapos ay kumain ng paborito niyang turon at masarap na bibingka. Pinakamasaya para kay Alex ang picnic ng kanilang mag-anak sa Kanding Falls, kung saan walang sawa silang naligo at lumangoy ng kanyang mga pinsan at nagsalo-salo bilang isang buong pamilya. Mabilis ngang lumipas ang bakasyon ng pamilya at nang makabalik sa Australia ay buong pagmamalaking ikinuwento ni Alex sa kanyang mga kaibigan doon ang kanyang naging bakasyon. That was a lot of fun you had, Alex. You really are proud of your culture, are you? Tanong ng kaibigan nitong si Mike. Yes, I really enjoyed our vacation. And of course, I am a proud Pinoy. Buong pagmamalaking sagot ni Alex. At dyan na nagtatapos ang ating kwentong Proud Pinoy.
Muli yan nga ang ating tampok na kwento sa umagang ito, Proud Pinoy. Ngayon ay alamin naman natin kung lubusan ninyong naunawaan ang ating kwento. Balikan natin ang aking mga katanungan kanina. Una, saan naninirahan ang pamilya ni Alex at gaano katagal na sila roon? Tama, sila ay naninirahan na sa Australia ng halos 7 taon. Sunod naman sa kabila nito, ano-anong mga katangian pa rin nating mga Pilipino ang taglay ni Alex? Si Alex ay nananatili pa ring magalang na bata, marunong magmano sa mga nakatatanda at gumagamit ng po at opo. Tama kayo. Sana ay ganito rin kayo mga bata. Ngayon naman, bakit nasabi sa kwento na si Alex ay batang may pananampalataya sa Diyos? Si Alex kasi ay batang madasalin, tama kayo mga bata. Siya ay nagdadasal bago at matapos kumain, at tuwing pagkagising sa umaga at bago matulog sa gabi. Ganito rin ba kayo mga bata? Mabuti naman kung ganon. Ngayon naman, ano-anong mga larong Pilipino ang natutunan ni Alex mula sa kanyang mga pinsan at sa kanilang bakasyon? Oo, natuto siyang maglaro ng sipa, tumbang preso, luksong tinik, at agawang panyo. Sa pagtatapos ng ating kwento kanina, ano ang ipinagmalaki ni Alex sa kanyang mga kaibigan pagbalik ng Australia? Ipinagmalaki ni Alex ang masaya niyang bakasyon at lahat ng ginawa niya sa Pilipinas. Mahusay mga bata. Huling tanong, bakit ko kaya napiling bigyan ng pamagat na Proud Pinoy ang ating kwento ngayong umaga? Magaling mga bata. Proud Pinoy ang pamagat ng ating kwento dahil tunay namang proud ang bida nating si Alex sa kanyang pagiging Pilipino. Hindi niya ikinakahiya ang ating kultura at ipinagmamalaki pa niya ito. Sa kabila ng matagal na pananatili sa Australia, ay marunong pa rin siyang magmano, gumamit ng po at opo, at paborito pa rin nito ang mga pagkaing Pilipino. Sana tulad ng batang si Alex, ay manatili rin kayong mga mababait at magagalang na mga bata na mapagmahal sa inyong pamilya at may pananampalataya sa Diyos. Kaya nyo bang gawin ito mga bata? Aasahan ko ang pangako nyong yan. Salamat naman kung ganon. Mga bata, tulad ni Alex at ng kanyang pamilya sa ating kwento, dapat ay pahalagahan at mahalin rin natin o ninyo ang ating kultura at ang mga bahagi nito, material man o di material. Sa puntong ito naman ng ating leksyon, ay ating talakayin ang araling nakapaloob sa ating kwento ngayong umaga. Tulad ng layunin ng ating aralin, ang kwentong Proud Pinoy ay nagpapamalas ng pagpapahalaga, pagmamahal at pagtangkilik sa kulturang Pilipino. Gaya ng una na nating natalakay noong Lunes, kultura ang tawag sa paraan ng pamumuhay ng mga tao. Ito ang nagbibigay sa isang bansa at mga mamamayan nito ng kanilang sariling pagkakakilanlan. Ito nga ay nahahati sa 2 kategorya o bahagi.
ang kulturang materyal at kulturang di materyal. Sa araw na ito, pagtutuunan naman natin ng pansin ang ikalawang bahagi, ang kulturang di materyal. Ang kulturang di materyal ay bahagi ng ating kultura na di tuwirang kinakatawan ng mga pisikal na bagay. Ito ay tumutukoy sa ating mga tradisyon, kaugalian, paniniwala at mga katangian kung saan tayo nakikilala bilang isang lahi at bilang mga Pilipino. Ilan sa mga maipagmamalaki nating halimbawa ng kulturang di materyal ay ang ating pagiging magalang, lalo sa ating mga nakatatanda, na ipakikita natin ito sa paraan ng pagmamano at paggamit ng po at opo sa pakikipag-usap sa kanila. Ang pagpapahalaga naman at pagmamahal o yung pagkakabuklod-buklod ng pamilya ay isa ring katangian nating mga Pilipino. Ang pagkakaroon natin ng matatag na pananampalataya sa Diyos, anuman ang ating relihiyon, ay isa ring halimbawa ng ating kulturang di materyal. Makikita ito sa pagiging madasalin natin at sa debosyon ng mga tao sa Diyos at iba pang mga santo tulad sa mga Katoliko. Dito rin maiuugnay ang pagdiriwang natin ng mga kapistahan bilang pasasalamat sa iba't ibang patron ng bawat bayan o lalawigan sa bansa, tulad ng Sinulog o Santo Niño Festival sa Cebu at marami pang iba. Isa ring ipinagmamalaki nating bahagi ng kulturang Pilipino ay ang diwa ng bayanihan o ang pagdadamayan at pagtutulungan nating mga Pilipino. Ito ay patunay ng ating malasakit sa ating kapwa. Ilan pa sa mga di materyal na bahagi ng ating kultura ay iyong may kinalaman sa ating panitikan na naipasa-pasa na mula pa sa ating mga ninuno, tulad ng mga bugtong, salawikain, mga kasabihan at sawikain. Ilan na marahil sa mga narinig na ninyong bugtong ay ang butot balat lumilipad at andyan na, hindi ko makita. Sa mga kasabihan naman marahil ay narinig na ninyo ang taong di marunong lumingon sa pinanggalingan, di makararating sa paroroonan. Ilan naman sa ating mga salawikain ay nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. At kung ano ang puno ay siya ang bunga. Marami rin tayong mga pamahiin at paniniwala sa pang-araw-araw na buhay na bahagi rin ng ating kultura. Kilala rin tayong mga Pilipino sa magiliw nating pagtanggap at pag-aasikaso sa mga bisita o panauhin o iyong tinatawag na Filipino hospitality. Idagdag pa natin sa mga ito ang ating mga tradisyon at mga kaugalian tulad ng harana, ang Flores de Mayo o Santa Cruzan, pagbibigay ng aginaldo tuwing Pasko at marami pang iba. Ang lahat ng ito ay bahagi ng ating pamumuhay at parte na ng ating pagkatao. Bilang mga Pilipino, tungkulin nating alamin at pagyamanin, tangkilikin at pahalagahan ang ating kultura. Tungkulin naming mga nakatatanda na ituro ito sa inyong mga bata at magbigay sa inyo ng mabuting halimbawa. Tungkulin nyo namang ito ay isa puso, isa isip at isa gawa. At nang sa inyong pagtanda ay maituro rin ninyo at maibahagi sa susunod na henerasyon ng mga kabataang Pilipino. Nauunawaan ba ninyo ito, mga bata? Napakagaling kung ganon. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang kulturang Pilipino
material man o di material, ay pagkakakilanlan natin bilang isang bansa, bilang isang lahi at bilang mga mamamayang Pilipino. At pangalawa, tungkulin nating pahalagahan, alagaan, pagyamanin at ipagpatuloy ang ating kultura. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masaya na sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Sa puntong ito, atin namang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng isang pagsusulit. Sa lahat ng nanunood ng FB Live, maaring gamitin lamang ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga sitwasyon na aking babasahin. Ang inyong magiging sagot ay meron o wala lamang. Una, matapos manirahan ni Roy sa Amerika ng 2 taon, ay tila di na nito alam managalog at panay ang Ingles tuwing kausap ang mga kakilala. Meron ba o wala siyang pagpapahalaga? Kung wala ang sagot nyo, kayo ay tama dahil di pinahahalagahan ni Roy ang ating sariling wika. Pangalawa, nagboboluntaryo si Rose na magbasa ng alamat at mga kwentong bayan para sa mga bata sa daycare center tuwing Biyernes. May pagpapahalaga ba si Rose o wala? Kung ang sagot nyo ay meron, magaling dahil pinahahalagahan ni Rose ang ating panitikan. Ikatlo, matyagang inaaral ng grupo ni Clara ang pandango sa ilaw para sa nalalapit na kapistahan kahit na napakahirap nito. Sila ba ay may pagpapahalaga o wala? Kung meron ang inyong sagot, tama kayo. Pinag-aaralan at pinili kasi nilang sayawin ang isa sa mga katutubong sayaw natin. At dito na nga nagtatapos ang ating aralin ngayong umaga mga bata. Alam kong kayang-kaya nyong gawin ang inihanda kong learning activity sheet na kasabay o kasama ng ating aralin ngayong umaga. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro para sa edukasyon sa pagpapakatao for Binibining Rosel L. Santos na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Mag-aral kayong mabuti at manatili kayong malusog at ligtas. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation.
Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Good day, everyone. Good morning, especially to you, my dear grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ, Radio Filipino, Tarlac. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Today is Wednesday, March 3, 2021. Another day, another blessing, and another opportunity to learn and discover new things. Please make sure that you are in a comfortable place
and far from noise, so that you can hear me loud and clear. If you have questions or clarifications on our lesson, feel free to send me a message at 0945-467-3390. That's 0945-467-3390. At this point, make sure you have your pen, paper, and notebook with you. Again, you should have your pen, paper, and notebook with you. So, are you ready for another fun learning experience? Great! Join me in this wonderful world of Science Grade 4. We will be discussing our second topic for the third quarter. Yes, you heard me right. We will be discussing our second topic for the third quarter. Our today's lesson is all about the effects of force on the size of an object. Again, our topic for today is effects of force on the size of an object. In terms of our learning objectives, after this session, you are expected to Number 1. Describe what happens to an object when force is applied. I repeat, describe what happens to an object's size when force is applied. Number 2, demonstrate how force can change the size of an object. Again, our number 2 learning goal is to demonstrate how force can change the size of an object. Alright kids, with that, let us have fun while you are learning. Okay? Awesome. This time, let us assess if you can still recall what you have learned in our previous lesson. This is by answering our first activity this morning, entitled Find Me. Are you excited? Great! So here is the direction. Find 5 words from the puzzle chart about some ways to change the shape of an object. Write your answers on your answer sheet. I repeat, find 5 words from the puzzle chart about some ways to change the shape of an object. Write your answers on your answer sheet. I will give you a few seconds to do it. Have fun! And I am back, kids. Let us now check your answers to see if you get the answers correctly. Are you ready? Alright, what do you think? Were you able to get all the 5 words? Let us see. So here are the answers. On the puzzle chart, you should find the words bending,
pushing, pounding, and twisting. Those are some ways to change the size of an object. Did you get all the correct answers? Amazing! At this point, I think you are ready to listen on our today's lesson. Am I right, kids? That's great! A force is a push or pull upon an object resulting from the object's interaction with another object. Whenever there is an interaction between two objects, there is a force upon each of the objects. When the interaction ceases, the two objects no longer experience the force. Forces only exist as a result of an interaction. Moreover, objects around us come in different sizes. When we apply force, we can change its size. In this lesson, you will learn some changes in the size of an object if you apply force on it. To understand it better, let us do the following activity. The title of the activity is called Longer Me. The materials needed are garter and a ruler. But let us read first the guide questions. Number 1. How will you describe the length of the garter if it is not stretched? Again, how will you describe the length of the garter if it is not stretched? Number 2. How will you describe the length of the stretched garter? I repeat, how will you describe the length of the stretched garter? Lastly, number 3. What is your observation about the length of the garter after you did these activities? One more time, what is your observation about the length of the garter after you did these activities? Now, here is the direction. Using a ruler, measure the garter. Then, stretch the garter and measure it. Again, using a ruler, measure the garter without stretching it. Then, stretch the garter and measure it. I will give you a minute to do it. Alright kids, based on that activity, it is now time to answer the guide questions. The first question is, how will you describe the length of the garter if it is not stretched? Again, how will you describe the length of the garter if it is not stretched?
That is correct. The garter is short. You are amazing. How about, how will you describe the length of the stretch garter? Great! If your answer is the garter gets longer, you are correct. Last question. What is your observation about the length of the garter after you did these activities? What is your answer, kids? Amazing! The size of the garter change when you stretch it. If your answer is similar or close enough to that one of you may also consider it correct. Based on that activity, we can say that the size of an object can be changed when you apply force. There are also several ways to change the size of an object, like the following. The first one is cutting. Stretching. Pounding. Dropping. Slicing. And grinding. After you apply force, some objects retain their size but others do not. Just also remember, some materials are of different sizes. Some are big, others are small. Some are long, others are short. When force is applied to it, some objects become bigger, smaller, longer, or shorter. At this point, to see if you really understand what we are discussing, let us answer another activity called Meant to Be. The direction is, tell what way is being applied to change the size of the object. Match column A to column B. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. One more time. Tell what way to change the size of the object. Match column A to column B. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. I will give you a few seconds to do it. Have fun!
Welcome back, kids. Let us see if you get all the answers correctly. Are you ready? All right. So here are the answers. Number 1, letter B, tearing. Again, number 1, letter B, tearing. Number 2, letter A, dropping. Number 3, letter E, bending. Number 3, letter E, bending. Number 4, letter D, twisting. And lastly, number 5, letter C, pounding. Again, number 5, letter C, pounding. Again, I just want to elaborate. After you apply force, some objects retain their size, but others do not. Just also remember, some materials are of different sizes. Some are big, others are small. Some are long, others are short. When force is applied to it, some objects become bigger, smaller, longer, or shorter. There you have it, kids. Were you able to get all the correct answers? And that is great. Congratulations. And for those of you who did not get all the answers correctly, that is okay. Don't you worry because you have time to learn. All right? Moving on, to showcase your skills and knowledge gained and be able to apply it into real-life concerns and situations, I want you to complete the given table. Write your answers in your answer sheet or science activity notebook. All you have to do is to complete the table. You just need to determine how to change the size of the objects and the effects of the force applied. The listed objects are cardboard, eggshell, bar soap, cracker biscuit, and rubber slipper. Unfortunately, we only have limited time for every session or episode. On that note, you may answer the said activity after our session or during your free time. You may ask the guidance of your parents in doing the activity, and we will just check your answer on our next broadcast. All right? Great. In addition to our lesson, I just want to read some facts about force. Number 1, force is measured in newtons, named after none other than the late great Isaac Newton. That is why the unit of measure of force
is Newton, which is abbreviated as N. The size of a force is measured by a device called a force meter or Newton meter. Force meter is a piece of equipment containing a spring used to measure force. Another information about force is Newton meters have a spring on the inside which is stretched. The amount of the stretch in the spring depends on the size of the force. Forces can be large or small. The bigger the force, the more powerful it is. And lastly, forces can work together or they can work against each other. So those are some facts about force in addition to our lesson for today. But before we end our lesson, let me just share this with you. Our life is full of forces. We cannot see these forces, but we can see how they affect different things. Some object returns to their original size after the release of force, and some are not. Therefore, we must always be careful of every action we do, because if accident happens, object may not regain their original size. So, as we live our life, we must be careful with all of our actions so that we will not regret it later on. At this point, I just want to congratulate all of you for a job well done in today's lesson. Thank you for your active participation. Your eagerness to learn and discover new things despite the what we call new normal setup in education gives us a bigger hope that whatever the challenges we may face, we will continue to move forward. Just like what I said last Monday, may the force be with you. With that, we are done with today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. I am Mary Grace M. Pineda, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Until next time!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 4 learners, parents, and guardians. Welcome to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Coming back at your service is Mr. Joseph P. Mantiles, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 4. Today is the first week of the third quarter, and in today's lesson, we will continue discussing Lesson 1, which is all about describing and drawing parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines using roller and set square. And at the end of the session, you're expected to draw lines using roller and set square easily and accurately. Let us walk through our lesson for today. Are you now ready to be with me in 25 minutes? Okay then, I will give you a few seconds to get your learning materials, your learning activity sheets, roller, pencil, triangle if you have, and set square if you have two.
Take your seat properly, children, and be sure that you are in your most comfortable position as you learn how to draw parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines using roller and set square. Okay, grade 4 learners, let's get on. In the previous lesson, taken up with the Sir Ricarte Maglalang, you have learned that there are three kinds of lines according to their relationship. We have parallel, intersecting, and perpendicular lines. And you are also able to describe each one of them. Okay? Let us recall those three kinds of lines by identifying them through my hand signals. Let us assume that my two hands are lines and they are to be related with one another. For those who are watching through RTV Channel 26 and the Facebook live streaming, take a look properly on my hand signals or demonstration and tell what kinds of lines being described or shown. While for those who are listening to DCTC 828, listen attentively. And are you ready now? Okay. If I extend my two hands forward or upward, what kind of line are these? And what about if I will turn it to the right diagonally or to the left diagonally? What kind of line are these? And what about if I will put my hands one over the other without touching them? What do you think the kind of lines are these? Okay, very good. They are all parallel lines. Take note, children, that parallel lines could be vertical, diagonal, or horizontal parallel lines. You also find these lines in our surroundings, like at home. If you have a picture frame, the two lengths are parallel lines, same with the two widths of the frame. What else? Okay, looking at your laptop or your cellular phones, you see parallel lines, intersecting lines, and even perpendicular lines. So for today, we're going to create lines by means of drawing them. I want you now to get your pencil, your roller, and paper. And let us have fun drawing lines that are parallel line, intersecting lines, and perpendicular lines. So children, listen, watch, and learn. I hope you are ready now. First, I want you to recall or to remember what line is. A line goes on in both directions and is drawn with an arrowhead on each end. I repeat, a line goes on and on in both directions and is drawn with an arrowheads on each end. How about a point? You are right. It is simply a dot that signifies a location. An infinite or endless number of points comprise a line. And there are different kinds of lines. You may have curved line, diagonal line, dotted lines or broken lines, horizontal line, vertical line, zigzag line, wavy line, outline, parallel line, perpendicular line, intersecting line, on-line, and many more. Remember that you name a point using lines by using any capital of our alphabet, A to Z. On the other hand, we name lines by using 2 points or 2 of its points or single capital letter. As I said earlier, today we will be learning about drawing lines that are parallel, intersecting, and perpendicular lines. To visualize that, you may have a paper or a book. Why?
because they all have the characteristics that you need in order for us to draw the different lines that we will be studying. Are you now ready, children? All right then. Look at a paper or notebook or a book. When you touch and slide it from one point to the other, you create an imaginary line that is on top and lower part of it, and also on the left and right side of it. Okay, very good. You call the line when you move from the top and below. Those lines are parallel. Why? Because the lines will never intersect, no matter how far you extend it. Let us now illustrate. This time, I want you to get your ruler and pencil. Draw 2 points on your paper. Okay? I repeat, draw 2 points on your paper. Connect these 2 points using your ruler to produce a line. Do not forget the arrowheads at each end of the line. We will name this line as line A. Using a ruler, mark a point 1 inch above the right end of line A. I repeat, using a ruler, mark a point 1 inch above the right end of line A. Do the same at the left end of line A. Connect the marks using a straight line. Let us name the line or the new line as line B. As you can observe, we have now 2 lines that are opposite with each other. Okay. And that they have the same distance whichever point you measure them. You call line A and line B as parallel lines. The lines will never touch. The distance of the lines are always the same or equidistance. That is why the line form on top and below of your paper or notebook or textbook are parallel lines. Same with the left side and right side of your paper or notebook or textbook are also parallel lines. I hope you are able to follow how to draw parallel lines. To see more parallel lines that are opposite sides of your walls, windows, or doors, the opposite line produced are all parallel lines. Well done, children. Now, how do we draw lines that are intersecting? You have learned that lines are intersecting if the lines cross each other. Let us visualize and see lines in your surroundings as they meet at certain point, then line intersect. Okay, very good. If you have 2 pencils and you overlap them, they met at a certain point, they are intersecting. What else? Okay, if you have a compass, it has a common point, even your scissor. And these are all examples of intersecting lines. Let us now again draw intersecting lines. I want you to draw a line and let us name it as line C. Draw another line which will meet C at any point. Let us name this as line D. The point where the 2 lines meet is called the point of intersection. Let us name this as point T. Very good. You have just drawn an intersecting line. If you see the corner of a paper or your cabinet or your wall, these are all examples of intersecting lines. Okay? Let us now try to draw lines that are perpendicular to each other. Let us visualize it first. If you make a plus sign, you are able to create a perpendicular line. Why? Because the 2 lines that met or intersect form a right angle or 90 degrees. Meaning, if line intersect and they form right angles, then the lines are perpendicular. So, if you draw a plus sign, the lines produce a perpendicular. And if you draw a letter T or letter H, name it as line E and line F,
Since angle produced is right angle, therefore, line E and line F are perpendicular. And likewise, when you draw a cabinet, a square, or a rectangle, the lines made are all perpendicular. So, my dear learners, I hope you're able to follow how to create or draw lines that are parallel, intersecting, and perpendicular lines. To practice what we have learned, we will do a simple activity. Just follow my instruction and prepare your drawing materials. For your drawing exercise number 1, draw parallel lines, line F and line E. I repeat, draw line F parallel to line E. I will give you 20 seconds to do so. Up, children, time is up. I hope you use your roller and draw a line above the roller and below the roller that will be of equal distance. Then it is a line that will never meet. You may also try to draw a line, then measure a distance of your desire, either 1 inch or 2 inches on both ends of the line. Then connect the 2 points to create a line. Then you will have line 1 and line 2 parallel to one another. Simply name it as line F and line E. Okay, well done, children. For the second drawing exercise, draw line E that intersects line F. Name the intersection as point O. I repeat, draw line E that intersects line F. Name the intersection as point O. I will give you 10 seconds to draw the figure. Go. Are you done, children? Wow, very good. If your line look like an X, then you have drawn 2 lines, line E and line F, that met at a common point O. For the last drawing exercise, draw line H that is perpendicular to line I. Again, draw line H that is perpendicular to line I. Again, I will give you 20 seconds for this exercise. Time is up, children. Okay. If your doing looks like a T or a cross, then you are correct. You have drawn 2 lines, H and I, that are perpendicular. Good job, children. You are now officially a master in drawing parallel, intersecting, and perpendicular lines. With this, you can now draw bigger figures or shapes, which we are going to do in the next activity. Okay, children, are you excited? Then let us begin. Okay, children,
prepare again your drawing materials and work with me. I want you to draw a four-sided polygon where all the sides are equal and the angles form are right angles. What do we call this polygon? Very good. It is a square. What kind of lines do we have? Yes, we have two pairs of parallel lines. We also have two vertical parallel lines and two horizontal parallel lines. We also have four pairs of perpendicular lines. What are they? 1, 2, 3, and 4. So there are the four pairs of perpendicular lines. We will now proceed to our activity. First, find the center of the top line of our square. I repeat, find the center of the top line of our square. Then, draw a line connecting to the left and right corners of the square. Okay? Again, draw a line connecting to the left and right corners of the square. Next, find the center of the left and right side of our square. Again, find the center of the left and right side of our square. There. Draw a line to connect to the center of the left and right side of the square. I repeat, connect to the center of the left and right side of our square. There you are. Okay, very good. Then connect the center of the left side to the bottom right edge of the square. Again, connect the center of the left side to the bottom right edge of the square. Okay, very good. Finally, connect the center of the right side to the bottom left side of the square. I repeat, connect the center of the right side to the bottom left side of the square. Now, come on, now. View your drawing now. What figure or shape were you able to draw? Correct, children. You were able to draw two distinct figures. First, the square. And next, of course, the star. In other words, you were able to draw a star inside the square or square with a star. Okay, very good. So now, children, let us wrap up what we have learned today. We have learned that there are different kinds of lines, but we only limited our focus on the three kinds of lines: the parallel lines, intersecting lines, and perpendicular lines. We also learned that these lines could be seen to almost everywhere, and we are also creating these lines knowingly and unknowingly. You were also guided on how to draw these lines step by step. So, continue the basic skill in drawing not only in lines but to more complicated drawings, because you may not know, okay, you may become the greatest artist in the future. Diba? Let us now work together on some of the activities on your learning activity sheet. On page 6, letter C. I will give you some minutes to work on.
Okay, time is up, children. Let us now check your work. Okay? So, number 1. How many lines are there in a figure? Okay, let us see if your answers is the same as mine. How many lines are there in a figure? Okay? There are 3. Do we have the same answers? Answer, I should say. Okay, very good. What about number 2? What are the intersecting lines in the figure? Mine are line E and intersects with line A. Then, line A intersect with line D. And line A intersect with line I. Do we have the same answer? Very good. So, we have the same answer. Number 4. Which lines are parallel? Okay, looking at the figure, which lines are parallel lines? Okay, mine, line B, and line C. Okay, very good. We have the same answer. Okay, let's go to number 5. Which lines are perpendicular? Okay. Mine are line D and line B. Then, line B and line C. Also, line B and line E. And line B and line A. Do we have the same answer? Okay, very good. So, congratulations, children. You have a perfect answers. Okay. Okay. For your assignment class, or yes, draw on a short bond paper with the boundaries of 1 inch. Use roller, pencil, and colored pencil or Crayola. Create a design using lines that are parallel, intersecting, and perpendicular. Okay. So, well, that's all for now, my dear grade 4 learners. I hope you learned a lot today. Always remember, basta't batang TARLAKHENYO, mat talino. This is your teacher, Sir Joseph Mantiles, your grade 4 mathematics teacher, anchor for today. Keep safe and God bless everyone. Until next time, see you in the finals. Bye-bye. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19.
Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na magbibigay sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercywin Doña L. Bañez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-4 na baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating gawain ngayong araw, mangyari lamang na ihanda ang inyong learner's activity sheet, module, ang inyong panulat, papel at kwaderno. Handa na ba ang mga ito? Mabuti kung handa na. Siguraduhin nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang ating napag-aralan sa nakalipas na talakayan? Mahusay mga bata. Natitiyak ako
na magagamit ninyo ang mga natutunan nyo sa nakaraang talakayan sa araw na ito. Upang matiyak na kayo ay may natutunan sa nakaraang talakayan, balikan natin ang ilan sa mga mahahalagang detalye na ating napag-usapan. Nakilala natin sa nakalipas na talakayan si Juan. Ayon sa kwento, ano ang unang pagkakakilala ninyo kay Juan? Tama, si Juan na laging wala sa klase. Mukhang handang-handa na kayo mga bata. Alam kong nasasabik na kayo sa mga panibagong gawain. Kaya't huwag na natin itong patagalin. Ihanda na ang inyong mga kagamitan na ating gagamitin. Halina't simulan na natin. Ngayong araw, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa paglalarawan ng tauhan sa kwento batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Bilang panuto sa inyong gawain, makikita ninyo sa inyong learning activity sheet ang larawan ng isang bata. Ang bata ay si Juan. Para sa inyong gawain, magbigay ng 3 salita na magpapakilala kay Juan. Bilang isang estudyante, ilagay ang inyong sagot sa kahon. Tandaan mga bata na ang mga salitang inyong ibibigay ay batay sa naging obserbasyon ninyo kay Juan bilang kapwa estudyante. Naiintindihan ba ang panuto ng gawain? Magaling! Ngayon ay maaari ka nang magsimula. Maaaring i-type ang inyong sagot sa ating FB Live. Tapos ka na ba? Mahusay! Ngayon ay pag-uusapan natin ang inyong mga naging kasagutan sa ating gawain. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon na itama ang inyong sariling papel dahil alam kong kayo ay tapat at mapagkakatiwalaan. Handa na ba mga bata? Mabuti kung ganoon. Para sa kasagutan, narito ang mga salita na magpapakilala kay Juan. Si Juan ay tamad, pabaya, matigas ang ulo, pasaway, at mahilig maglaro sa computer. Ilang puntos ang inyong nakuha sa ating gawain? Mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Batay sa ating naging gawain, ay nagbigay kayo ng mga salita na magpapakilala kay Juan bilang isang estudyante. Nakilala natin si Juan bilang isang tamad, pabaya at matigas ang ulo. Ngunit, huwag nating kalilimutan na sa huling bahagi ng kwento ay nagsisi siya at nakita ang kahalagahan ng pag-aaral. Alam din natin na ang mga salitang iyong ibinigay ay mula mismo sa kwento na ating napag-usapan. Ngunit may mga salita kayo na naibigay ayon sa inyong sariling damdamin, batay sa ikinilos o ginawi ni Juan sa kwento. Dito papasok ang panibagong kwento na ating tatalakayin. Kung sa kwento ni Juan ay nag-focus tayo sa kanyang ikinilos, sa bagong kwento ay gusto kong mag-focus kayo sa damdamin at mga salitang sasabihin ng mga tauhan. Sa pagkakataong ito, simulan na natin ang talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Mga bata, huwag mag-alala dahil nandito ako bilang inyong guro upang gabayan kayo sa ating gawain. Handa na ba kayo? Mahusay! Pakinggang mabuti ang ating gawain. Panuto. Sa bawat tanong na aking ibibigay, ay mayroon kayong 2 pagpipilian at mayroon lamang kayong 5 segundo upang pumili ng inyong kasagutan.
Mag-swipe right kung ang napili mong kasagutan ay ang una kong sinabing salita, at mag-swipe left naman kung ang napili mo ay ang pangalawang salita na aking sinabi. Ang gawaing ito ay tatawagin nating TikTok. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain. TikTok, Gawain 1 at ang petsa ngayong araw, 3 ng Marso 2021. Para sa unang bilang, swipe right o swipe left. Sa panahon ngayon, saan mo gustong mag-aral? Sa kanan ay bahay, sa kaliwa ay paaralan. Swipe right o swipe left. Para sa ikalawang bilang, sino ang gumagabay sa iyo sa pagsagot ng modules? Sa kanan, si nanay, sa kaliwa, si tatay. Swipe right o swipe left. Ikatlong bilang, kapag tapos na sa mga modules, sino ang kadalasan mong kalaro habang nasa bahay? Sa kanan ay kapatid, sa kaliwa ay alagang hayop. Ika-4 na bilang, ano ang mas gusto mong alagang hayop? Sa kanan ay pusa, sa kaliwa ay aso. Para sa ika-5 bilang, ilan ang alaga niyong hayop sa bahay? Sa kanan ay 1, sa kaliwa ay 2 o higit pa. Swipe right o swipe left. Nakasunod ba mga bata? Magaling! Kung inyong mapapansin, ay naglalaman ito ng mga tanong na kayo mismo ang nakakaalam ng tamang sagot dahil ito ay mga tanong na sumasagot batay sa nakikita ninyo sa inyong mga tahanan. Tulad ng mga katanungan sa 3 at 5, patungkol ito sa mga alagang hayop natin sa bahay. Alam nyo ba na sa araw na ito ay pag-uusapan natin ng isang kwento tungkol sa 2 bata at kanilang alagang hayop. Ito ay pinamagatang si Bino, si Buboy, si Bantay, magkaibigang tunay. Habang binabasa ang kwento, sagutin sa inyong isipan ang tanong na, maaari ba talagang maging magkaibigan ang tao at ang aso? Pagkatapos basahin at pakinggan ang kwento, maaari niyong i-type sa comment box ng ating Facebook Live ang inyong kasagutan o magpadala ng mensahe sa aking Facebook Messenger at susubukan ko sa abot ng aking makakaya na basahin ang inyong mahuhusay na kasagutan. Halina at simulan na natin ang ating kwento sa araw na ito. Si Bino, si Buboy at si Bantay, magkaibigang tunay. Akda ni na Josephine V. Sabile at Maria Cecil R. Arca. Guhit ni Reynalyn Doringo. Isang umaga, may magandang sorpresa ang mga magulang ni Bino sa kanya. Yehey! Isang tuta! Bantay ang ipapangalan ko sa kanya. Salamat po tatay, salamat po nanay, ang sabi ni Bino. Mahal na mahal ni Bino si Bantay. Araw-araw niya itong pinapakain at nilalaro. Sabado ng umaga, nagpaalam si Bino sa kanyang nanay upang ipasyal si Bantay sa palaruan. O sige anak, huwag mong aalisan ng tali si Bantay at baka makakagat. Ang bilin ni nanay. Masayang nakipaglaro si Bino kay Bantay, kasama ang kanyang kaibigang si Buboy. Pagkatapos nilang maglaro, pinakain ni Bino at Buboy ang tutang si Bantay. Habang kumakain, bigla itong binuhat ni Buboy. Aray ko! Kinagat ako ni Bantay! Sigaw ni Buboy. Nagmamadali silang umuwi sa bahay ni Buboy. Sinabi nila kay nanay na nakagat si Buboy ng tutang si Bantay.
Hinugasan agad ni nanay ang sugat gamit ang sabon at dumadaloy na malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Dapat na tayong pumunta sa Animal Bite Treatment Center upang magpatingin ka sa doktor. Ang wika ni nanay. Sa Animal Bite Treatment Center, tinurukan si Buboy ng bakuna laban sa rabies. Mga bata, tama na sinabi ninyo agad kay nanay na nakagat ng tuta si Buboy, ang sabi ng doktor. Nanay, tama rin pong hinugasan ninyo ang sugat gamit ang sabon at malinis na tubig. Tama din pong dinala ninyo agad si Buboy dito para maturukan laban sa rabies, ang paliwanag ng doktor. Dapat niyong tandaan na alagaang mabuti ang mga hayop. Huwag lumapit sa natutulog o kumakain na hayop upang hindi makagat. Paalala ng doktor. Kung kayo ay kinagat ng aso, obserbahan ang aso sa loob ng 14 na araw at kumonsulta sa veterinaryo. Dagdag na paliwanag ng doktor. At simula noon, hindi na nilagi ng bala pa si Bantay kapag ito ay kumakain o natutulog. Si Bino at si Bantay ay naging mabuting tagapangalaga ni Bantay. Itinuring ni Bino si Bantay na isa sa kanyang kaibigang tunay. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento sa araw na ito? Napakalinaw ng mensahe nito, hindi ba? Magaling! Nasagutan din ba ninyo ang iniwan kong katanungan kanina? Mabuti at inyo itong nasagutan. May mga nag-comment ba sa ating Facebook Live? Magaling! Basahin natin mamaya ang inyong kasagutan. Uulitin ko ang tanong, maaari ba talagang maging magkaibigan ang tao at ang aso? Maaari niyong isulat sa inyong kwaderno o papel ang inyong sagot. Tignan nga natin kung may nag-comment sa FB Live ng kanilang kasagutan. Mayroon mensahe mula kay Princess. Ayon sa kanya, opo, maaaring maging magkaibigan ang tao at ang aso. Magaling, Princess! Ayon naman kay Chloe, opo, kasi mayroon kaming mga alagang aso at kaibigan na ang turing namin sa kanila. Mahusay, Chloe. Batay, sa naging katanungan kanina, pwedeng maging magkaibigan ang isang tao at alaga niyang aso. Mayroon nga tayong kasabihan na ang mga aso ay man's best friend. May mga pagkakataon din na ang mga alagang hayop ang nagliligtas ng buhay ng kanilang kaibigang tao. Tulad ni Rio, na isang aso mula sa San Nicolas, Ilocos Norte, iniligtas niya ang kanyang amo na si Lolo Puyo, 63 nang atakihin ito sa puso. Dahil kay Rio, ay naitakbo agad ang matanda sa ospital at naagapan ang kanyang sakit. Sa pagkakataong ito, ay aking susubukan kung talagang naintindihan ninyo ang nilalaman ng ating kwento sa araw na ito. Sa pamamagitan ng isang gawain na tatawagin nating Ba-Bebi Bobu. Tutukuyin ninyo kung sino sa mga tauhan sa kwento ang tinutukoy sa pangungusap. Isulat sa inyong kwaderno ang ba kung si Bantay ang tinutukoy, B kung si Bino, at Bu naman kung si Buboy. Isulat sa itaas na bahagi ng inyong kwaderno ang pamagat ng ating gawain na Ba-Bebi Bobu, gawain 2 at ang petsa ngayong araw. Para sa unang bilang, masayang-masaya siya nang sorpresahin siya ng kanyang mga magulang ng isang tuta. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikalawang bilang, siya ay maswerteng nakatagpo ng isang pamilyang mag-aalaga sa kanya bilang aso. Sino ang tinutukoy sa pangungusap?
Para sa ikatlong bilang, habang kumakain si Bantay, ay biglang binuhat niya ito dahilan upang makagat siya ng alagang aso na si Bino. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikaapat na bilang, labis ang takot at pag-aalala niya sa kaibigan, kaya dali-dali silang umuwi sa bahay upang sabihin sa magulang ni Buboy ang nangyari. Sino ang tinutukoy sa pangungusap? Para sa ikalimang bilang, mula sa nangyari, natutuhan nila na hindi dapat gambalain ang kanilang kaibigang si Bantay tuwing ito ay natutulog o kumakain. Sino ang mga tinutukoy sa pangungusap? Nakasunod ba mga bata? Mahusay! Ngayon ay iwasto natin ang inyong naging gawain. Alam kong tapat kayo, kaya naman binibigyan ko kayo ng pagkakataon na iwasto ang sarili ninyong papel. Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay B. Si Bino ang tinutukoy sa pangungusap dahil siya ang niregaluhan ng kanyang mga magulang ng isang tuta. Sa ikalawang bilang, ang tamang sagot ay si Bantay. Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay Bu, si Buboy. Sa ikaapat na bilang, ang tamang sagot ay B, si Bino. At para sa ikalima at huling bilang, ang tamang sagot ay B at Bu. Sina Bino at Buboy ang tinutukoy sa pangungusap dahil kapwa sila natuto sa nangyaring pangangagat ni Bantay kay Buboy. Nakasunod ba mga bata? Ilan ang inyong nakuhang puntos? Magaling! Binabati ko kayo dahil nakakuha kayo ng perpektong score. Masaya ako dahil naiintindihan nyo ang ating aralin. Kaya naman, huwag nating sayangin ang pagkakataon na mapalawak pa ang inyong kaalaman sa pamamagitan ng ating ikatlong gawain. Sa pagkakataong ito, bilang isang one na madalas maging representasyon ng pagiging Pilipino, ay kailangan mong ilarawan ang tauhan sa ating kwento batay sa kanyang sinabi at naging damdamin. Gamit ang mga pangungusap na aking ibibigay, ang gawaing ito ay tatawagin nating ilarawan mo. Isulat ang tamang letra ng sagot sa iyong kwaderno at huwag kalimutan na isulat ang pamagat ng ating gawain na ilarawan mo at ang petsa ngayong araw. Handa na ba ang lahat? Mabuti kung ganoon. Simulan na natin ang gawain. Para sa unang bilang, yehey! Isang tuta. Bantay ang ipapangalan ko sa kanya. Salamat po tatay, salamat po nanay, ang sabi ni Bino. Paano mo mailalarawan si Bino batay sa kanyang sinabi? Sa letrang A, takot. B, masaya. C, galit. Ano kaya ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot sa unang bilang ay letrang B, masaya. Ikalawang bilang, mahal na mahal ni Bino si Bantay. Araw-araw niya itong pinapakain at nilalaro. Sabado ng umaga, nagpaalam si Bino sa kanyang nanay upang ipasyal si Bantay sa palaruan. Paano mo ilalarawan si Bino batay sa kanyang naging damdamin kasama si Bantay? Sa letrang A, mapagmahal. B, matapang. C, abusado. Ano kaya ang tamang sagot? Tama! Ang tamang sagot ay letrang A, mapagmahal.
Para naman sa ikatlong bilang, pagkatapos nilang maglaro, pinakain ni Bino at Buboy ang tutang si Bantay habang kumakain, bigla itong binuhat ni Buboy. Aray ko! Kinagat ako ni Bantay! Sigaw ni Buboy. Paano mo mailalarawan si Bino batay sa nangyari sa mga oras na iyon? Sa letrang A, masaya. B, malungkot. C, nagulat. Ano kaya ang tamang sagot? Tama! Sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay letrang C. Para sa ikaapat na bilang, hinugasan agad ni nanay ang sugat gamit ang sabon at dumadaloy na malinis na tubig sa loob ng 15 minuto. Dapat na tayong pumunta sa Animal Bite Treatment Center upang magpatingin ka sa doktor. Ang wika ni nanay. Paano mo mailalarawan ang nanay ni Buboy batay sa kanyang sinabi? Sa letrang A, galit. B, maparaan. C, takot. Ang tamang sagot ay letrang B. Para sa ikalimang bilang, dapat niyong tandaan na alagaang mabuti ang mga hayop. Huwag lumapit sa natutulog o kumakain na hayop upang hindi ito makagat. Paalala ng doktor. Paano mo ilalarawan ang doktor na tumingin kay Buboy batay sa kanyang sinabi? Sa letrang A, nagpapaalala. B, nagagalit. C, nangongonsensya. Ano kaya ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A. Nakasunod ba mga bata? Magaling! Ilan ang inyong nakuhang puntos? Napakahusay niyong talaga. Binabati ko kayo. Sa araw na ito, ay nakilala natin si Bino sa kwentong si Bino, Buboy at Bantay. Magkakaibigang tunay. Nailarawan natin si Bino sa pamamagitan ng ating mga gawain ayon sa kung ano ang kanyang sinabi at naging damdamin sa mga sitwasyon sa kwento. Nalaman din natin kung gaano kahalaga ang pakikitungo ng mabuti hindi lamang sa kapwa nating mga tao, kundi pati na rin sa mga alaga nating hayop. Binabati ko kayo mga bata. Dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercy Windonia Elbañez, ang inyong guro sa Filipino, ika-4 na baitang. Laging tandaan ang abakada, ako bibo kasi dapat. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Kami po sa Radyo Pilipino Media Group ay nagagalak dahil patuloy po namin kayo mapagsisilbihan, hindi lamang po sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac but maging sa RTV Tarlac Channel 26. At hindi lang po sa TV, mapapanood nyo rin po ang mga content sa RTV Channel 26 through our social medias, Facebook and YouTube. Again, I want to congratulate our team who worked hard for this to be possible, the first provincial TV station here in Tarlac. Maraming salamat po sa lahat and God bless us all. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa pagpapahalaga ninyo sa inyong edukasyon at ang pagpupursige na matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos. Nasasamahan ka at gagabayan ka sa iyong pagkatuto at pag-unawa sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng kanais-nais na kaugaliang Pilipino tulad ng tumutulong o lumalahok sa bayanihan at palusong. Bago tayo magtungo sa ating leksyon,
ay nais kong balikan muna natin ang ating naging aralin noong Lunes. Naalala niyo pa ba ito, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay ito ay patungkol sa mabuting pakikisama at magiliw na pagtanggap sa mga panauhin, kayo ay mahusay. Tandaan, mga bata, na sa ating mabuting pakikisama, tayo ay nagkakaroon ng kaibigan, nakakakilala ng mga bagong tao, at nakapagbibigay ng tulong para sa iba. At sa atin namang magiliw na pagtanggap sa mga panauhin, ating naipapakita ang ating pag-aasikaso, pag-aalaga, pagsisilbi, mabuting asal, pagiging mabuting tao, at pagpapahalaga sa ating kapwa, sa tradisyong nakagisnan, at higit lalo sa ating bansa. Ngayon ay dadako na tayo sa ating aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating leksyon na may pamagat na Taglay na Kaugaliang Pilipino, Tanda ng Pagmamahal sa Ating Bansa. Maging alerto at listo, mga bata, sa anumang impormasyong makapagbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Makikita nyo, mga bata, sa inyong screen ang learner's material na gagamitin natin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5. Mangyari, mga bata, na buksan ito sa pahina 108 hanggang 110 para masundan natin ang ating aralin ngayong araw. Simulan na natin. Tayong mga Pilipino ay natatangi sa ibang lahi. Kahit saan mang sulok ng mundo, kilala tayo pagdating sa ating bayanihan o pagtulong sa kapwa, pagiging masayahin, magiliw na pagtanggap sa bisita, pagmamahal sa ating pamilya, at marami pang mga magagandang kaugalian. Bata pa lamang tayo ay itinuturo na sa atin ng ating mga magulang at mga guro ang kahalagahan ng pagtataglay ng mga mabubuting kaugalian. Sinasabi nila sa atin, mga bata, na ang pagsasabuhay sa mga mabubuting kaugalian, katangian at kulturang Pilipino ay sumasalamin sa ating pagiging mabuting tao o pagiging mabuting mamamayan. At magandang paraan din natin ito, mga bata, upang maipakita ang pagmamahal natin sa ating bansa. Kasi, mga bata, tanda ng pagmamahal sa bansa ang paggamit natin sa ating mga kakayahan, sa mga mabubuting gawa, sa pagpapakilala ng ating mga tradisyong Pilipino, at sa pagsasabuhay ng mga katutubong kaugalian at kultura araw-araw. Ating tingnan, mga bata, ang larawan ng mga magagandang kaugalian at tradisyon nating mga Pilipino. Mapipili nyo kaya kung aling kaugalian ang nagpapakita ng pagiging mabuti nating mamamayan? I-type sa comment section sa Facebook Live ang inyong sagot. Tanging ang bilang lamang ng larawan ang inyong itatype.
Kung ang sagot ninyo mga bata ay ang larawan bilang 2 na pagtulong ng walang hinihinging kapalit, kayo ay tama. Dahil ang pagtulong ay ginagawa at ibinibigay sa kapwa ng bukal sa kalooban. Naipadarama natin ang kabutihan sa pamamagitan ng pagtulong sa ating kapwa sa abot ng ating makakaya. Alin pa kayang larawan ang mapipili ninyo? Kung ang sagot nyo pa muli ay ang larawan bilang 3 na pagkalinga sa mga nangangailangan, kayo ay mahusay. Ang pagkalinga o pagkakawang gawa ay voluntaryong pagkilos para sa kabutihan ng lahat. Ito ay pagpapakita ng ating malasakit o pag-aalala sa kapakanan o kalagayan ng ating kapwa at pagganap ng ating tungkulin na dumamay para sa ikabubuti o ikagagaan ng pakiramdam ng nakararami. At ang panghuling larawan ay mapipili nyo kaya? Kung ang sagot ninyo mga bata ay ang larawan bilang 4 na pag-aasikaso sa mga nakatatanda, kayo ay magaling. Ang pag-aalaga sa mga nakatatanda sa atin ay tungkulin natin bilang anak, apo at kapatid. Sa ating pag-aaruga sa ating pamilya ay ipinapakita natin ang ating pagpapahalaga, pagmamahal at pagiging mabuti at tapat sa ating magulang, sa mga lolo at lola, at maging sa ating mga ate at kuya o mga kapatid. Mga bata, sa ating mga larawan na napili kanina, tulad ng pagtulong sa nangangailangan, pagkalinga sa nangangailangan, at pag-asikaso sa mga nakatatanda, ay sumasalamin ang mga ito sa natatanging kaugalian nating Pilipino na ang tawag ay bayanihan o pagtulong. Ang bayanihan, mga bata, ay isang kaugalian nating Pilipino na nagpapakita ng ating pagdadamayan, pagkakaisa at pagtutulungan. Ito ay parte na ng kulturang Pilipino noon pa man. Kapag meron tayong mga kapitbahay o mga kababayan na nangangailangan ng tulong, tayong mga Pilipino ay handang tumulong at umagapay. Noon mga bata, ang bayanihan ay karaniwang nakikita sa paglilipat o pagbubuhat ng mga bahay sa nayon. Kapag kumalat na ang balita, kusang dumarating ang mga kapitbahay at mga kanayon upang tumulong sa pagbubuhat at pagsasaayos ng mga kasangkapan. At maging mismo yung sama-samang pagbubuhat sa bahay na kubo na gawa sa nipa at ilan pang magagaang materyales patungo sa bago nitong pwesto ay ginagawa ng mga kapwa nating Pilipino. Ang bayanihan din mga bata ay lumilitaw sa trabaho sa bukid, gaya ng pag-aararo, pagsusuyod, pagtatanim at paggagapas. Upang mapadali ang trabaho, ang mga magsasaka sa buong nayon ay dumarating upang tulungan ang kasamahan na may patanim o paararo.
Makikita din natin ang bayanihan sa kalsada mga bata, kung saan may mga sasakyang nasisiraan ng gulong. Ang mga taong bayan na malapit dito ay agad-agad na tutulungan ang driver kahit ano paman ang mangyari, maayos lamang ang nasira nitong sasakyan. Sa modernong panahon natin ngayon mga bata, masasabi natin na moderno na rin ang pagkakaroon natin ng bayanihan. Kung noon, tayo ay tumutulong sa pamamagitan ng paglilipat o pagbubuhat ng mga bagay na mabibigat, ngayon kapag kailangan ng tulong ng ating kababayan, isang post lang sa social media ay bubuhos na ang napakaraming mga tulong. Tayo kasing mga Pilipino ay likas na matulungin at mapagmalasakit sa ating kapwa Pilipino. Tayo ay nagtutulungan at nagkakapit-bisig sa panahon ng kaginhawaan at kahirapan man. Sabi nga mga bata sa isang awit na, kasangga mo, Pilipino, ano man ang lahi mo, kasangga mo, Pilipino, ano man ang laban mo. Sa timog o silangan, sa hilaga o kanluran, iyong maaasahan ang ating bayanihan. Mga bata, hindi man kapareho ng kubo at pagbubuhat ang pamumuhay natin ngayon, ang diwa ng bayanihan ay mananatiling bahagi ng tradisyon at identidad nating mga Pilipino. Sa pagtulong natin sa mga nangangailangan na naipamalas nga natin noong nagdaang kalamidad, at ngayon nga na may kinahaharap tayong pandemya, makikita natin mga bata na buhay pa rin ang bayanihan. Ang kabutihan at intensyon natin na makatulong ay patuloy na iiral sa ating buhay anuman ang panahon at pagkakataon. Ngayon naman mga bata ay ating tuklasin ang namumukod-tangi na kaugalian nating mga Pilipino sa pamamagitan ng ating kwento ngayong araw. Ang pamagat ng kwento ay palusong. Ano kaya ang palusong at ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa kwento? Ating basahin ang kwento upang malaman natin ang kasagutan. Panahon ng pag-aani at pagtatanim sa ilang lugar ang pagsisimula ng pagbagyo. Abala ang mga magsasaka sa kanilang mga bukirin. Maingat na binabantayan ng mga magsasaka ang lagay ng panahon upang lubos na mapangalagaan ang kanilang pananim. Ayon kay Mang Berto, nakapanghihina ng loob ang sinasabi ng Pag-asa patungkol sa lagay ng panahon. Dalawa kasing magkasunod na bagyo ang paparating sa ating bansa at ito ay darating na sa lalong madaling panahon. Si Aling Nena naman ay nag-aalala sa mga pananim ni Mang Oscar. Maaari na kasing anihin ang palay niya, baka 1 o 2 araw na lamang. Ibinalita naman ni Mang Pilo na kalalabas lang ng ospital ni Mang Oscar at mahina pa ang kanyang pangangatawan. Kalilipat naman ng anak niyang si Lito at pamilya nito sa probinsya. Kaya naman walang hahalili. Ang batang si Joko na kasinggulang ninyo
Matapos magmano sa kanyang tatay na si Mang Berto, ay ibinalita ang ipinalabas na anunsyo ng Pag-asa na nagbibigay babala sa paparating na malakas na bagyo, kaya naman pinaghahanda ang lahat. Matapos marinig ito kay Joko, ay nagmadaling kumilos si Mang Berto kasama si Mang Pilo. Nais ni Mang Berto na pakisabihan at imbitahan ang lahat ng mga kaibigan at kapitbahay. Aanihin na kasi nila ang palay ni Mang Oscar. Sasabihan din nila si Mang Oscar patungkol sa kanilang gagawin, kaya naman wala na dapat itong ipag-alala pa. Hindi nagtagal, handa na sina Mang Anghel, Mang Ingo, Aling Celia, Mang Pilo at Mang Berto. Dala na ni Mang Anghel ang mga gamit sa panggapas ng palay at niyaya na ang mga kasama. Si Mang Ingo naman ang nanguna sa pulong. Pinag-usapan na mabuti ang plano ng kanilang gagawin upang matapos sila sa takdang oras. Kailangan maipwesto nila ang mga tao sa kani-kaniyang lugar upang mapadali ang kanilang trabaho. Si Aling Elsa ay nagboluntaryo na tumulong dahil sanay yata siya sa paggapas ng palay. Inihahanda na nga niya ang iba pang mga kakailanganing gamit. Lubos ang kasiyahan at pasasalamat ni Mang Pilo dahil marami silang magtutulong-tulong. Pinagbilinan niya na rin ang iba pang nais na tumulong na sumunod agad sila sa bukid. Habang si Mang Berto naman ay tinitiyak na ang masayang mararamdaman ni Mang Oscar kapag nalaman niya ang gagawin ng mga kasamahan. Tunay na wala na dapat siyang ipag-alala pa. Nakatutuwang pagmasdan ang pagkakasiyahan ng magsasaka habang nagagapas sila ng palay. Tumulong silang lahat upang matapos sa takdang oras ang kanilang palusong. Si Aling Nena naman ay naghanda ng merienda at niyaya na silang kumain ng nilagang saba at mainit na kape. Habang si Joko ay nagpaalam kay Aling Nena na mangunguha ng mga sako na walang laman. Sigurado siyang sasabihin ni Lolo Oscar kung saan siya makakakuha. Kukumustahin niya na rin si Lolo Oscar. Pumayag naman si Aling Nena at sinabi kay Joko na bumalik din siya kaagad. Lumipas ang ilang oras, nagsimula ng umulan. Nagtipon sa maliit na bahay ni Mang Oscar ang kanyang mga kapitbahay at kaibigan. Masaya sila. Inaliw nila ang matandang lalaki habang nilalasap ang meriendang inihanda ni Aling Nena. Nagpapasalamat ng lubos si Mang Oscar sa pagbabayanihan ng mga kasamahan. Dahil kung wala ang tulong at kooperasyon nila, maaaring nasanay na sana ang palay. Kaya naman muli siya ay nagpapasalamat. Iyan ang Pinoy at masayang nagkatawanan na ang mga taga-nayon. Naunawaan niyo ba ang kwentong ating binasa, mga bata? Kung ang sagot ninyo ay opo, mabuti naman kung ganon. Ating balikan, mga bata, ang mga katanungan bago tayo nagsimula sa ating pakikinig at pagbabasa ng ating kwento. Ano nga ba ang palusong? Ginagawa pa rin kaya ito sa ngayon? Kung ang sagot ninyo, mga bata, sa unang tanong ay ang palusong ay ang sama-samang pagtutulungan ng bawat isa na gapasin o anihin ang palay, kayo ay tama.
ang sama-samang pagtutulungan at kooperasyon ng bawat isa o palusong ang naging dahilan sa pagkakasagip ng mga palay ni Mang Oscar mula sa hagupit ng paparating na malakas na bagyo. Kung ang sagot niyo naman sa pangalawang tanong ay, opo, ginagawa pa rin ito hanggang sa ngayon, kayo ay tama. Sa modernong panahon, nananatili sa atin ang pamumuhay sa iisang pamayanan kung saan ang bawat isa ay mahalagang bahagi at kaugalian na ang pagtutulungan. Lalo na sa panahon ng krisis sa pangkabuhayan at kalusugan man. Para naman sa pangatlong tanong na ano-anong mga katangian at kaugaliang Pilipino ang ipinakita sa ating kwento? Kung ang sagot ninyo mga bata ay bayanihan, pagkakabuklod-buklod at mapayapang sistema upang mapadali ang pagtutulungan, kayo ay mahusay. Binabati ko kayo mga bata sapagkat natitiyak kong nasagutan nyo ng tama ang ilang mga katanungan sa ating kwento. Mga bata, sa panahon natin ngayon na napakahirap pa rin ang paggalaw natin, iisa ang sinisigurado ng mga mamamayan. Yun ay ang pagkain sa hapagkainan. Ang pagtitiyak sa paglikha ng pagkain ay isa sa binabalikat ng ating mga magsasaka na siyang atin ngang natunghayan sa ating kwento ngayong umaga. Mga bata, natitiyak ko na marami kayong mga natutunan sa atin ngayong araw na siyang magagamit natin bilang inspirasyon, pag-asa sa ating buhay na siyang makakatulong sa atin upang tayo ay maging mabuting tao. Panalangin ko mga bata na anumang konsepto ang inyong natutuhan, higit lalo ang aral sa buhay na nakuha nyo sa ating leksyon ngayong araw ay maisa sa buhay ninyo araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 5, Binibining Carmela M. Santos na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac, and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I am Lady Roberts, your teacher broadcaster for Science, Grade 5. Happy Wednesday morning, Grade 5 learners! What a wonderful day to learn. As I always say, a brand new day means a new learning opportunity. This is Science Grade 5, the world of exploration, discovery, and invention. For your questions and clarification for today's topic, please text me at 0917-515-7995. That's 0917-515-7995. And for those of you who are watching via Facebook Live, use the comment section for your questions and clarifications. My dear Grade 5 students, please remember to use the comment section properly. Remember that you are here to learn, so make the most out of it. Listen carefully and stay focused.
We are still on Science 5 Week 1. The learning objectives for today's episode are the following. Number 1, identify appropriate tools to measure distance. Number 2, define the terms distance, time, and speed. Number 3, calculate the time, distance, and speed of objects in motion. Now, grade 5, please settle down and make yourselves comfortable as we are about to begin our new lesson. Last Monday, we have discussed what motion is. We also identified the different types of motion: rectilinear, circular, and periodic motion. Of course, grade 5, we need to find out if you are really ready to move to our new lesson. Let us have a fun memory check. Are you up for a challenge? Again, are you up for a challenge, grade 5? That's good. If the statement is correct, write or comment, "Wow, magaling!" But if the statement is incorrect, write "Waley." That's W-A-L-E-Y. Did you get it? Number 1. A movement of an object along a straight line is called rectilinear motion. Wow, magaling or waley? The correct answer for number 1 is wow, magaling. Now, let us have item number 2. For number 2, periodic motion is one that repeats itself after a certain period of time. Let me repeat. Periodic motion is one that repeats itself after a certain period of time. Wow, magaling or waley? The correct answer for number 2 is wow, magaling. Did you get it, grade 5? Amazing! Number 3. The moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Again, the moving hand of a clock, Ferris wheel, and merry-go-round are examples of objects with rectilinear motion. Wow, magaling or waley? Grade 5, the answer is waley because those are actually examples of objects with circular motion and not rectilinear motion. Now, were you able to get all 3? Good job. Now, please settle down because it's time to move to our new lesson. Grade 5, in science, distance should always be precise and measured accurately based on a standard unit of measurement. That is the reason why many measuring devices were calibrated to give us a standard measurement. It is also important that you choose the appropriate measuring tool to use. Take these examples. If you were asked to measure the size of your waist, what measuring tool are you going to use? That is correct. A tape measure is a perfect tool for measuring our waist.
How about when you are asked to measure the length of a table? What tool are you going to use? Very good. Once again, you can either use a ruler or a meter stick. A foot ruler is a measuring tool for length but only measures 1 foot. This means a foot ruler can measure minimum lengths or short distances in millimeters, centimeters, inches, and feet. A meter stick is used to measure longer lengths and distances. Distances can be expressed in millimeters, centimeters, and meters using a meter stick. Have you seen a meter stick, grade 5? Well, the most common meter stick that we have in Tarlac are the ones made from wood. How about when you are asked to measure the distance traveled by a car or bus? Are you going to use the ruler or meter stick? Of course not. That will lead us to our main topic: measuring time, distance, and speed of objects in motion. Let us first have the meaning of the words distance, time, and speed. Distance, the first word, is the length of the path between 2 points. The units of measurement for distance are centimeters, meters, kilometers, and miles. The word time, which is the second important word, refers to a measurable period during which an action, process, or condition exists or continues. You are now in grade 5. I'm sure you already know how to tell time, right? How about the third word, grade 5? How about speed? It refers to the rate at which the object moves. In order to find the speed, you have to answer 2 basic questions. How far does the object move, which refers to the distance? How long does the object move, which refers to the time? Speed depends on the distance traveled and the length of time traveled. A meter or kilometer is used to measure the distance. More often, the meter is used for measuring short distances, while a kilometer is used for measuring long distances, like those on the roads. The units of measurement for speed are the following: meters per second, kilometers per hour, and miles per hour. So remember, the 3 most important words, we have distance, time, and speed. Now, listen carefully, grade 5, because I will discuss to you how it is to compute for the distance, time, and speed. There is no need for you to memorize the formula because all you need to do is to familiarize yourselves with the DST pyramid. Let's move on. D stands for distance. S stands for speed. And T stands for time. Let us discuss it one by one. For those of you listening over the radio, here are the instructions. Listen carefully. Draw a triangle. Divide it into 2 by drawing a horizontal line.
I hope you can follow. Now, you need to divide the lower part of the triangle into two. This time, draw a vertical line. Can you follow? By this time, you should have a triangle cut into 3 unequal parts. Write letter D or distance on the upper triangle. Now, write letter S or speed on the lower left part of the triangle. And lastly, write the letter T for time on the lower side of your triangle. This time, let me teach you how to use the DST pyramid. Again, this time I'll teach you how to use your DST pyramid. If what is asked is the distance, use your hand to cover letter D. Now, you only have letters S and T, right? This means that if distance is asked, grade 5, simply multiply speed and time. Again, if distance is asked, multiply speed and time. Let us practice. Here is a word problem. A car travels at a constant speed of 20 meters per second. How far will the car travel in 10 seconds? Of course, we need first to identify what is asked and what are given. What is asked in the problem? Very good, distance. What are the given? Speed 20 meters per second. Time 10 seconds. Now, grade 5, let us calculate for the distance. You can use your DST pyramid. Take note, you need to compute for the distance. I will give you 20 seconds to do it. Okay, time is up. Let us check your answers. Let us check your answers. Grade 5. Distance is equal to speed times time. That's the formula. 20 meters per second times 10 seconds. The answer is, what's your answer? 200. What unit of measurement are we going to use? Very good. It should be meters. So the answer is 200 meters. Are you still with me, grade 5? If yes, let us go back to your DST pyramid. Now that you have to calculate for the time, okay? Again, what if you need to calculate for the time? What are you going to do? Very good. Cover letter T or time using your hand. So you only have the distance and speed. The line between distance and speed means you have to do division. Therefore, grade 5, what is your formula in calculating for the time? It is time is equal to distance divided by speed. Very good. Now, let us practice. Here is another problem. How long would it take the car to travel 200 meters if it was moving at a speed of 20 meters per second? Again, let us identify what is asked and the given. Distance is 200 meters. Speed is 20 meters per second.
we need to calculate for the time. That is, time is equal to 200 meters divided by 20 meters per second. What is your answer? 10 seconds. Good job, grade 5. Again, going back to your DST pyramid. This is the last one. What if this time you were asked to compute for the speed? Listen, it's not distance, it's not time. This time, you have to compute for the speed of an object. Let us have the pyramid. Using your DST pyramid, cover letter S. Again, cover letter S. By this time, I am sure you already know the formula in finding the speed. What is it, grade 5? Very good. Speed is equal to distance divided by time. Now, solve the last word problem. If a train travels at 200 meters in 10 seconds, what is the speed of the train? What is asked again? Very good, speed. What are the given? Distance is 200 meters. Time is 10 seconds. So again, the formula is speed is equal to distance divided by time. So that is speed is equal to 200 meters divided by 10 seconds. 200 divided by 10, what is your answer? It is 20 meters per second. Did you get all three? Well, if you did, here is for you. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Magnificent. There you have it, grade 5. Just remember your DST pyramid. Now that we have discussed how to measure and calculate for the distance, time, and speed, your final task is to answer, are you up for a challenge? Here are the following word problems. Listen carefully. You only have 20 seconds to answer each problem. Use your DST pyramid. Number 1. You went to a trip to Victoria, Tarlac to visit the bird sanctuary in Canarem Lake. It took you 2 hours to travel a distance of 142 kilometers. That's 142 kilometers. What was your speed? Your 20 seconds is going to start now. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? That's the second problem. How long will a man drive his car to travel a 500-kilometer distance with a speed of 100 kilometers per hour? So you need to compute for the time. 20 seconds. Okay, let's have number 3. John decided to cycle to his friend's house at a speed of 5 kilometers per hour, and the journey took 2 hours. How far did John cycle? You have 20 seconds to solve. Go!
time is up. Let's see if you were able to answer the 3-word problems correctly. The correct answer for number 1 is 71 kilometers per hour. Number 2, 5 hours. Number 3, 10 kilometers. Did you get them all, my dear grade 5 learners? Good job! If you did not, you can always go back and review your answers. As they say, there is always a room for improvement. Grade 5, our lesson has ended. At this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. And of course, like and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. I hope you learn a lot today. And remember, amidst this global pandemic, learning will continue. This is Teacher Lady Roberts saying science is fun and exciting. Until next time, my fabulous grade 5 learners. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is
first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DepEd na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DepEd Tarlac Province in partnership with DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DepEd sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Congratulations, RTV Channel 26 of Tarlac, with this very successful launching of this project for us, DepEd, and for you. So congratulations, God bless you, more project to come, and more coverage for us for the noble cause of education. Thank you to all our sponsors. God bless you all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Time check. It is already 11:30 in the morning. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Pilipino Tarlac. I am Teacher Marife V. Hambaro, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, and I will be with you as we make the most out of our discussion today. Before we begin, make sure that you are in a comfortable and distraction-free environment so that you will be more focused as you listen. Our topic for today is defining and identifying percentage, rate, or percent and base in a problem. Also, please prepare your textbook 21st Century Mathlets 5, your notebook, and your pen to make sure that you won't miss out important details. You may also grab a snack and drink just in case you'll need it later. Hello, my dear learners! Welcome to another 25-minute lesson of Mathematics 5. At the end of our lesson, we will be able to define percentage, rate or percent, and base. Identify the base, percentage, and rate in a problem. Use percentage, base, and rate to understand a daily life experiences.
Please be reminded that you may ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. We will give answers to your questions at the end of the lesson. But before that, let us play a game first. Shout out your answer. Let's find out if you still remember your lesson last Monday with Sir Jasper. In this game, you just need to shout out your answer loud and clear. You may also type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. The questions will be based from your previous topic. Shout out your answer in number 1. Convert 25 hundredths and 0.252%. Here are the choices. A. 45%. B. 25%. C. 35%. D. 15%. Okay, the correct answer is B. 25%. Next, shout out your answer in number 2. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. I will repeat. Convert 50% and 0.5 to fraction. Since it is a fraction, get the lowest term. A. 5/6. B. 2/3. C. 1/2. D. 4/5. Very good. The answer is C. 1/2. Here is the last question. Shout out your answer in number 3. Convert 75% and 3/4 to decimal. Again, convert 75% and 3/4 to decimal. A. 0.25. B. 0.50. C. 0.75. D. 0.95. Again, A. 0.25. B. 0.50. C. 0.75. D. 0.95. Perfect! The correct answer is 0.75. Everyone did great, and I guess everyone is now ready for the next lesson on page 196. Base, percentage, and rate. But first of all, let us identify or define the 3 terms I mentioned earlier. Percentage is a part of a whole, while base, it is the whole part or total, while the number with percent symbol is the rate. My dear learners, don't be confused with the terms percentage and percent. When we are pertaining to percent, this is the symbol used to represent the rate. The rate is the ratio of percentage over the base, while percentage is a number
that represents a part of a whole. Let us use bar model to show your difference of the three. Okay, let us use bar model to show you the differences of the three. The value of a wood is 100 pesos. That 100 pesos is what we call the base. It is the whole part or total. While if we will get 1/4 part or dividing the base into 4 parts, 100 divided by 4. That is 25 pesos. 25 pesos is now our percentage. The number with the percent symbol which is the 100% in our model is what we call the rate. And 100% means the whole of it. Using the bar models we had earlier, we can now derive two equations. On the first equation, our percentage is 50 pesos. Our rate is 50%. And our base is 100 pesos. Therefore, 50 pesos is 50% of 100%. Or 50 pesos equals 50% times 100 pesos. While on the second equation, our percentage is 25 pesos, our rate is 25%, and our base is 100 pesos. Therefore, 25 pesos is 25% of 100 pesos, or 25 pesos equals 25% times 100 pesos. You may verify your equation if it is correct by multiplying rate and base is equal to percentage. Moving on to our next example. Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now, it is marked at 30% off, which is 36 pesos. Again, Ray went into the store to buy a chocolate. The chocolate costs 120 pesos. Now, it is marked at 30% of which is 36 pesos. In this word problem, the whole part is 120 pesos, which is the cost of chocolate. Therefore, our base is 120 pesos. Let us use bar model to represent our base, which is 120 pesos, which represents our base. Next is to identify what is the rate in the problem. And you have to do is search for the number with the percent symbol in the given problem. There it is! Our rate is 30%. Next is to figure out our rate by using a bar model. We will divide our model into 10 parts. Therefore, each part of 100% is equivalent to 10% for us to easily identify 30%. Now, we will picture out our percentage. Since we divided our rate into 10, we will also do it in our base. And then, identify what is the equivalent of 30% into percentage based on our bar model. In our bar model, one part or 10% is equal to 12 pesos. For 120 divided by 10 equals 12. Then, 3 parts multiplied by 12 equals 36. 36 pesos
is now our percentage. If we will write the given number into an equation, we will derive into 30% of 120 pesos is 36 pesos. Or 30% times 120 pesos equals 36 pesos. 30% is our rate. 120 pesos is our base and 36 pesos is our percentage. Did you get it, my dear learners? That's great! Now, let us do the shout out your answer. Let's see if you understood the percentage, rate, and base. Again, on this game, you need to shout out your answer loud and clear. You may also type your answer on the comment section. You may only have 5 seconds to answer each question. Now, let's begin. Shout out your answer for question number 1. Which element or term represents the whole? Which term represents the whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. The correct answer is A. Base. Very good. Shout out your answer for question number 2. Which of the following represents part of a whole? Which of the following represents part of a whole? A. Base. B. Rate. C. Percentage. Perfect! You got it right. The correct answer is C. Percentage. Next, shout out your answer for question number 3. The term has the symbol %. This term has the symbol %. A. Base. B. Rate. C. Percentage. That's great! You got it right. The correct answer is B. Rate. Shout out your answer for question number 4. In 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total of or whole. Again, in 25% of 800 is 200. 25% is the rate because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Excellent! You got it right. The correct answer is A. It is or it has the symbol %. Shout out your answer for question number 5. In the statement, 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol %. B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Again, in the statement 65% of 780 equals N. 780 is called the base because A. It has the symbol %.
B. It is part of the whole. C. It is the total or the whole. Brilliant! The correct answer is C. It is the total of whole. Everyone did a great job. Always remember the meaning of base, percentage, and rate. Percentage is a part of a whole. Base is the whole part or total. And while the number with percent symbol is the rate. Now that you are all ready, know the definitions of the three, let's now identify the base, percentage, and rate in a word problem. Word problem number 1. MK's daily allowance is 80 pesos. He saves 60 pesos for his bank account. This is 75% of his daily allowance. What is the percentage? Based on our definition, a while back, percentage is just a whole or just a part of a whole. In the given problem, the percentage is 60 pesos. Next, what is the rate? Based on our definition, rate always has the percent symbol, and it is the number compared to 100. And in the given problem, 75% has the percent symbol. Therefore, 75% is the rate. Lastly, what is the base? Again, as I said a while back, base is the number that represents the whole or the entire amount. In the given problem, our base is 80 pesos. Using the word problem, we can derive the equation 75% of 80 pesos is 60 pesos. 75% is our rate, 80 pesos is our base, and 60 pesos is our percentage. Of means multiply, and is means equals. So, our formula in finding the percentage is percentage equals rate times base, or P equals R times B. From this formula, we can now derive the formula in finding the base and rate. R equals P divided by B, and B equals P divided by R. Based on our given problem, MK's highest percentage of his allowance proceeds to his savings, meaning he saves more and he spends less. And that's really great. So my dear learners, let us follow the practice of MK. Save the highest percentage of your allowance to your savings. Okay, my dear learners, did you understand? Let's have more examples for you to better understand our lesson. Example number 1. 20% of 80 is 16. Let's identify the given numbers based on our word clues. 20% is our rate. Next is the word of, which means multiply. Always remember that of is followed by the base. Therefore, our base is the number right after the word of, which is 80. Then, the word is means equals. The number next to equals is the percentage. Always remember also that is always followed by the percentage. So, from the given example, 20% of 80 is 16. Here's now the final answer. Rate is 20%, our base is 80, and our percentage is 16. Did you get the same answer as mine? Good job! We are doing great, learners. Now, let's have a brief exercise on our lesson.
Prepare your pen and paper to have something to write your answer, or you may type your answer on the comment section on our FB live stream. All you have to do is to identify the base, rate, percentage. Follow this format in answering. B equals blank, R equals blank, and P equals blank. You have 5 seconds to answer the following. Exercise number 1, identify the base, rate, and percentage. 60% of 50 is 30. Time's up. Here is the correct answer. Base equals 50, rate equals 60%, and percentage equals 30. Exercise number 2. Identify the base, rate, and percentage. 27 is 45% of 60. Time's up. Here is the correct answer. Base equals 60, rate equals 45%, P equals 27. Some of you might not got it correct, but that's okay, my dear learners. You only need more practice, and don't forget the definitions and the word clues. Okay, did you get it correctly? That's good. Next question. 13% of 300 is 39. Okay. And percentage is always the word is, so it is 27 is. While rate is the number with the percent symbol, that is 45% in the given. Exercise number 3. Identify the base, rate, and percentage. 17 is 85% of 20. Time's up. Here's the correct answer. 20 is the base and rate is 85% and P equals 17. I hope you learned a lot today. I'm Teacher Marife, your Mathematics 5 Anchor teacher. Until next time, have a great day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang araw! Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Napapanood din po tayo sa Facebook Live ng RTV Tarlac, Channel 26. Nagagalak kami na makasama kayong muli sa isa na namang makabuluhang talakayan na tiyak na magbibigay sa inyo ng saya at kaalaman. Ako si Binibining Mercy Windonia L. Bañez, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-5 baitang. Handa na ba kayo? Mabuti kung ganoon. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain para sa araw na ito, mangyari lamang na ihanda ang inyong learner's module, activity sheet, papel o kwaderno at panulat. Handa na ba ang mga ito? Mabuti naman kung handa na. Siguraduhing nasa isang komportableng lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast. Kumusta na kayo? Natatandaan pa ba ninyo ang pinag-aralan natin sa nakalipas na talakayan? Magaling! Tiwala ako na magagamit ninyo ang mga natutunan nyo sa nakaraang talakayan sa araw na ito. Balikan muna natin ang nakaraang talakayan. Mataba, malaki, mataas, at mabait. Ano ang tawag sa mga salitang iyan? Tama! Ang mga salitang iyan ay mga salitang naglalarawan. Ano ang tawag sa mga salitang naglalarawan? Magaling! Pang-uri. Pang-uri ang tawag sa mga salitang naglalarawan. Sa nakaraang aralin, tinalakay natin ang pang-uri. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Ulitin nga natin ng sabay-sabay. Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari.
Mahusay. Mga bata, mayroon akong inihandang larawan. Sabihin kung ano ang ginagawa ng nasa larawan at kung paano nila ito ginagawa. Narito ang unang larawan. Ano ang ginagawa ng nasa larawan? Magaling! Naghuhugas ng kamay. Ang naghuhugas ay salitang kilos. Paano sila naghuhugas ng kamay? Tama! Naghuhugas ng masaya ang mga bata. Paano natin inilarawan ang paghuhugas ng mga bata? Magaling! Nang masaya. Ihanda ang inyong kwaderno dahil dyan nyo isusulat ang inyong kasagutan. Handa na ba ito? Mabuti kung handa na. Para sa unang larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Tama! Naglalaro. Paano sila naglalaro? Mahusay. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Pangalawang larawan, kumakain ang mga bata sa larawan. Ang kumakain ay salitang kilos. Paano sila kumakain? Magaling mga bata, kumakain ng nakakamay ang mga bata. Para sa huling larawan, ano ang ginagawa ng nasa larawan? Mahusay! Tumatakbo ang mga bata. Paano sila tumatakbo? Magaling! Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mga bata, napansin ba ninyo na halos masaya ang ginamit nating salita sa paglalarawan ng mga kilos? Mabuti kung ganoon, dahil mahalagang masaya para buhay mo ay sisigla. Alam niyo ba mga bata, na bukod sa tao, bagay, puok o pangyayari, maaari rin ilarawan ang kilos o galaw ng tao. Katulad ng ginawa natin kanina, inilarawan natin kung paano naglalaro, kumakain, at tumatakbo ang mga bata. Ang salitang nang masaya at nang nagkakamay na ginamit sa paglalarawan ng kilos ng mga bata ay tinawag na pang-abay. Ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos, pang-uri, at kapwa pang-abay. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang tungkol sa pang-abay na naglalarawan ng kilos. Napansin niyo ba na gumamit din tayo ng panandang nang para mas mailarawan ang salitang kilos? Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang nang ay letrang N, A, N, G. Hindi letrang NG lamang. Pansinin ang mga sumusunod na pangungusap. Naglalaro ng masaya ang mga bata. Kumakain ng nagkakamay ang mga bata. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Mapapansin natin ang kasunod ng panandang nang ay mga salitang naglalarawan sa kilos. Ang panandang nang ay sumasagot din sa tanong na paano. Balikan natin ang mga pangungusap kanina.
Naglalaro ng masaya ang mga bata. Paano naglalaro ang mga bata? Magaling ng masaya. Kumain ng nakakamay ang mga bata. Paano kumakain ang mga bata? Mahusay ng nakakamay. Tumatakbo ng masaya ang mga bata. Paano tumatakbo ang mga bata? Tama ng masaya. Tandaan, ang panandang ng ay sinusundan ng salitang naglalarawan sa kilos o pang-abay. Magbigay pa tayo ng halimbawa upang lubos natin itong maintindihan. Panuto, isulat sa inyong kwaderno ang salitang kilos at salitang naglalarawan sa kilos o pang-abay. Unang halimbawa, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang ginagawa ni Guyber? Mahusay, nagbabasa si Guyber. Paano naman nagbabasa si Guyber? Tama, nagbabasa ng tahimik si Guyber. Ano ang salitang kilos sa pangungusap? Magaling, nagbabasa. Ano ang tawag sa salitang naglalarawan sa kilos? Mahusay. Ito ay pang-abay. Ikalawang pangungusap. Naglakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ano ang ginagawa ng lola ni Letlet? Magaling. Naglalakad ang lola ni Letlet. Paano naman naglalakad ang lola? Tama, naglalakad ng mabagal ang lola ni Letlet. Ikatlong pangungusap, kumakain ng nakahiga si Camille kahit wala namang sakit. Ano ang ginagawa ni Camille? Mahusay, kumakain. Paano kumakain si Camille? Tama! Kumakain ng nakahiga si Camille. Ano ang pang-abay sa pangungusap? Nang nakahiga. Tama ba na kumakain ng nakahiga? Magaling! Hindi dapat kumakain ng nakahiga kung walang sakit. Mahusay mga bata! Ipagpatuloy natin ang ating talakayan. Subukin natin. Ihanda ang inyong kwaderno sa pagsagot. Panuto, piliin lamang ang titik ng tamang sagot na naglalarawan sa salitang kilos. Makinig ng maigi, babasahin ko ng 2 beses ang mga pangungusap. Unang pangungusap. Pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Ang salitang kilos ay pumikit. Paano inilarawan ang kilos? Pumikit ng mabagal si NJ sa kanyang pagdarasal. Sa letrang A, mabilis. B, mabagal. Paano pumikit si NJ? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Mabagal.
pangungusap. Naglakad ng patalikod si Kaziya dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Ang salitang kilos ay naglalakad. Paano inilarawan ang kilos? Naglakad ng patalikod si Kaziya dahil may nakita siyang mabangis na hayop. Sa letrang A, mabangis. B, patalikod. Paano naglakad si Kaziya? Mahusay mga bata, ang tamang sagot ay letrang B, patalikod. Ikatlong pangungusap, binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Binalatan ng maingat ni Zaira ang mga prutas. Ang salitang kilos ay binalatan. Paano inilarawan ang kilos? Sa letrang A, mabilis. Sa letrang B, maingat. Paano binalatan ang mga prutas? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, maingat. Mahalagang balatan ng maingat ang mga prutas upang hindi masugatan. Ika-4 na pangungusap. Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Ang salitang kilos ay tumawa. Paano inilarawan ang kilos? Tumawa ng malakas si Princess sa kanyang nakita. Sa letrang A, malakas. B, mahina. Paano tumawa si Princess? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Ika-5 pangungusap. Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Ang salitang kilos ay binuksan. Paano inilarawan ang kilos? Binuksan ng tahimik ni Chloe ang pinto dahil natutulog ang kanyang nanay. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, tahimik. Paano binuksan ang pinto? Mahusay. Ang tamang sagot ay letrang B, tahimik. Mahusay mga bata, binabati ko kayo. Ngayon, subukan naman natin na ang tukuyin ay ang salitang kilos. Para sa panuto ng gawain, lagyan ng check kung ito ang salitang kilos na inilalarawan at kung hindi naman ay ilagay ang X. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pangungusap, tumalon ng mataas si Ian noong bagong taon. Ang salitang inilarawan na mataas ay ang tumalon. Check ba o X? Mahusay, ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumalon. Ikalawang pangungusap. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Sinara ng mabilis ni Regine ang bintana dahil sa bagyo. Ang salitang inilarawan ay bagyo. Check ba o X? Tama, ito ay X. Dahil ang tamang sagot o ang inilarawang kilos ay ang sinara, hindi ang bagyo. Hindi salitang kilos ang bagyo. Ikatlong pangungusap. Tumakbo ng paikot si Manuel. Ang salitang inilarawan na paikot ay tumakbo. Check ba o X? Magaling!
Ito ay check. Ang salitang kilos natin ay tumakbo. Napakahusay niyong lahat. Bigyan ng 3 palakpak ang sarili. Tiwala ako na alam niyong tukuyin ang salitang kilos at maglarawan ng kilos sa pangungusap. Tandaan, ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa o mga salitang kilos. Ginagamit ito upang mas mailarawan ng maigi ang salitang kilos. Ang panandang ng ay sumasagot sa tanong na paano. Paalala mga bata, ang tamang spelling o pagbaybay ng panandang ng ay letrang N, A, N, G, nang. Para sa huli nating gawain, piliin ang wastong gamit ng pang-abay sa mga pangungusap. Upang wasturin ang paglalarawan sa salitang kilos, isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Unang pangungusap. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Umiyak ng puwang si Jonah dahil hindi siya naisama sa bagyo. Sa letrang A, malakas. Sa letrang B, masaya. Ang tamang sagot ay letrang A, malakas. Magaling mga bata. Ikalawang pangungusap. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Sa letrang A, paluhod. Sa letrang B, pataas. Lumakad ng puwang si Aling Marites dahil sa kanyang tapat na pagdarasal. Ano kaya ang tamang sagot mga bata? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang A, paluhod. Ikatlong pangungusap. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Nagsalita ng puwang si Mang Kanor para magtawag ng pasahero. Sa letrang A, mahina. B, malakas. Paano kaya nagtawag ng pasahero si Mang Kanor? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, malakas. Mahusay. Ikaapat na pangungusap. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Sa letrang A, malayo. Sa letrang B, malapit. Naglakad ng puwang si Ron dahil gusto niyang magpapayat. Ano kaya ang tamang sagot? Malayo o malapit? Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B, malayo. Ikalimang pangungusap. Naglaro ng puwang sa computer si Paulo, kaya't sumakit ang ulo niya. Naglaro ng puwang si computer si Paulo, kaya sumakit ang ulo niya. Sa letrang A, matagal. B, minsan. Ang tamang sagot ay letrang A, matagal. Magaling mga bata. Nakasunod ba? Ilan ang nakuha niyong puntos? Magaling! Binabati ko kayo. Batid ko na naintindihan niyo na ang ating talakayan ngayon. Basta tandaan natin na ang pang-abay ay mga salitang naglalarawan sa pandiwa
o mga salitang kilos. Ito rin ay tumutulong sa pandiwa para mas mailarawan ang kilos. May pananda tayong ginagamit, ang panandang nang na maaaring sumagot sa tanong na paano. Gamitin natin ito upang mas mabisa nating mailarawan ang salitang kilos. At syempre, kung alam nating gamitin ang nang at kung sumasagot ito sa tanong na paano, mas magiging makahulugan at magiging maayos ang pagbuo natin ng pangungusap. Mas detalyado o mas maiintindihan ng iba ang gusto nating sabihin. Mas mailalarawan natin kung paano ang kilos sa ibinigay na pangungusap. Isang leksyon na naman ang ating natapos. Upang mas maunawaan nyo pa ang ating aralin ukol sa paggamit ng pang-abay sa paglalarawan ng kilos, ito ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito, na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang tamang pangungusap sa inyong kwaderno. Unang bilang, lumipad, lumangoy, lumundag. Maaari nyo itong sagutan at gawin upang mas mahasa ang paggamit ng pang-abay, upang mailarawan ang kilos. Uulitin ko ang inyong takdang aralin. Bumuo ng tig-isang pangungusap gamit ang mga salitang kilos na ito na may pang-abay na naglalarawan sa kilos. Isulat ang mga pangungusap sa inyong kwaderno. Lumipad, lumangoy, lumundag. Mga bata, binabati ko kayo, dito na nagtatapos ang ating aralin sa araw na ito. Siguruhing tumutok sa ating paaralang panghimpapawid, dito lamang sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac, tuwing Lunes at Miyerkules. Huwag kalimutan, mag-aral ng mabuti, ito ang susi tungo sa isang masaganang bukas. Muli, ako si Binibining Mercywin Doña Elbañez, ang inyong guro sa Filipino, ikalimang baitang. Laging tandaan ang abakada. Ako, bibo, kasi dapat. Hanggang sa muli! Paalam!
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hi! Happy afternoon! Mayap ugto, kaya kayo ngan. Kumusta na po? Kasi kanina, hindi ko nakasama si Lynn, ano? Dito sa ating 7:30. So, medyo meron lang tayong pinuntahan. Pero now, syempre po, buo. Kumpleto ang Leng and Lynn sa RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over our station DCTC. Siyempre, Lynn, hindi lang dalawa, kundi... Opo, at syempre, meron pa tayong Facebook Live at of course, yung ating pong YouTube. Ayan. So, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube page, ano? At i-like niyo po kami sa Facebook, yung RTV Tarlac Channel 26. Magandang hapon po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan, yung mga learners natin na nagla-lunch ngayon, magandang tanghali sa inyo. Standby lang kayo. Meron pa tayong Aral TarlakHenyo. May mga teacher broadcasters pa rin tayo by 1 o'clock. So, dyan lang kayo, no? Mag-aral at matuto. Maging henyo, ika. Para yes, maging Ate henyo, di ba? Opo. So, sa ating mga viewers and listeners, dyan lang po kayo. Pamaya-maya, meron din tayong, this is another update from Ma'am Marinel, from Ma'am Maria Noel Lim, ang ating province head, DOH, dito po sa Tarlac. So sabi nga natin last Wednesday, kasamang Lynn, ay magkakaroon din tayo ng mga part 2, ano? Yes. Na interview. Ayan, ano? Kay Ma'am Marinel. So alamin natin, kumusta itong nagdaang siguro sabihin na nating Wednesday yung update niya, that was yung last week na medyo nagkaroon tayo ng increase of COVID cases natin. So now, parang nakita ko naman doon sa mga dumarating na mga sa atin kasamang Lynn, medyo bumaba, ano? 8 na po. As of yesterday, 8 lang po yung ating COVID case kahapon. Tama, ano? Yun. So, nag-single digit na tayo. Yes, hindi na double digit, single digit na lang po. So, bukod dyan, yung vaccination na alam natin, sabi nga niya sa atin na last Wednesday, ay magkakaroon pa po, ano, ng karagdagang vaccine. So, yan ang ating alamin kung sino-sino na po yung mga priority o itong mga medical practitioners natin at dumami na siguro, ilang percent na po ang kanilang nabakunahan, ano? Dahil tuloy-tuloy na yan until hopefully, ano, itong first and the second quarter tayo nag-umpisa ng March, bali pumalo po sa first quarter yon. Susunod din po itong second quarter. So alamin natin maya-maya sa kanya yung mga latest updates natin from Marinel. So pamaya-maya po ay makakasama na natin siya dito sa ating pong breaker for the afternoon lessons natin. So dyan lang po kayo, ha? Kami po ay magbabalik makalipas ang ilang mga paalala.
niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Hi, good afternoon again. Nagbabalik po ang Leng and Lin dito sa ating RTV Tarlac Channel 26 simulcast over our station DCTC, YouTube, and FB with my partner here, Lin. Yes, Oo. Kasama na natin ang ating pong guests for this afternoon dito sa ating Aral TarlakHenyo. Bago sa ating Aral TarlakHenyo, updates muna from Ma'am Marinel, our DOH Province Tarlac Head. Ma'am, mabumati muna kayo sa ating mga manunood. Hello, Ma'am Leng and Ma'am Lin. Yes, magandang tanghali po uli sa ating lahat ng kababayan ko dito sa Tarlac. Good afternoon po. Yes, ma'am, ano? At naku, medyo parang maganda-ganda yung mga updates mo ngayon. Ano na yung latest updates natin, status natin sa ating COVID-19? Yes, Ma'am Leng, no? Ang sabi mo nga, Ma'am Leng, medyo maganda-ganda, no? Yes, compared to last week. Kasi last week, medyo tumaas talaga yung cases natin, yung ating new cases. But this week, medyo bumaba tayo. Pero again, huwag pa rin tayong pakampante kasi nasa umpisa pa lang tayo ng linggong ito. So, Ma'am Len, ang ating total cases as of yesterday dito sa probinsya ay 2,250 and of which 12% ang ating active, which is 270. 270 ang ating active cases po. Yes, ma'am. Ma'am, medyo kasi hindi ko masyadong marinig. Ulitin lang po yung mga cases natin. Yes, Ma'am Len, sorry po. So yung ating total cases as of today ay 2,250 and of which 270 dyan ang ating active. Sila na lang yung active, 12%. Oo, yan po, Ma'am Leng. Okay. So, ibig sabihin po ay itong week na ito ay bumaba yung ating COVID positive cases natin. Tama po ba yun, Ma'am Marinel? Yes.
Yes, Ma'am Leng, tama po kayo. As compared to last week, no, yung March 16 hanggang March 21, medyo mataas ang dami nating new cases. Pero starting yesterday, sa bagay, yesterday lang hanggang ngayon, medyo bumaba siya. Pero I guess, Ma'am Leng, Mm. pagdating ng weekend, baka tataas ulito kasi nga nasa second day pa lang tayo, mataas na ang ating new Mm. cases. O compared sa last week na buong isang linggo, Ayan. 192 ang bago. Sa ngayon, for the past 2 days pa lang, 103 na. Ay nako. Okay. So, ma'am, ano sa nakikita mo na medyo mabagal yata yung pagbaba ng COVID na positive natin? Ano ang dahilan? Bakit gano'n kabagal yung pagbaba ng ating positive cases natin dito sa ating Ay, lalawigan? yes, Ma'am Len, no? Or yung baliktarin ko, Ma'am Len, kung bakit tumaas siya. Ma'am Len, no? Yun yung ibig mong sabihin? Yes, Oo, oo. yes, oo. So, yung pagtaas talaga, Ma'am, no, is parang ano siya talaga, Ma'am, due to the increased transmission. Yung mas mabilis yung pag-transmit ng ating mga cases ngayon. Due to, unang-una, Ma'am, nakikita namin yung hindi na talaga nag-observe sa ating health protocols, yung ating mga kababayan. Yun. Tapos yung increased mobility. So medyo open na yung mga borders plus hindi nag-observe ng ating mga minimum health protocols po. Nako, nakakalungkot, ano? So, as of this time, ganun pa rin pala, ano? Ganun pa rin ang Yes, Ma'am problem Len. natin. Yes, Ma'am Len. Kaya kami sa Kagawaran ng Kalusugan, no, sa mga RHUs dito sa probinsya, talagang intense ang aming advocacy doon sa pag-practice. Tandaan sana natin yung ating bida solusyon, no? Yung bida, Ma'am Len, yung BIDA. Bida, B, bawal ang walang mask. Yung I, isanitize ang mga kamay. Letter D, dumistansya ng at least 1 metro. Then yung letter A, alamin lamang ang totoong impormasyon. Nako, Yun. So, nakakalungkot, Ma'am Marinel. Until now, talagang hindi pa rin pala, 'di ba, sumusunod yung ating mga kababayan dito sa ating mga health protocols natin. Sumusunod na sila noon, Ma'am. Siguro medyo nag-lax lang nung medyo nag-open din yung ating economy, no, yung mga borders, pati ang mga tao siguro iniisip nila, okay na kasi medyo inopen na yung economy. So, nag-lax. Yung iba, Ma'am, nakasuot nga ng face mask, hindi naman tama, nakababa. So, yun, parang wala rin. Oo, yun, Ma'am. Ganyan po, yan po, Ma'am Len. Pero alam naman natin talagang ang ating pong province of Tarlac nag-implement na po ano ng yung guidelines o yung mga approved provincial ordinances, ano? Oo. Yes, Ma'am Len. So with this rising of cases, actually nagpatawag agad si Governor Susan Yap sa kanyang Provincial COVID-19 Task Force last week. Kaagad siyang nagpatawag ng meeting para nga to address itong mga rising cases. So kaya last week may pinalabas tayong ordinance regarding this. So medyo pinaigting uli yung ating mga health protocols para matugunan natin itong pagtaas ng ating mga kaso po ng COVID-19 dito sa probinsya. Okay, Lynn, baka may follow-up ka, no? Opo. Dito sa ating status ng COVID na positive natin. Yes, Ma'am Marinel, naririnig niyo po Hi. ba ako? Hi, Ma'am Lynn. Yes, Ma'am Lynn. Good Opo. afternoon. Good afternoon, Ma'am. Ma'am, curious lang po ako, no? Kasi sabi niyo nga po, yung ibang mga kababayan natin, medyo nagre-relax na, no? At saka, yun nga, hindi na po sila gumagamit ngayon ng mga face mask. Minsan, lumalabas sila. May mga nakikita na tayong ganun. Pero, pagdating naman po sa vaccination, kasi yun din kasi yung nakikita ko na parang magpi-prevent din ano, sa pagdami po ng mga cases. Yung tinatawag po nilang massive na pagbabakuna po sa mga kababayan natin. Nasaan na po tayo? Ilang percentage na po? Tapos na po ba yung mga healthcare workers natin na mabakunahan? Okay, so yan, Ma'am Lynn, tama ka dyan. So sa ngayon, ang ating probinsya ay ongoing na ang ating pagbabakuna.
So sa ngayon, nandito na tayo no sa first group pa lang tayo, yung sa ating frontliners. So tinatapos na lang natin yung ating mga hospitals. Kasi sila ang nauuna ma'am yung ating mga COVID dedicated hospitals, then the rest of the hospitals. Tinatapos na lang natin sila ma'am, and nag-uumpisa na rin tayo this week sa ating mga RHUs, sa ating mga different municipalities ongoing na. Kaya hopefully tumataas ang coverage na natin sa pagbabakuna. Okay. Ma'am, when we say RHUs natin, syempre buong lalawigan na po yan, ano? Yes, Ma'am Len, tama po kayo. So lahat ng RHUs natin ngayon, yung meron tayong 18, no, 17 municipalities at isang city. So lahat sila yan, Ma'am, nag-uumpisa na ngayon. O yung iba tomorrow. Oo, pero meron na ring ibang nag-umpisa yata today. Mag-uumpisa na sila sa kanilang pagbabakuna, sa kanilang mga staff, sa kanilang mga health centers. Then kasama na din dyan, ma'am, isasama na nila yung kanilang mga BHWs, yung ating mga BHERTs. Yan po. Opo. Yun. So, Pero Ma'am Len, liwanagin ko lang din sana na kahit nagbabakuna na tayo, huwag pa rin natin kalimutan yung pag-observe sa ating health protocols. Yun po. Okay. So, pag natapos na po yung ating mga health personnel, buong lalawigan, so RHUs, barangay health workers, sino naman ang isusunod natin, ma'am? Pagkatapos itong mga ito. Nasa frontliners pa lang tayo ngayon, ma'am. So sa frontliners nga, lahat ng hospital, employees, lahat ma'am, no, hindi lang health, but lahat ng employees ng hospital, yung mga working sa mga quarantine facilities, then yung mga sa RHUs natin. Susunod ma'am yung mga dental, mga clinics natin, stand-alone clinics, yung mga laboratories. Then susunod ma'am yung mga sa jail naman natin, yung mga orphanages, sila yung target natin ma'am. Then matapos ito ma'am, sila kasi yung bumubuo ng ating frontliners, So pag natapos natin yan sila ma'am, susunod na yung ating pangalawa sa group A na sila ang ating mga senior citizens po. Okay, so buong lalawigan din yan, ma'am, yung mga senior citizens natin? Yes, Ma'am Len. So yung ongoing vaccination natin ngayon sa ating mga hospitals and RHUs ay buong lalawigan na po yan ng probinsya ng Tarlac po. sabay-sabay na po yun, ma'am. Yes, ma'am. Sabay-sabay na po. Opo. Ma'am Marinel, yung vaccination, different places ang pagsasagawa natin ng vaccination? Yes, Ma'am Len. So, bawat munisipyo, nag-identify yan sila sa kanilang plano noon kung saan ang kanilang vaccination site or yung tinatawag nating bakuna center. So, dito sa probinsya, ma'am, na-identify natin itong ating Tarlac Provincial Hospital. So, kaya kung mapapansin nila, maraming pumupunta dito ngayon sa ating new OPD kasi dito yung ating vaccination site ng probinsya. But in the different municipalities, tsaka sa Tarlac City, meron din po silang kanilang mga vaccination sites po for this COVID-19 vaccination. Anong tinatarget po natin na matapos ito, lahat ng mga frontliners natin? Itong second quarter o until third quarter, kaya? Tinatarget sana namin, ma'am, na matapos itong ngayong April, ma'am, hanggang second quarter or matapos yung ating mga frontliners. Pero gusto na nga namin ma-start na agad ang mga seniors din. So hopefully, ma'am, kung may dadating pa tayong mga bakuna, matapos natin ang frontliners siguro mga April, second week, ganun, ma'am. Opo. Depende rin kasi, ma'am, sa dating ng bakuna sa atin po. Itong dating ng bakuna natin, ma'am, dito sa ating buong lalawigan na Tarlac, talagang, lahat yan ay mabibigyan? Yes, ma'am. Oo. Ang pagdating kasi ng bakuna, Ma'am Len, hindi minsana, no? So parang in trickles yan siya by batches. So kung sinong nakaschedule ngayon, yun yung allocation nila. So yung allocation natin ngayon ng bakuna na nandito sa Tarlac ay para sa hanggang sa group A1.5. Ito yung hanggang sa ating mga RHUs. So kasama dyan, BHWs, BHERTs, yung mga ating mga social worker, yan, yung ating mga MDREAM, yan sila, Ma'am Len. Yan sila ang kasama sa ating bakuna na nandito sa probinsya ngayon. Opo.
Ang mga media po, kasama ba dyan sa allocation ng DOH province? Madami kasi Yes, Ma'am nagtatanong sa atin Len. eh. Mm. Yes, Ma'am Len, syempre kasi dito nga sa bakuna natin, ang ano natin dito, target ay walang naiiwanan. So lahat po, yun nga lang Ma'am Len, sabi ko nga hindi kasi sabay-sabay. Yes. Meron po tayong sinusunod na prioritization. So inuuna natin yung mas may higher risk to get the Yeah. disease. Mm-mm, Oo. mm-mm. So sunod-sunod siguro Ma'am Len, ang media parang doon yan sa Group B. Nasa Group A pa po tayo ngayon. Ang Group A medyo mahaba-haba pa. Kasi ang Group A hanggang number 5. Number 2 ang senior citizens. Number 3 yung mga persons with comorbidities. Number 4, uniform personnel. Number 5, yung mga indigent Filipinos. So, yun ang Group A. Then, may Group B tayo. Parang doon po kayo pasok, Ma'am Len, sa Group B. So, tanong ko lang po yung mga hospitals natin, di ba meron kayong parang 2 hospitals, private hospitals dito na kung saan meron tayong mga cases or may mga nako-confine sa kanila o confined sa mga hospitals nila ng mga positive cases. So, lahat po ba ng mga iba pang private hospital dito ay kabilang sa coverage ninyo ng DOH province? Yes, Ma'am Len. When we say hospitals, lahat na po yan, Ma'am Len. Public and private, government and private hospitals. So yung ating dalawang private hospitals na tinatawag nating COVID-dedicated na CLDH and Jackson, tapos na rin po sila, nauna na sila kasabay nung ating TPH, Moncada District, at yung ating La Paz Medicare. Kasi silang 5 yung ating COVID-dedicated hospitals. So pati yung mga private, Ma'am Len, ongoing na rin po sila ngayon. The other hospitals, opo. So sila na po ang bahala doon sa, yung vaccination team ng different hospitals, may kanya-kanya yan? Yes, Ma'am Marinel? Len. Yes, Ma'am Len. Actually, kasi nga nagkaroon ng planning for this, no? So may mga hospitals na nag-identify na sa kanila mismo na lang ang kanilang vaccination site like CLDH, yung iba yung Salvador General Hospital, sa Camili, nag-identify sila na sila na lang. But yung mga ibang hospital like Talon, parang sila na rin lang. Pero may mga ibang Ramos, yes, sorry, yan, Ramos Hospital. Pero may mga ibang hospitals tayo na minabuti nila na dito na lang sa Tarlac Provincial Hospital ang kanilang vaccination site. Okay. Ma'am, yung dating ng vaccine, last na lang, yung dating ng vaccine natin Yes, ma'am. from national DOH to regional. regional, then sa inyo, dyan sa Yes DOH po, ma'am. province. Yes po, ma'am. So from the national to the regional, then the regional will deliver, ma'am, dito sa ating probinsya na kung saan naka-store ang ating mga vaccines ay sa Tarlac Provincial Hospital. Sapat naman pa, ma'am, yung storage ng ating mga vaccine? Sapat naman na ang TPH na doon lang gawin, doon lang ilagak? Mga vaccine Yes, natin? ma'am. Yes, ma'am. Sapat naman, ma'am. Kasi may make sure din yan no, ni Governor noon yung sa planning pa lang namin na may enough storage tayo. Yung ating cold chain requirement ay enough para sa mga possible na darating na vaccines. Okay. Ma'am Marinel, thank you so much sa update mo, ha? Susundan pa natin to hanggang hindi matapos yung ating first dosage of vaccination. Natawa si Ma'am Marinel, eh. Thank you, ma'am. Yes, Ma'am Len. Okay, and Ma'am Lynn. So yun, no, ongoing ngayon. AstraZeneca na ang ating vaccination ngayon. Okay, Ma'am Len. Thank you so much. God bless po. Stay safe. Ingat, ma'am. Okay, thank you, Ma'am Lynn and Ma'am Len. Thank you. Bye-bye. Ayan po, ang ating DOH Province Head, Ma'am Marinel Borneo Lim. So, malaman yung ating impormasyon, ano? So, this is Leng Lopez Chamson po. Yes, Ate Leng, maraming salamat po sa inyong pag-antabay. Ingat po lagi tayo. Stay safe, stay home. God bless po everyone. Lynn Gabilan po. Aral TarlakHenyo. Susunod na.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 bahitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DCTC, Radio Pilipino, Tarlac. Ako si Diana Vivacun, ang inyong teacher broadcaster para sa Homeroom Guidance Grade 9. Nasasamahan ka At gagabayan kayo sa Most Essential Learning Competency na pagbibigay alam sa kinauukulan. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay! Mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihang loob ng kapwa at mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo'y handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon, bago tayo dumako sa ating bagong leksyon, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin tungkol sa kahalagahan ng pasasalamat at ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihang loob ng kapwa. Ano nga ba ang pasasalamat? Kung ang iyong sagot ay gratitude sa wikang Ingles, tama. Gratitude ay nagmula sa tatlong Latin na salita. Ito ay ang gratus, gratia, at gratis. Inuulit ko, ang gratitude ay nagmula sa tatlong Latin na salita. Ang gratus, gratia, at gratis. Gratus o nakalulugod. Gratia o pagtatangi o kabutihan. At gratis ang ibig sabihin ay libre o walang bayad. Ang pasasalamat ay pagpapamalas ng pagpapahalaga sa kabutihang ginawa ng kapwa. Ngayon naman, ano-ano ang mga biyayang natatanggap na dapat ipagpasalamat? Ang mga biyayang dapat nating ipagpasalamat ay ang buhay, ang pag-aaruga at pagmamahal ng ating pamilya, ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan, ang talino at talentong ipinagkaloob ng Diyos sa atin, ang kaalaman o turo na nagmula sa mga guro, ang kalusugan at kaligtasan, at ang panghuli, ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap araw-araw mula sa ating kapwa at sa Diyos. Sa episode naman natin ngayon, ating tatalakayin ang mga paraan kung paano ipapakita ang pasasalamat sa mga taong nagpamalas ng kanilang kabutihan. Gaano man kalaki o kaliit ang biyayang natanggap ay magpakita ng pagpapahalaga at pasasalamat kahit sa ano pamang paraan. Bago tayo dumako, tanong lang muna, mahirap bang magpasalamat? Mahirap bang magsabi sa taong gumawa sa iyo ng kabutihan ng salitang salamat o maraming salamat? Maaaring ang tugon ay, ng iba ay madaling magpasalamat. Sa iba naman, maaaring ito ay mahirap. Kasi nga naman, magkakaiba tayo ng ugali. Individual differences, ika nga. May mga taong madali lang ang magpasalamat, lalo na kung naging birtud na nila ito. Mayroon namang kahit na ginawa na sila ng kabutihan, wala pa ring pakialam, hindi marunong magpasalamat o tumanaw ng utang na loob. May ibang tao din naman na bagamat nagpapasalamat, ay hindi nila maipahayag ang kanilang nararamdaman.
May iba naman na hindi sapat sa kanila ang magsabi ng salamat. Bagkus, sila ay nagbibigay pa ng regalo. Minsan nga, hindi basta-basta regalo. Ano-ano nga ba ang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat? Alam nyo ba ang mga ito? Ngayon, ating tatalakayin ang ilan sa mga paraan ng pagpapakita ng pasasalamat. Ang mga ito ay ang magkaroon ng ritual na pasasalamat, magpadala ng liham pasasalamat sa mga taong nagpakita ng kabutihan o higit na nangangailangan ng iyong pasasalamat. Bigyan ng simpleng yakap o tapik sa balikat kung kinakailangan. Magpasalamat sa bawat araw. Ang pangungulekta ng mga quotations. Gumawa ng kabutihang loob sa kapwa nang hindi naghihintay ng kapalit. At magbigay ng munti o simpleng regalo. Isa-isahin natin ang mga ito. Unahin natin ang magkaroon ng ritual na pasasalamat. Paano nga ba ang magkaroon ng ritual na pasasalamat? Maaari itong gawin sa pamamagitan ng refleksyon. Bawat araw, kahit ilang saglit, ay isipin ang mga tao o mga bagay na pinapasalamatan ninyo. Isang magandang mungkahi kung gagawa kayo ng listahan ng mga taong gusto nyong pasalamatan o mga biyaya na nais ninyong gawin upang maipakita sa kanila ang inyong pasasalamat. Isipin din ang Diyos na patuloy na nagbibigay sa atin ng buhay at ang kalikasan tulad ng hangin, araw, ulan at iba pa. Magandang gawin ito bago matulog. Magmuni-muni ka ng mga bagay-bagay na ginawa ninyo maghapon. Sa pamamagitan nito, nakagagawa na kayo ng refleksyon ng mga bagay kung makabuluhan ba o hindi ang iyong naging maghapon. Andyan pa ba kayo mga grade 8? Dumako naman tayo sa ikalawa. Magpadala ng liham pasasalamat sa mga taong nagpakita ng kabutihan o higit na nangangailangan ng iyong pasasalamat. Maaaring itong simpleng liham, ngunit nagpaparamdam ng malalim na pasasalamat. Ang pagbibigay mo ng liham sa iyong kaibigan dahil sa kanyang ginawang pagtulong sa iyong proyekto ay nagpapalalim ng inyong samahan. Iba ang pakiramdam ng tumanggap ng isang liham na nakasulat sa isang makulay na papel gaya ng stationery, kumpara sa isang pagbati na gamit na isang text message, email o Facebook. Ang tanong lang, may gumagawa pa kaya nito? Umaasa ako na mayroon pang gumagawa nito kasi iba ang hatid nito sa taong nakatanggap. Nakaka-touch, promise. Ang ikatlo ay ang bigyan ng simpleng yakap o tapik sa balikat kung kinakailangan. Ang pagbibigay ng simpleng yakap o tapik ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa magandang ginawa nila sa inyo. Mahalaga na maipadama ninyo sa kanila ang inyong lubos na pasasalamat sa pamamagitan ng simpleng yakap o tapik sa balikat. Maaari ninyong gawin ito sa inyong magulang. Halimbawa, kapag nagluto si nanay ng masarap na pagkain, mararamdaman na ng inyong mga magulang na kahit sa mumunting paraan, napapahalagahan ninyo ang kanilang ginawa. Ang mga magulang naman natin, hindi naman maghahanap yan ng bonggang regalo para makapagpasalamat tayo sa kanila. Simpleng yakap, halik, o sabihan lang ng salamat, I love you, ay masaya na ang mga iyan. Tama ba ako mga mommies and daddies? Alam ko, maraming tatay at nanay ang nakikinig sa atin ngayon.
ika-4, magpasalamat sa bawat araw. Paano kaya ito? Sa bawat araw na iyong paggising, mahalagang alisin sa isipan ang mga negatibong kaisipan, bagkus isaisip ang kagandahan at layunin sa buhay. Harapin ang bawat araw sa pamamagitan ng pag-iisip ng mga biyayang natatanggap tulad ng hanging nalalanghap, ang araw na nagbibigay ng liwanag, at maging ang mga di mo kilalang tao na gumawa sa iyo ng serbisyo tulad ng driver ng jeep, pulis, o guro na naglaan sa iyo ng oras. Ito ang magpapasigla sa inyo upang harapin ang bawat araw. Marami tayong dapat ipagpasalamat. Naiintindihan ba ang pinag-uusapan natin? Madali lang naman intindihin ang mga ito, di ba? Ang ika-5, ang pangongolekta ng mga quotations. Ang pangongolekta ng mga quotations na may kinalaman sa pagpapasalamat ay nakapagpapabuti ng pakiramdam. Marami tayong mga naririnig o nababasang mga quotations na nagpapabago sa ating kamalayan o nagpapaganda sa ating pakiramdam. Mas mabuti kung ang mga ito ay kolektahin mo sa isang aklat. Ilagay sa mesa o sa tabi ng higaan o kaya sa lugar kung saan ito madalas mabasa nang sa ganon ay madali itong maalala. Halimbawa, tunay na nakapagpapaginhawa ng kalooban at nagpapalaya ng gipit na kalagayan ang bersong ito na hango sa Salmo 23, 1-2. Ang Panginoon ang aking pastol, di ako kukulangin sa anuman. Pinahihimlay niya ako sa luntiang pastulan. Inaakay ako sa payapang batisan. Kung mga ganito palagi ang iyong nakikita, hindi ba ang gaan sa kalooban? Ang ika-6 ay gumawa ng kabutihang loob sa kapwa nang hindi naghihintay ng kapalit. Kung ikaw ay may bertud ng pasasalamat, nagagawa mo ang mga simpleng gawain na ikatutuwa ng ibang tao, ay iyong magagawa tulad ng pagbubukas ng pinto para sa kanila, pagbubuhat sa kanilang mabibigat na dalahin, pagpulot ng mga nakakalat na papel sa daan, pagbibigay ng kontribusyon sa mga kawang gawa at iba pa. Kung ang mga ito ay nagagawa mo, nagkakaroon ka ng katuparan sa iyong sarili na ikaw ay mahalagang bahagi ng iyong pamilya, ng komunidad, ng bansa, at maging ng buong planeta. Wala namang sukatan ang paggawa ng kabutihan, sapagkat nag-uugat ito sa pagkatao ng isang individual. Likas sa tao ang pagiging maganda o mabuti niya dahil may paniniwala na ang lahat ng likha ng Diyos ay kaaya-aya, maayos at may angking kabutihan. Ang ika-7 paraan ay ang magbigay ng munti o simpleng regalo. Isang simpleng regalo ngunit nagpapakita ng pag-aalala sa taong gumawa sa inyo ng kabutihan ay tunay na nagbibigay ng kasiyahan. Ang mahalaga lamang dito ay bukhal sa inyong puso ang pagbibigay. Halimbawa, nagpatulong ka sa kaibigan mo na bumili sa tindahan. Bigyan mo siya kahit bilhan mo lang ng pisong candy bilang pasasalamat sa kanya dahil sinamahan ka niya. Bagamat sinasabi na ang pagtulong ay hindi naghihintay ng kapalit,
Wala ring masama kung lalapatan ang bawat kabutihan ng pasasalamat. Klaro ba ang lahat ng ating natalakay? Uulitin ko ang mga ito at pakinggang mabuti. Ang mga paraan ng pasasalamat ay ang magkaroon ng ritual na pasasalamat, magpadala ng liham pasasalamat sa mga taong nagpakita ng kabutihan o higit nangangailangan ng iyong pasasalamat, bigyan ng simpleng yakap o tapik sa balikat. Kung kinakailangan, magpasalamat sa araw-araw, ang pangungulekta ng mga quotations, gumawa ng kabutihang loob sa kapwa nang hindi naghihintay ng kapalit at magbigay ng munti o simpleng regalo. Alin sa mga paraang ito ang nagawa ninyo na sa inyong kapwa? Ano-ano ang iyong mga realisasyon sa pagkakataong ito? Mahalagang tandaan na una, kailangang makapagpasalamat kahit sa mumunting paraan sa mga taong nakagawa ng kabutihan. Pamilya man yan, kaibigan, kaklase, guro, o maging yung hindi mo kakilala. Ikalawa ay ang pagpapakita ng pasasalamat kahit sa mga simpleng paraan ay nagdudulot ng kaligayahan sa taong pinagkakautangan mo ng loob. At ikatlo, sa pamamagitan ng pasasalamat, kinikilala mo ang kanilang pagkatao na nag-alay ng tulong sa iyo lalo na sa oras ng kagipitan. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandang asal na ito, mga anak, habang tungo sa katuparan ng inyong pangarap para sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Pakinggan at unawaing mabuti ang mga tanong. Piliin ang pinakaangkop na sagot sa bawat bilang. Piliin lamang ang titik ng tamang sagot. Handa na ba? Para sa unang bilang, ano ang tamang pagpapakita ng pasasalamat? A. Paggawa ng kabutihang loob sa kapwa at maghintay ng kapalit. B. Pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa at pagsasabi ng pasasalamat. C. Pagpapahalaga sa kabutihan ng kapwa kahit alam mong ginagawa lang niya ang trabaho nito. D. Pagsasabi ng pasasalamat ngunit salat sa gawa. Ano ang iyong sagot? Ang sagot ay B. Pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa at pagsasabi ng pasasalamat. Ikalawa, ang sumunod ay mga gawain ng pasasalamat sa loob ng tahanan maliban sa A. Pagsasabi ng salamat sa pagkaing inihanda ng magulang. B. Pagtulong sa mga simpleng gawain sa bahay. C. Paghinto sa pag-aaral upang magtrabaho at makatulong sa pamilya sa kabila ng may pantustos ang mga magulang. D. Pag-aalala sa kaarawan ng taong tumulong sa iyo upang maipakita ang pagpapahalaga at pagmamahal sa kanya. Ang tamang sagot ay titik C. Next, ikatlo.
Maaari itong gawin sa pamamagitan ng refleksyon bawat araw. Kahit ilang saglit ay isipin ang mga tao o mga bagay na pinasasalamatan mo. Anong paraan ang pagpapakita ng pasasalamat na ito? A. Magpadala ng liham pasasalamat o bigyan ng simpleng yakap o tapik. C. Magkaroon ng ritual na pasasalamat. D. Mangolekta ng mga quotations. Ano ang iyong sagot? Ang tamang sagot ay titik C. Ika-4. Ang mga sumusunod ay dahilan kung bakit kailangang magpasalamat maliban sa A. Nakapagpapasaya ng pakiramdam kapag pinasasalamatan ka ng taong ginawan mo ng kabutihan. B. Nakakabuti ito dahil kapag tumulong at maghintay ng kapalit. C. Dahil ito ay paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa kabutihan ng iba. D. Tanda ito na ang isang tao ay puno ng biyaya. Anong iyong sagot? Ang tamang sagot ay B. Ika-5. Ang mga sumusunod na gawain ay hindi pagpapakita ng pasasalamat sa kabutihang loob ng kapwa, maliban sa A. Sinisigawan ko ang aming katulong sa kabila ng maayos niyang pagsisilbi sa amin. B. Hinahayaan ko lang ang nanay ko sa paglilinis sa bahay. C. Nagbibigay ako ng pagkain sa mga pulubi. D. Hindi pagpapasalamat sa ibinigay na regalo ng kaibigan. Anong iyong sagot? Tama. Kung ang iyong sagot ay titik C, tama. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Huwag kakalimutan ang ating aralin sa araw na ito, palaging magpasalamat, lalo na sa mga taong nakakatulong sa inyo, malaki man o maliit, ang kanilang naibigay na kabutihan. Ngayon ay ating alamin kung paano kayo nagpapasalamat sa inyong mga magulang. Ikaw ba ay natutulog bago matulog? Nagpapasalamat ka ba sa ating Diyos, sa mga paraan na ibinigay niya at ipinagkaloob sa iyo sa buong maghapon? Alin sa mga aralin na ating tinalakay ang nagagawa mo? Natutuwa ako kung lahat ng ito ay iyong ginagawa. Ibig sabihin ay taglay mo ang birtud ng pasasalamat. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ng patnubay ng inyong magulang, huwag mag-atubili na humingi ng tulong sa kanila. Panalangin ko na sa anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito, ay inyong maisabuhay araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulap ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, na nagsasabi at nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC
Radyo Pilipino Tarlac. I am Ma'am Princess Diana L. Ronquillo, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Hashtag be factual, hashtag be scientific. Serving you with the different skills to learn in Science 8. Good afternoon, grade 8 students. How are you today? I hope everyone is doing well because today you will join me and we will be together in listening and in learning new things in science. Prepare your science learning modules, your compendium of notes, learning activity sheets, and your pen, and let us learn and have fun together. Make sure that you are in your comfortable place right now so that you can listen properly and attentively for today's discussion. If you have questions or clarifications for today's lesson, you can send me a message at 0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And I will answer all your questions after this session. Before we start our lesson for today, let us first have a review of the previous topic that I have discussed last time. Do you still remember it? I will assess how much you have learned from the topic that I have discussed last time. Are you ready? What is matter? Correct! Matter is defined as anything that occupies space and has mass. Also, the particle model of matter can be summarized into basic points. First, matter is made up of extremely tiny particles. Second, there are spaces between them. Third, there are forces which act between the particles. And lastly, the particles are moving in constant motion. What are the three main states of matter? I heard it right! Very good! The three main states of matter are solids, liquids, and gases. How will you describe a solid? Solid is the most obvious state of matter and is made up of particles that are really close together. The forces between the particles are strong enough that the particles cannot move freely. They can only vibrate. How will you describe a liquid? Great! Liquid is made up of particles that are particularly close together but not as close together as solid. Liquids have no definite shape but have definite volume.
Did you know that solid and liquid are sometimes referred as condensed matter? Yes, believe it or not, because both particles of solids and liquids are relatively close contact with each other, and they are incompressible. And lastly, how will you describe a gas? Very good! Gas is the third main state of matter. It is the state in which matter expands to occupy the volume and shape of its container. In gas, the particles are far apart and move in random directions. The particles are far apart so as a gas can be compressed. The particles in a gas have the most energy and can move quickly. I am very happy that you have learned from the topic that I have discussed last meeting. Get ready for today, for we will learn together how the particulate nature of matter helps to explain the different characteristics and properties of matter. After going through this lesson, you are expected to explain the solids, liquids, and gases based from the particle nature of matter. Specifically, our objective for today's lesson is to explain the different characteristics or properties of matter. To start our lesson, try to accomplish this initial activity that I'm about to give. Don't worry, students, this is just a guessing activity. If you get the right answer, very good. If not, it's still very good. Why? Because this activity's purpose is just to help you link to the concept and give ideas that you need to understand to our discussion later. Are you ready? Okay, let's do this. Here is what you're going to do. Unscramble the given letters for you to get the correct word, being as in each number. To our listeners, write your answers in your activity sheets, and to our viewers via Facebook, you can comment your answer in our chat box. The first word has 4 letters. Letter M, A, T, O. Again, it's letter M, A, T, O. It is the smallest unit particle of matter. If your answer is atom, then you are correct. The second set has 4 letters. S, A, M, S. Again, it's letter S, A, M, S. It is the amount of matter in an object. Are we thinking of the same answer? Very good. The correct answer is mass. The third word has 6 letters. T, H, W, I, E, G. Again, T, H, W, I, E, and G.
It is the amount of gravitational pull of the Earth or any planet on each particle. The answer is weight. Did you get it correctly? Nice! The fourth word has 7 letters, sorry. It is a mass of a unit volume of a material substance. It's letter Y, N, I, D, T, E, S. Again, it's letter Y, N, I, D, T, E, S. What is the correct answer? If your answer is density, then you are correct. For our fifth word, it has 6 letters. It's letter E, V, O, L, M, U. Again, it's letter E, V, O, L, M, U. It is the space occupied by matter. The correct answer is volume. Did you get the correct answer? Very good. You did well, students. Congratulations. All these words have something to do with our topic for today. Matter is defined as anything that occupies space and has mass. If you will look closely at objects around you, there are no two objects that can be in the same place at the same time. Consider a glass filled with water. What will happen when a spoonful of sugar is added into it? Surely, the water will overflow. This is because both water and sugar, being matter, occupy space. A balloon continues to increase in size as you blow more air into it. These observations verify the idea that matter occupies space. As claimed by Democritus, who proposed the atomic theory during the 5th century BC, we know that all matter is made up of tiny, fundamental particles called atom. The amount of particles an object contains is referred to mass. At this point, it must be clarified that mass and weight are not the same. Do you agree with me? Yes, you're right. Mass is the number of particles in an object, while weight corresponds to the amount of gravitational pull of the Earth, or any planet on each particle. Mass is the amount of matter in an object. Imagine two objects with different sizes. Object 1 has more particles than object 2, so that it has more mass. Each particle is individually pulled by Earth's gravity. Hence, object 1 has a greater number of particles, or its mass weighs heavier than object 2. So what do you think will happen to the mass and weight when you take these two objects to the moon when the gravity there is less than of the Earth? Are we thinking of the same answer? Yes, very good.
The mass will remain the same while weight being pulled on the strength of the gravitational pull of the moon will be less. As a result, both objects will weigh lighter on the moon, but their masses are kept unchanged. The space occupied by matter is called volume. Do you remember how to measure the volume of both regular and irregular shaped materials? For example, when you measure the volume of a cube, you are actually measuring the space occupied by the particles it contains. To find the volume of a regular solid, multiply the length, the width, and the height, or V is equal to L times W times H. The unit for volume in CGS is cubic centimeter, and in MKS is cubic meter. Let's have an example in your notebook. Find the volume of the block of wood with a length of 3 cm, a width of 1 cm, and a height of 2 cm. Again, find the volume of the block of wood with a length of 3 cm, a width of 1 cm, and a height of 2 cm. So now, let's check the answer. Given the length, which is 3 cm, width with 1 cm, and height, which is 2 cm, substitute the given values to the formula V is equal to L times W times H. Simply multiply the values of length, width, and height. So what is the correct answer? The correct answer is 6 cubic centimeters. Did you get that answer? Very good. It is common observation that not all objects of the same size have the same weight. Going back to our previous example, Object 1 has more particles than Object 2, but of the same size. Therefore, the volume is the same. The ratio between mass and volume is called density. Density is the compactness of an object which is related to the number of particles found in a given space being occupied. This explains that density is a characteristic of all matter. We can express this relationship through a simple equation as density is equal to the number of particles or mass divided by the space occupied or volume. Now, let's deepen your understanding. Intermolecular force is the amount of attractive forces between particles. This force is important to bind the particles together. In solids, attractive forces are very strong in such a way that all particles are very close to each other. So, solids are very compact objects, having high density and possess distinct shapes. Due to an ordered arrangement of particles in a solid, they cannot be compressed, and their particles cannot intermingle with particles of other objects. Can you relate the properties of liquids and gases with the attractive forces between their particles?
Yes, of course. Let's summarize the properties of three naturally occurring states of matter. You can also turn your science compendium of notes on page 12. Solids are rigid in comparison to liquid and gases. They have definite shape and volume. Solid particles have low kinetic energy. Solids cannot be compressed appreciably. Their molecules are held together by strong molecular forces. Liquid is not rigid. They have a definite volume but no definite shape. Liquid molecules have intermediate kinetic energy. Liquids can easily be compressed. Gases are also not rigid, neither definite shape nor definite volume. They possess very high kinetic energy. Gas can be compressed easily to some extent level. So now, let's have the big ideas for today's lesson. As claimed by Democritus, matter is made up of tiny fundamental particles called atom. Volume is the amount of space a three-dimensional object occupies and it measured in cubic units. The mass of an object will never change, but the weight of an item can change based on its location. Weight is the measure of force of gravity on an object. And density is the compactness of an object which is related to the number of particles found in the given space being occupied. Now that you have understand the different characteristics of properties of matter, it's time for a simple activity. For the instruction, you will be answering a 3-item questions. You will write your answer on activity sheets. Are you ready? For question number 1, the amount of matter in an object is a measure of the object's A. Volume, B. Mass, C. Density. If your answer is mass, then you are correct. Question number 2. Which property of matter is a measure of the gravitational force? If your answer is weight, then you are correct. Question number 3. Find the volume of a block of wood with a length of 3 cm, a width of 1 cm, and a height of 2 cm. A. 6 cubic centimeter, B. 7 cubic centimeter, or letter C, it's 8 cubic centimeter. If your answer is letter A, 6 cubic centimeter, then you are correct. For those who have answered all the questions correctly, congratulations! It seemed that you really listened very well to our discussion. Before we end this session, I will be giving you an assignment. In your science activity notebook, I want you to state the kinetic molecular theory or properties of gases. We are about to end our session for today. I hope you learned a lot today. Once again, this is Ma'am Princess Diana L. Ronquillo, your science anchor teacher for today, telling you that consciousness has no mass and extension, no parts or physical properties. It is nothing, which on the other hand, can generate the matter and energy of the entire universe. See you next time. Bye!
tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26.
simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster for Grade 8 Mathematics. Before we start today's lesson, kindly prepare your self-learning module, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. And most importantly, look for a place in your home where you feel safe and comfortable. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26. In this radio-based instruction, we are expected to illustrate the need for an axiomatic structure of a mathematical system in general, and in geometry, in particular, the defined terms, undefined terms, postulates, and theorems. But before that, let us first play a game. Name that symbol. Let us see how well you know the symbols in geometry. You may type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26. The questions will be based from your previous topic with Mr. Elmer Isla. Are you ready? Name that symbol number 1. This symbol is an inverted T. It is used when two lines intersect, forming right angles. Name this symbol. M, parallel. A, perpendicular. T, right angle. H, angle. You have 10 seconds to answer. Correct. The answer is A, perpendicular. Next, name that symbol number 2. It is the symbol used to denote when two lines never intersect. Name this symbol. M equal, A similar, T perpendicular, H parallel. You have 10 seconds to answer. Correct. The answer is H, parallel. Ready for the next question? Name that symbol number 3. What is the symbol used when two figures or objects being compared has the same shape and size? M equal, A similar, T congruence, H parallel. Your 10 seconds starts now. That's great! The correct answer is letter T, congruence. For question number 4, this symbol is generally used before a logical consequence, such as the conclusion of a syllogism. The symbol consists of 3 dots placed in an upright triangle. What is this symbol? M, angle, A, triangle, T, therefore, H, degree. Your 10 seconds starts now. Brilliant! The answer is letter T, therefore. For the last question, name that symbol number 5. This symbol denotes the vertices of a 3-sided polygon. What is this symbol? M, angle, A, triangle, T, right angle, H, therefore. Your 10 seconds starts now. You are right. This symbol is letter A, triangle. With the excellent performance you did, I guess we are now ready to discover the next lesson, illustrating mathematical system.
A mathematical system, in general, is a logical study of shape, arrangement, and quantity. Algebra, geometry, trigonometry, and calculus are examples of mathematical systems. Geometry is a logical mathematical study of points, lines, planes, and solids, their properties, measurement, and relationship to each other in space. A typical mathematics system has the four following parts: the undefined terms, defined terms, axioms or postulates, and theorems. Let us first unlock the undefined terms. In mathematical system, it may come across many terms which cannot be precisely defined. Undefined terms are terms that are left undefined in the system. Instead of providing a definition for them, we resort to a description, illustration, or demonstration. In geometry, there are three terms that we do not try to define. These are point, line, and the plane. They are usually readily understood, but are not formally explained using basic words since they will lead to circularity. It means that you have just circled back to any word previously being defined or to the original word. The undefined terms are point, line, and plane. A point shows the exact location. A line is a set of points extending toward two opposite directions without end. And the plane is a flat surface extending towards all directions without end. For our illustration, we have a point. A point is represented by a dot. It has no length, no width, and no thickness. To name a point, use a capital letter as in point A. For our illustration, we have point A, point B, point C, point D, and point E. Next, we have the line. A line is described as an infinite set of points. It is a straight line extended infinitely in both directions. It has length but has no thickness and has no width. To name a line, use two capital letters as in line EB or with a line symbol above BE, or a single lowercase letter as in line A. For our illustration, we have line EB, line LD, line A, and line F. While a plane is a flat two-dimensional surface that extends infinitely far in all directions. It has length and width but has no thickness. There are two ways to label planes. Most frequently, we use 3 or 4 of the points that are in the plane as the name. Remember that points are indicated with a dot and are labeled with a capital letter. The second way to name a plane is with just one capital letter that is written in the corner of the image of the plane. This letter does not have a dot next to it and is sometimes written in a script font that is different from the font used for points. The first plane can be named as follows: plane ABC, plane ABD, plane BCD, plane ACD, or plane ABCD. And the second plane can be named as plane A. Let us proceed to the second part of the mathematical system, the defined terms. Definitions or defined terms are terms defined from the undefined terms in the system. Let us have some examples of defined terms in geometry. Number 1, the collinear points. Collinear points are defined as points that lie on the same plane. We have point G, H,
and J. Point G, H, and J are collinear since they lie on line A. Number 2, we have coplanar points. Coplanar points or lines are points or lines that lie on the same plane. Based on the illustration on your module, line ZT and line PQ, point R, and point S are coplanar since they lie on the same plane, while line A and point Y are non-coplanar. For number 3, we have line segment. A segment designates a point of a line that has two endpoints. Segments are named by their endpoints. From the illustration given in your self-learning module, from line GJ, we will have line segment GH, line segment HJ, and line segment GJ. Next, number 4, we have the definition of ray. A ray is a portion of a line that has only one endpoint and extends infinitely in the other direction. Rays are named by their endpoints and another point on the line. The endpoint always comes first in the name of a ray. From line GJ, we will have ray GJ, ray HG, and ray HJ. And for number 5, we have the definition of point of intersection. It is defined as the point or set of points where lines, planes, segments, or rays cross each other. The point of intersection of ray GJ and ray HJ is point J, while the point of intersection of line AC and line DE is point X. Are you still with me? We are now on the third part of our lesson, the postulates. Postulates are statements that are considered true without proof. Early Greek considered postulates as general truths common to all studies and axioms as the truths relating to the special study at hand. Geometric concepts are interrelated to understand axiomatic development of geometric concepts. It is important to know that some statements are considered true even without proof. The following postulates describe the basic relationships among points, lines, and planes. First, the line postulate. It states that there is exactly one line through any 2 points A and B. Next, we have the plane postulate. The plane postulate states that there is exactly one plane that contains any 3 non-collinear points. If 2 coplanar points form a line, that line is also within that plane. Let's move on to the next postulate, the plane line postulate. It states that a line connecting points in a plane also lies within the plane. Next, we have the line intersection postulate. The line intersection postulate states that if 2 distinct lines intersect, then their intersection is exactly 1 point. For our illustration, the point of intersection of line DZ and line TC is point R. And lastly, we have the plane intersection postulate, which states that the intersection of 2 planes is a line. The intersection of plane S and plane T is line L. Let us now move on to the fourth part of the mathematical system, the theorems. Theorems are statements that follows logically from previous definitions and principles. Theorems are statements that can be proved to be true. These are statements proved to be true using postulates, definitions, other established theorems,
and logic. Here are some theorems used in geometry. First, the linear pair theorem. The linear pair theorem states that if two angles form a linear pair, then they are supplementary. Angle ABD and angle CBD are linear pair. For this theorem, angle ABD plus angle CBD is equal to 180 degrees. Next, we have the vertical angles theorem. It states that vertical angles are congruent. Angles that are opposite each other and formed by two intersecting lines are congruent. For this illustration, we have two pairs of angles. Angle 1 and angle 3 are vertical angles, and angle 2 and angle 4 are also vertical angles. Next, the exterior angle theorem. The exterior angle theorem states that the measure of an exterior angle of a triangle is equal to the sum of the measure of the two remote interior angles of the triangle. This theorem will be discussed in detail on a different episode. And lastly, we have the isosceles triangle theorem. The isosceles triangle theorem states that the base angles of isosceles triangles are congruent. This list is not yet complete since there are still other definitions, postulates, and theorems in the succeeding lessons. Let us now see what you have learned. Are you ready? Again, you may type your answers on the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac, Channel 26. Number 1. This part of the mathematical system includes the points, lines, and planes. M. Undefined terms. A. Defined terms. T. Postulates. H. Theorems. You have 5 seconds to answer. Correct. The answer is letter M. Undefined terms. Number 2. These are statements that can be proved to be true. M. Undefined terms. A. Defined terms. T. Postulates. H. Theorems. Your 5 seconds starts now. Great! The answer is letter H, theorems. For number 3, it is described as a flat two-dimensional surface that extends infinitely far in all directions. It has length and width but has no thickness. M point, A line, T plane, H ray. Brilliant! The correct answer is letter T, plane. For question number 4, these are statements that are considered true without proof. M. Undefined terms. A. Defined terms. T. Postulates. H. Theorems. The answer is letter T, postulates. For question number 5, identify the postulate. A line connecting points in a plane also lies within the plane. M. Line postulate. A. Plane line postulate. T. Plane postulate. H. Plane intersection postulate. If your answer is letter A, plane line postulate, then you are correct. For question number 6, identify the postulate. If two distinct lines intersect, then their intersection is exactly 1 point.
M. Line postulate. A. Plane line postulate. T. Line intersection postulate. H. Plane intersection postulate. The correct answer is letter T. Line intersection postulate. Wow, you're doing great. Let's proceed to question number 7. It is a portion of a line that has only one endpoint and extends infinitely in the other direction. M. Ray. A. Line. T. Segment. H. Point. You got it correctly. The answer is letter M. Ray. Let's move on to question number 8. These are points that lie on the same line. M. Collinear points. A. Coplanar points. T. Line segment. H. Point of intersection. The answer is M. Collinear points. And we are almost done. Question number 9. These are points that lie on the same plane. M. Collinear points. A. Coplanar points. T. Line segment. H. Point of intersection. You are right. The answer is A. Coplanar points. And finally, for question number 10, it is the point of or set of points where lines, planes, segments, or rays cross each other. I repeat, it is the point or set of points where lines, planes, segments, or rays cross each other. M. Collinear points. A. Coplanar points. T. Line segment. H. Point of intersection. Excellent! The correct answer is letter H. It is the point of intersection. That was excellent. Congratulations, grade 8 learners. For your assignment, answer drills number 2 and number 4 on page 3 and 4 from your instructional support. I repeat, for your assignment, answer drills number 2 and number 4 on page 3 and 4 from your instructional support. And always remember, mistakes are proof that you are trying. Again, the 4 parts of the mathematical system are the undefined terms, defined terms, postulates, or axioms, and theorems. Under the undefined terms, we have the point, line, and plane. Well, that is all for now. I hope you learned a lot today. If you have any questions, you can ask your respective grade 8 math teacher, and also make it a habit to stay tuned every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Again, this is Teacher Nancy B. Pineda, your teacher broadcaster for today. Until next time, have a nice day and God bless us all.
Muling sasapit ang alas 5 ng hapon. Parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Hello po sa ating lahat. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radio Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ikawalong baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino.
Kumusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuting kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi naman masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Siguruing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan, ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang balikan ang ating mga paksang na pag-aralan sa ikalawang markahan. At siya nga pala, ngayong araw na ito ang unang araw ng buwan ng Marso. Ating napag-aralan noong nakaraang ikalawang markahan ang iba't ibang panitikan na kung saan tayo ay nahasa di lamang sa larangan ng pagsulat, kundi naragdagan ang ating kaalaman sa mga ito. Unahin natin, ito ay mga balagtasan, sarsuela, maikling kwento, at sanaysay. Unahin natin ang balagtasan. Ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa, hinango mula sa pangalan ni Francisco Balagtas. Inilahad ang sining na ito ang isang uri ng panitikan na kung saan ipinapahayag ang mga saloobin o pangangatwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugma sa huli. Ang sunod ay ang sarsuela. Ang sarsuela o zarzuela ay isang dulang may kantahan at sayawan na mayroong 1 hanggang 5 kabanata at nagpapakita ng mga sitwasyon ng Pilipino na may kinalaman sa mga kwento ng pag-ibig at kontemporaryong issue. Ang sunod ay ang sanaysay. Ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na nagpapahayag ng pananaw o opinyon ng nagsulat nito. Ang isang sanaysay ay may focus sa isang diwa at paksa. Ang panghuli ay ang maikling kwento. Ito ay isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayari, kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ayan, sana ay atin pang naalala mga anak at sa ating mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa ating Aral TarlakHenyo, matandaan sana natin ang ating mga napag-aralan sa ikalawang markahan. Ito ay ang balagtasan, sarsuela, sanaysay, at maikling kwento. At ngayong hapon ay nagmula sa Filipino 8 Most Essential Learning Competencies. Ang ating magiging paksa ngayon ay nabibigyang kahulugan ang mga linggo na ginagamit sa mundo ng multimedia. Ngunit bago tayo tuluyang magpatuloy sa ating pagtalakay ngayong hapon, ay meron akong katanungan sa ating mga nanonood at nakikinig ngayon. At ito ay mamaya ay sasagutin natin sa pamamagitan ng mga komento at mensahe ng ating mga nakikinig at nanonood ngayong hapon. Ito ang tanong natin. Gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay? Ulit, gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay?
para malaman natin kung gaano kahalaga ito, ay kailangang malaman muna natin ang mga salitang linggo o termino na ginagamit sa multimedia. Ano-ano ba ang mga ito? Subukan natin hulaan ninyo kung ano-ano mga ito. Ito ay isang social networking website na libre ang pagsali. Maaaring sumali ang mga tagagamit dito. Nakaayos-ayon sa lungsod, pinagtatrabahuhan, paaralan at rehiyon upang makakonekta at makahulubilo sa ibang mga tao. Maaaring madagdag rin ng mga kaibigan at magpadala ng mensahe sa kanila at baguhin ang kanilang sariling sanaysay upang ipagbigay alam sa kanilang mga kaibigan ang tungkol sa kanilang sarili. Ano ang sagot? Tama! Facebook. Sunod, ito ay tatak ng mga nabibitbit na media player na idinisenyo sa palibot ng gulong na kiniklik sa gitna. Ang tawag dito ay tama, iPad. Pero wala na ata ako niyang iPad ngayon Sunod, ito ay isang app na dina-download sa phone na nangangasiwa rin ng Facebook upang makapagbigay ng mensahe sa kausap nito. Ito rin ang ginagamit ng mga guro maging ng mga estudyante sa pagpapadala ng kanilang mga activity na ginagawa sa kanilang asignatura. Ano ang sagot? Tama! Messenger. Sunod, ito ay isang mabilis, madaling gamitin, at ligtas na web browser. Idinisenyo para sa Android. At kung minsan ito ang ginagamit ng ilan upang hanapin ang mga bagay o mga tanong na hindi nila makita ang sagot. Ano ito? Tama! Google! Sunod ay isang teknolohiya na pinapahintulutan ang pagpapadala ng mga hudyat o signals sa pamamagitan ng modulation ng electromagnetic waves na may mga frequency na mas mababa kaysa liwanag. Ito ay tama, radyo. Ito naman ay isang uri ng paglilimbag na naglalaman ng balita, impormasyon, at patalastas. Kadalasang naimprenta sa mababang halaga, ito ay maaaring pangkalahatan o may espesyal na interes at kadalasan itong inilalathala ng araw-araw o lingguhan. Ano ito? Tama! Dyaryo! Ayan, ilan lamang yan, Pero meron pa tayong dapat malaman ukol sa mga ginagamit nating lingo sa multimedia. At ito ang mga sumusunod. Ano ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya? Ayan, ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya ay techie. Uri ng komunidad na nasasaklawan ang buong mundo. Ang tawag natin dito ay Global Village. Isang sistema na magkakabit ng mga dokumento na makukuha sa internet. Ang tawag natin rito ay World Wide Web. Isang uri ng pagkatuto at pagtuturo sa pamamagitan ng elektronikong paraan. Ang tawag dito ay e-learning. Ito rin ang mga ginagamit ng ilang mga guro noong face-to-face pa sa mga mag-aaral upang mabigyan sila ng panibago't karagdagang kaalaman gamit ang e-learning. Ang sunod ay ang pagsasama-sama ng iba't ibang klase ng teknolohiya katulad ng audio, video graphics, plain text, at hyperlinks. Ang tawag dito ay hypermedia.
Ngayong nalaman na natin at nabatid na natin ang mga linggo o mga terminong ginagamit natin sa multimedia, mahalagang malaman natin ano ba ang multimedia. Ang multimedia ay gumagamit ng isang kombinasyon ng iba't ibang mga form ng nilalaman tulad ng teksto, audio, mga larawan, mga animation, video, at interactive na nilalaman. Mahalaga na malaman natin na ang kahalagahan ng media sa ating buhay. Sa pamamagitan ng media, nalalaman ng tao ang mga papasok na sakuna at kalamidad sa bansa. Gayon din, napababatid ito sa takbo at kalagayan ng panahon. Sa pamamagitan ng media, nakapaghahanda agad ang mga tao sa paparating na sakuna o kalamidad. Nalalaman din ng mga tao ang mga impormasyon tungkol sa mga programa at proyekto ng pamahalaan. Nagpapayaman ng mga talasalitaan ng mga tao dahil sa nagbibigay ito ng mga dagdag na karunungan at kaalaman. Nagpapalawak ito ng kaalaman tungkol sa paligid. Nagpapatalas ito ng kakayahang mga tuwiran batay sa mga tiyak na kaalaman. Nabibigyan ng tuwa o entertainment ang mga tao sa isang komunidad. Ang patalastas o mga advertisement tungkol sa mga makabagong produkto ay idinadaan sa mass media kung kaya't sinasabing powerful tool para sa kasalukuyang panahon ng komersyalismo. Ano ang mga impluwensya ng media technology sa atin at sa ating pamumuhay? Ito ay nagbibigay sa atin ng maayos at madaling paraan upang makipag-ugnayan sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan, kakilala, at mga kamag-anak na nasa malalayong lugar. Sa pamamagitan ng media technology ay nalalaman mo ang kani-kanilang kalagayan at gayon din sila sa atin. Tayo ay nakakapagkamustahan, nakakapagplano ng maraming bagay, nakapagpapalitan ng saloobin at marami pang iba. Sa buhay ng mag-aaral ay malaki ang naitutulong ng media technology sa dahilang maaari mong gawin o tapusin kung anuman ang itakda ng guro sa malinaw at malikhaing paraan. Ngunit alam nyo ba na nagkakaroon ng suliranin o problema sa paggamit nito? Gaya na lamang tinatawag nating digital divide. Upang lunasan ang problemang ito, ay nangangailangan ng sama-sama at seryosong pagkilos ng iba't ibang sektor ng lipunan, magmula sa pamahalaan, sa mga pribadong kumpanya at organisasyon, sa sektor ng edukasyon, at maging sa bawat individual. Dapat pangunahan, bigyang pansin, at paglaanan ng sapat na pondo ng mga kinaukulan at hikayatin din ang mga nasa pribadong sektor na makibahagi sa isang makabuluhang layuning ito upang itaas ang antas ng kaalaman sa teknolohiya sa mas marami nating mamamayan. Sa ganitong paraan ay makakasabay ang ating bansa sa modernisasyon at mabilis na pagsulong ng teknolohiya. Isa pang suliranin o problema ay ang tinatawag nating internet addiction. Ang pagkahumaling sa internet ay may iba't ibang dahilan. Marami rito ang nahihilig sa panonood ng mga pelikula, pag-download ng musika, paglalaro, pagsasaliksik, pagpapalawak ng kaalaman at iba pa. Para sa akin, kung ang pagkahumaling sa internet ay may magandang pakinabang, lalo na sa isang mag-aaral, ay dapat itong hikayatin.
Ngunit kung ang pagkagumon dito ay nagdudulot na ng pagkasira ng katinuan sa dahilang dulot ng mararahas, maseselan at malaliswang materyales, maging ito man ay laro, artikulo o palabas, ay nangangailangan na ipaalam sa magulang ng mga kabataang apektado nito upang mabigyan ng tamang atensyon at mabaling sa kapaki-pakinabang ang kanilang panahon at konsentrasyon. Ang sunod ay plagiarism o ang copyright issues. Ang pag-angkin sa gawa, likha o akda ng iba ay isang kawalang paggalang at pagkilala sa pinaghirapan ng iba. Napipilitan ng maraming estudyante at individual na gumawa ng ganito at ito ay maaaring dala ng kakulangan ng kaalaman o di kay katamaran sa pagsisikap na makagawa ng isang bagay gamit ang sariling talino. Upang maiwasan ng ganitong bagay, ay dapat na patuloy na magdagdag ng maraming kaalaman at maging malikhain ang isang tao upang magamit at mabihasa ang kanyang angking talino. Sunod ay ang cyberbullying. Ang isang tao ay nagiging matapang at marahas sa iba sa paniniwalang siya ay nakaaangat o nakalalamang dito. Ang maling pag-uugali ay nagsisimula pa sa pagkabata at may iba't ibang kadahilanan na ano't anuman ay maaaring umani ng kahihiyan at pagkainis sa taong gumagawa nito. May iwasan ng ganitong pangyayari kung mula sa pagkabata ay huhubugin na sa kagandahang asal ang isang tao. Kapag ang isang bata ay namulat sa masayang kapaligiran na may pagbibigayan at pagkilala sa karapatan ng iba, ay malayong mangyari ang isang uri ng pang-aapi tulad ng cyberbullying. Ang teknolohiya ay isang mahalagang kasangkapan sa pagkatuto, sa pag-aaral ng isang estudyante. Ngunit, anumang taas ng antas ang abuti ng teknolohiya kung walang may sapat at wastong kaalaman tungkol dito na maaaring magpakalat nito, ito ay baliwala rin. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng isang magulang o guro na may malawak na kaalaman sa teknolohiya. Kailangang makita na siya ay may malaking kakayahan, mataas na kaalaman, at handang sumabay sa pagbabago ng teknolohiya upang hindi maiwasan sa mabilis nitong pagsulong. Kinakailangan ding maging huwaran sa responsableng paggamit ng teknolohiya sa edukasyon, tulad ng internet, upang hindi ito makasira ng kabutihan at moralidad sa kabila ng napakaraming mararahas at malalaswang material na lantad na makikita rito. Narito pa ang ilang mga terminong ginagamit natin sa multimedia. Ito ang text media. Ito ay isa sa pangunahing pamamaraan upang maiparating ang kaalaman sa mga mag-aaral. Sa paaralan, maraming anyo ng text media ang pantulong sa mga estudyante, tulad ng mga aklat, babasahin, pahayagan, at iba pa. Sa pamamagitan nito ay nabibihasa sila sa kakayahang bumasa at umunawa sa nilalaman ng anumang paksa artikulo. Sunod ay ang audio media. Malaki ang nagagawa at kontribusyon ng audio media sa pag-aaral sa larangan ng musika. Nagbibigay ito ng iba't ibang emosyon sang-ayon sa tema na tutugtugin o aawitin. Sunod ay ang visual media. Malaki ang naiambag ng visual media sa edukasyon. Ito ay nagbibigay ng malinaw na paglalarawan ng alingmang bagay o paksang tinatalakay sa loob ng silid-aralan. Kasunod ay ang motion media, ang isa sa mga mabisang paraan ng paglalahad ng leksyon sa loob
ng silid-aralan. Bukod sa nakakaagaw agad ng atensyon ng mga estudyante, nagbibigay din ito ng sigla upang maging aktibo sila sa interaksyon at partisipasyong hinihingi sa klase. At ang panghuli ay ang manipulated media, isang paraan upang maging malikhain ang isang mag-aaral sa inyong mga gagawing pamparalan. Malaki ang naitutulong nito sa inyo sa paghikayat na gamitin ang sariling kakayahan sa paraang maging aktibo ang kanyang partisipasyon sa alinmang proyekto. Pakinggan ninyo ang isang balita at mamaya ay ating sasagutin ang mga katanungan sa balitang ito. Ayon sa ulat ng isang kilalang payagan sa ating bansa, nagnanais ang gobyerno na magbigay ng libreng internet access sa mga paaralan bilang tugon sa bagong hamon ng panahong new normal. Ang free internet connectivity ay isasagawa ng Department of Information and Communications Technology sa pakikipag-ugnayan sa kagawaran ng edukasyon. Matatanda ang lubos na tinutulan ng Pangulo ang pagkakaroon ng face-to-face learning hanggat wala pang bakuna kontra COVID. Unang tanong, anong uri ng media ang ginamit sa pagpapahayag ng balita? A. Dyaryo, B. Radyo, C. Telebisyon, D. Internet. Ikalawang tanong, tungkol saan ang balita? A. Libreng gamit sa paaralan, C. Libreng matrikula, B. C. Libreng internet access, D. Libreng computer. Number 3, anong ahensya ang nagbibigay ng free internet connectivity? Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communication Technology, o Department of Social Welfare. Number 4, anong uri ng pag-aaral ang di pinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Number 5, anong uri ng pag-aaral ang di pinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong Google Classroom at kung meron kayong mungkahi, mensahe, o nais na liwanagin sa ating aralin ngayong hapon, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page sa RTV Tarlac, Channel 26, at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso, ang karunungan ang maghatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw at naragdagan ang ating kaalaman sa asignaturang sa Filipino 8. Ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Filipino 8. Hanggang sa muli, mga kapantas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure for Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation.
Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginang Margie M. Pelingon. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga palatandaan ng katarungang panlipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak,
sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao bilang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 129 hanggang 145. Bilang panimula, ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang pamumuhay. Umiiral ito kung tinatanggihan ng mamamayan ang pandaraya sa negosyo, pangungurakot sa pribado at publikong institusyon, hindi makatarungang pasahod sa mga empleyado at iba pang mga katulad na sitwasyon. Isinasaalang-alang ng katarungan ang ugnayan sa lipunan. Kung kaya, tingnan natin mabuti ang mga ugnayan sa lipunan. Makikita kung gaano kalaki ang hamon ng pagpapairal ng katarungang panlipunan. Mabisang paraan ito upang mapangalagaan at mapanatili ang kabutihang panlahat. Hindi lamang ito nakatatak sa saligang batas ng ating bansa, kundi ito ang siyang isinisigaw ng ating bayan sa kasalukuyan nitong kalagayan. Ano nga ba ang katarungan? Ayon kay Dr. D, ito ay nauukol hindi lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa, kundi sa ugnayan din niya sa kalipunan. Iba ang kapwa sa kalipunan. Ang kapwa ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Halimbawa, sa batang nasa lansangan, sa isang matandang babae na nagpapaturo sa iyo kung saan ang daan, or sa kaibigan na nagpapatulong sa kanyang problema. Samantala, ang kalipunan ay ang ugnayan ng tao sa isang institusyon o sa isang tao dahil sa kanyang tungkulin sa isang institusyon. Halimbawa nito ay ang guro o mag-aaral sa paaralan, ang konduktor ng bus o ang empleyado sa opisina. Sila ay kalipunan dahil may namamagitan na institusyon sa kanilang ugnayan. Magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at lipunan. Ang kalipunan ay para sa paglilingkod sa kapwa. Ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan.
Inilalagay nito sa ayos ang panlipunang ugnayan ayon sa kriteriya ng pagsunod sa batas. Isinasaalang-alang din nito ang mga panlipunan, pampolitikal, at pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang panlahat. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga palatandaan ng taong makatarungan na makatutulong upang makapagsimula, mapanatili ang kaayusan o ang katarungan sa lipunan. Tingnan natin ang unang palatandaan. So sa unang palatandaan ay isinasaalang-alang niya ang mga karapatan ng mga tao sa kanyang paligid. Ang taong nagbibigay ng pagkilala at pagtanggap sa anumang estado ng buhay, edad, at kasarian ng kanyang kapwa ay tanda ng paggalang sa karapatan nito, na maaaring magdulot ng maayos na ugnayan niya sa kapwa at kalipunan na kanyang kinabibilangan. Ikalawang palatandaan. Inuunawa niya ang bawat sitwasyon sa obhektibong paraan upang makakilos ng makatarungan ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Ang taong hindi humuhusga sa kanyang kapwa, bagkus inaalamunan niya ang lahat ng panig, pangyayari, sirkumstansya, at umiisip ng mabuting hakbang para sa bawat isa. Ito ay isang gawain para sa ikabubuti ng ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ikatlo, kahit alam niya kung ano ang nararapat para sa kanya, ay maaari siyang magparaya alang-alang sa mga mas nangangailangan nito. Isang mabuting gawain na nakapagdudulot ng mabuting ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ang pagiging handa na magsakripisyo para sa iba. At para sa ikaapat na palatandaan, handa niyang ibigay ang kanyang sarili upang makatulong sa pagpapabuti ng kapakanan o buhay ng kanyang kapwa. Isang kapaki-pakinabang na gawain ng isang tao ang maging dahilan o pinagmumula ng inspirasyon upang mapabuti ang buhay ng kanyang kapwa. Ang layunin niyang ibigay ang oras at panahon upang tulungan ang kanyang kapwa at kalipunan ay magdudulot ng mabuting epekto sa lipunang kanyang ginagalawan. Ikalima, kinikilala niya ang mga karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya. Ang pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ay dapat unang matutunan sa pamilya. Ang taong may pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya ay makapagbibigay din ng nararapat sa kanyang kapwa at
kalipunan na kinasasangkutan. Para sa ika-6 ng palatandaan naman, kinikilala niya at ginagalang ang mga karapatan ng ibang tao. Pwedeng sa paaralan, sa trabaho, sa kanyang barangay, o sa bansa. Ang lipunan ay magiging makatarungan kung ang bawat isa ay may pagkilala at paggalang, una, sa pamilya, sa paaralan, sa trabaho, sa barangay, sa bansa, o di kaya sa bawat tao. Ikapito, itinataya niya ang kanyang sarili sa kasunduang mayroon siya at kanyang mga kaibigan. Nagiging makatarungan ang taong tapat sa kanyang pangako sapagkat tinutupad niya ang bawat kasunduan na mayroon siya sa kapwa at kalipunan. So nasa ika-8 na tayo. May kamalayan siya kung anong karapatan ang dapat niyang igalang, lalo na ang may kaugnayan sa likas na batas moral. Masigit na makapagbibigay ng tamang paggalang sa karapatan ng bawat isa, ang taong patuloy na umaalam sa mga epekto ng pagiging makatarungan. Ang taong may kamalayan sa pagbibigay at paggalang ng karapatan ay maaaring magbunga ito ng pagkakaisa, kapayapaan, at pagmamahal sa kapwa at kalipunan. Nasa ika-9 na tayong palatandaan. Tinutupad niya ang kanyang mga pangako at mga commitment sa buhay. Ang taong totoo sa kanyang salita at gawa ay nagiging makatarungan sa kanyang sarili, kalipunan, at kapwa. So nasa ika-10 na tayong palatandaan. Nauunawaan niya na ang pagsalungat, pagbatikos, at pagpuna sa iba na kulang ng batayan ay kawalan ng katarungan. Ang taong makatarungan ay tumitingin sa kabuuan at iniisip ang mga pamamaraan kung paano makakatulong at pupunuin anuman ang mga pagkukulang. Ang pagsasabuhay ng mga palatandaang ito ay simula ng katarungang panlipunan. Dito iiral ang paggalang sa karapatan ng bawat tao, lampas sa sariling interes, at pagsasaalang-alang sa kabuuang sitwasyon upang makamit ang kabutihang panlahat. Anong bagong kaalaman ang iyong nalaman sa araw na ito? Kung ang inyong sagot ay ang katarungang panlipunan na namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan na nagsasaalang-alang
sa panlipunan, pampolitikal, at ang pang-ekonomiyang aspekto ng tao upang makamit ang kabutihang palahat, kayo ay mahusay. Paano naman nakikilala ang katarungang panlipunan? Kung ang inyong sagot ay sa pamamagitan ng pagtingin sa mga palatandaang ugali na ginagawa ng makatarungang tao, kayo ay tumpak, mahusay. Paano naman iiral ang katarungan sa lipunan? Kung ang inyong sagot ay kapag ang tao ay nagpapanatili ng mabuting ugnayan sa kapwa at patuloy na maglilingkod ng tapat ang kalipunan, kayo ay mahusay. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. So, ang unang konsepto, ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang pamumuhay. Ikalawa, nakilala ang katarungang panlipunan sa pagpapanatili ng magandang ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at kalipunan. Ikatlo, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. At ang ikaapat naman ay isinasaalang-alang ng katarungang panlipunan ang pampolitikal, pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang palahat. At ang ikalima, nakasalalay ang katarungang panlipunan sa taong ginagawa ang lahat ng makakaya upang maging makatarungan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo.
Para sa ating panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. So para sa unang tanong, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay mahusay. At para sa ikalawang katanungan, ang taong tapat sa kanyang pangako at commitment ay nagpapanatili ng katarungan sa lipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Okay, sa ikatlong katanungan naman na tayo. Ang katarungang panlipunan ay nauukol lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Kung ang sagot nyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikaapat na tanong, ang kalipunan ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikalimang tanong, magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at kalipunan na sangkap sa katarungang panlipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pelingon, kasama ang manunulat ng script na sa Ginoong Relando Sakatani Jr. na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Good afternoon, amazing grade 9 students, as well as to our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. How are you today, my dear grade 9 learners? I am delightful that you could join me for this afternoon. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number, 0943-385-4915. I repeat, that's 0943-385-4915. Before anything else, let's relax for a bit. I want you to put your hands up like this. Come on, grade 9 learners, put your hands up. Let's shake your hands and exercise that hands of yours which have been writing for weeks now. Shake it. Very good. Now, I want you to look for a place where you feel comfortable while listening and watching. Get your pen and paper so you could write the important details that I will be mentioning later while I am discussing. How about your science compendium of notes?
Do you have it with you? Great! Let's begin then. Let us first have a review of the previous topic which have been discussed to you by Mr. Ortiz. I have 2 questions for you. The first one is, what is molecular formula? If you say that it shows the actual number of atoms that comprise a molecule of a compound, that is correct. It is also known as the true formula of a substance. Second question. How do we compute for the molecular formula of a compound? Can you still remember? Great! We simply multiply each subscript in the empirical formula with the value of x. You are really doing great! I believe you are now ready for our next topic. Today, we will explore the Earth, specifically on the different types of volcanoes. Again, we will be talking about the different types of volcanoes. But before that, I have again questions for you. But I want you to make images on your mind while I am asking. Can you do that? Of course you can. Now, close your eyes. Have you ever wondered why Philippines is prone to earthquakes? Why is it said to be located along the Ring of Fire? Have you seen a volcano while it is erupting? May it be in actual or in a video documentation. Based on the things you have seen or heard, can you describe how they look? Very well. Now, open your eyes. What did you see? It's fun, right? Great. After this discussion, you will be able to describe the different types of volcanoes. Let's begin. The Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is home to many volcanoes. Philippine Islands has approximately 300 named and unnamed volcanoes all over the archipelago. At present, there are 24 classified active volcanoes. Maybe you already have in mind a name of a volcano which have been mentioned in the current news for the past days, isn't it? Yes, let's visit some of them. Out of these 24 active volcanoes, 6, namely Pinatubo, Taal, Mayon, Bulusan, Canlaon, and Hibok-Hibok, are considered the most active. I am pretty sure you are familiar with these names. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, our country is an ideal site for any volcanic activity. It is therefore important for us to know this natural phenomenon to reduce the risk and adverse effects it may cause. Let us have some trivia at this moment. Do you know that last February 25, 2021 at 8 in the morning, according to the DOST PHIVOLCS Bulletin, the Taal Volcano Network recorded 69 volcanic tremor episodes
having durations of 1 to 61 minutes. Despite this, only weak steam-laden plumes were emitted by fumolaric activity at the vents of the main crater. Alert Level 1 is maintained over the Taal volcano. DOST PHIVOX reminds the public that at Alert Level 1, sudden steam-driven or phreatic explosions, volcanic earthquakes, minor ashfalls, and lethal accumulations or expulsions of volcanic gas can occur and threaten areas within the Taal volcano island. DOST PHIVOX strongly recommends the entry into TVI, Taal's permanent danger zone, especially the vicinities of the main crater, and the Daang Castilla feature must remain strictly prohibited. Let us talk about the volcano. Since you were in elementary, you have heard about volcanoes. But can you still remember what a volcano is? Can you describe how it looks and what they are made up of? Technically, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Let us deepen your understanding about volcanoes. At present, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology classified volcanoes into 3 categories, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is classified as active based on the following. 1. If it has eruptions in historic times, supported by numerous historic accounts. 2. If it has oral folkloric history, which suggests an eruption that is remembered by our ancestors. 3. If it has shown indicators of seismic activity. And lastly, if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating. Can you name a volcano which we can consider as active? Great! Example of this are Mount Pinatubo, located at the boundaries of Pampanga, Tarlac, and Zambales, Taal Volcano in Batangas, and Mayon in Albay. On the other hand, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruptions and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Can you name some volcanoes which we can consider as inactive? Very good! Example of this are Cabaluyan and Malabobo volcanoes in Pangasinan, Cocoro in Palawan, and Arayat in Pampanga. In 1997, PHIVOX introduced a 3rd category which is now what we call as potentially active. A volcano is said to be potentially active if it is geologically young-looking, which suggests
It possibly erupted less than 10,000 years ago. A volcano is morphologically young as suggested by the following. 1. Low degree of erosion and dissection. 2. Presence of young vent features. And lastly, may lack or have very little vegetation cover. Do you know a volcano which we can consider as potentially active? Very good. Example of this are Mount Apo in Davao del Sur, Mount Mariveles in Bataan, and Mount Negron in Zambales. Now that you have learned the different types of volcanoes as classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, let me check if you really understood our lesson for today. Do you have your pen and paper with you? Okay. You will be given a 10-item true or false statements. All you have to do is to listen attentively and determine whether the given statement is true or false. Write the word true if the statement is correct and false if it is otherwise. Are you ready? Let's begin. Number 1. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. I repeat, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Number 2. We call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Again, we call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Number 3. Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. I repeat, Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. Number 4. A volcano is said to be inactive if it has no records of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Again, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Number 5. Philippines is located along the Ring of Fire. Again, Philippines is located along the Ring of Fire. Number 6. At present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Again, at present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Number 7. Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Again, Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano.
Number 8. A volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. I repeat, a volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. Number 9. A volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Again, a volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Number 10. Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Again, Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Let us find out if you got the correct answers. Are you ready? Number 1, true. Number 2, false. Number 3, false. Number 4, true. Number 5, true. Number 6, true. Number 7, false. Number 8, true. Number 9, false. And number 10, true. Did you get all the answers correct? Excellent! It seems that you listened very well with our discussion. Keep it up! Let's now see if there are text messages sent to us by our enthusiastic grade 9 students. Here I have one from Pada Pada National High School. She said, "Mom, can you name other volcanoes which we can consider as active?" Other examples of volcanoes which we can consider as active are Mount Banahaw, located at the boundaries of Laguna and Quezon here in Luzon, and Mount Biliran in Leyte, here in Visayas. Let us wrap up today's lesson. Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. A volcano is a vent, hill, or mountain or have been ejected. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, volcanoes can be classified into 3, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is active if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating like Pinatubo, Taal, and Mayon. Inactive if it has no record of eruptions like Kabaluyan, Kokor, and Arayat. And potentially active if it is morphologically young-looking like Mount Apo, Mariveles, and Negron. I hope you enjoyed lessons for today and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment
for our next radio lesson. Answer this question. What are the external parts of a volcano? I repeat, what are the external parts of a volcano? Is that clear? Did you get that? Great! Next lesson, which will be on Wednesday, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Again, I repeat, next lesson, which will be on Wednesday, same time, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching RTV Tarlac at Channel 26 as well as in their FB Live every day. That is all for today. In this time of pandemic, let's take care and love one another. Stay home, stay safe, and keep the fire on learning burning. Once again, I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless you and have a great day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan.
Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Good day, Grade 9 mathematicians. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 kHz, Radio Pilipino, Tarlac. The time is exactly 4 in the afternoon. We are now on the first week of the third quarter for school year 2020-2021. I am Sir Marvin Arce, and I will be your guide as we explore the wonders of mathematics. Before we start our math adventure, kindly prepare the following: a pen or pencil, your math notebook, your mathematics learner's material, and your learning activity sheet, pages 3 to 5. Also, be at the most comfortable spot in your home for your maximum listening, watching, and learning experience. I will give you 10 seconds to prepare. Time is up. I hope you are all settled in because we will now start our math journey. For today's topic, we will unravel the mysteries of quadrilaterals and determine what conditions make a quadrilateral a parallelogram. Let us all begin. We will start our journey by looking back into the concept of quadrilateral. The word quadrilateral came from two Latin words, quatri, which means four, and later or latus, which means side. A quadrilateral, therefore,
is a polygon having 4 sides. It is formed by connecting 4 points on the same plane. If we have points A, B, C, and D, we can make a quadrilateral by connecting the points to draw a closed figure. First, connect points A and B, then points B and C, C and D, and lastly, to close the figure, we connect points D and A. This is our quadrilateral. We can also give our quadrilateral an exclusive name. To do that, we just need to select a starting point, then list the other points consecutively in a clockwise or counterclockwise manner. In naming a quadrilateral, you must remember that the order of the points is very important. They must be listed consecutively. We can also use a symbol of a small square to denote that the polygon is a quadrilateral. So, using the rule and going on a clockwise manner, our quadrilateral can be named as quadrilateral ABCD, BCDA, CDAB, and DABC. Similarly, going on a counterclockwise manner, the quadrilateral can also be named as quadrilateral ABCD, BADC, CBAD, and DCBA. Before we proceed to our main topic, it is also important that we can identify the elements or parts of a quadrilateral and their relationship with each other. A quadrilateral has 4 elements. These are the vertices, the sides, the angles, and the diagonals. We will start with the vertices. The vertices or vertex in the singular form are the intersections of every 2 line segments or sides of a quadrilateral. Since line segments or sides 1 and 4 intersects at A, then A is the vertex of quadrilateral ABCD. The other vertices are B, C, and D. Any pair of vertices in a quadrilateral have a special relation with each other. A pair of vertices can either be consecutive or opposite vertices. Vertices that have a common side or are the endpoints of one side are called consecutive vertices. The pairs of consecutive vertices of quadrilateral ABCD are points A and B, points B and C, points C and D, and points A and B. Vertices which do not have a common side, on the other hand, are called opposite vertices. Vertices A and C, as well as vertices B and D, are the opposite vertices of quadrilateral ABCD. The second element or part of a quadrilateral are the sides. The sides are the line segment formed by 2 consecutive vertices. Side 1 is formed by the line segment connecting vertex A and B. We name a side by using the 2 vertices interchangeably or by writing a dash called a bar on top of it. Hence, one can also be called a side AB or BA. The other sides of quadrilateral ABCD are side BC or CB, side CD or DC, and side AD or DA. Like vertices, pairs of sides also have a relationship with each other. They can also be consecutive or opposite sides. Consecutive sides are pair of sides having a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and BC are consecutive sides since they share a common vertex B. Consecutive sides are also called as adjacent side. The other consecutive sides of quadrilateral ABCD are sides BC and CD, sides CD and AD, and sides AB and AD. Opposite sides, on the other hand, are pairs of sides which do not have a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and CD are opposite sides since they do not have a common vertex. Additionally, sides BC and AD are also opposite sides.
The next element or part of a quadrilateral that we will discuss are the angles. The angles, specifically the interior angles of a quadrilateral, are formed at the intersection of two of its consecutive sides. Since there are four intersections formed by the sides, a quadrilateral has four angles. For quadrilateral ABCD, its angles are angle A, angle B, angle C, and angle D. The sum of these angles is always equal to 360 degrees. Like vertices and sides, pairs of angles also have a relationship with each other. They can be consecutive angles or opposite angles. Consecutive angles are angles having a common side. In quadrilateral ABCD, angles A and D and B are consecutive angles since they have a common side AB. The other consecutive angles of quadrilateral ABCD are angles A and C, A and B, B and C, C and D, and A and D. A pair of interior angles of the quadrilateral are said to be opposite angles when they do not share a common side. For quadrilateral ABCD, angles A and C, as well as angles B and D, are opposite angles since they do not share a common side. The last element or part of a quadrilateral that we will discuss are the diagonals. The diagonals of a quadrilateral are the segment formed by two opposite vertices. If we connect each pair of opposite vertices with the segment, we will have our diagonals AC and BD. Now that we have reviewed the basic concepts of quadrilaterals, we can now proceed to our main topic, which is the conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. There are many types of quadrilateral, and they are categorized by the special characteristics and relationship of their sides, angles, and diagonals. One kind of quadrilateral is a parallelogram. Using geometric definition and theorems, we can identify if a quadrilateral is a parallelogram, and we will also determine the condition that makes a quadrilateral a parallelogram in terms of the relationship of its sides, angles, and diagonals. We will start with the sides. Using definition, we can state that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. But what does this mean? Quadrilateral LOVE is a parallelogram because if we will extend the opposite sides, LE and OV, indefinitely, they will never meet at any point. The same must also be true for opposite side LO and VE. In a figure, we use an arrowhead going on the same direction on the opposite sides of the quadrilateral to denote that they are parallel. So for condition 1, LOVE is a parallelogram if side LE is parallel to side OV and side LO is parallel to side VE. Using the relationship between the opposite sides again, condition 2 states that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral have the same length or are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. In a figure, we can say that sides are congruent by drawing a slash on the sides that are congruent. With condition 2, LOVE is a parallelogram if sides LO and VE, as well as sides LE and OV, are congruent. Next, we have conditions 3 and 4. And this time, we will use the relationship between the angles of a quadrilateral to determine if it is a parallelogram. For condition 3, we can state that if the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. LOVE is a parallelogram if angles L and V
as well as angles O and E have the same measure or are congruent. Condition 4 states that if the consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then the quadrilateral is a parallelogram. There are two terms here that we should focus on: consecutive angles and supplementary angles. Earlier, we have defined that consecutive angles are angles sharing a common side. Supplementary angles, on the other hand, are two angles whose measures add up to 180 degrees. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if the sum of the consecutive angles L and O is 180 degrees. This should also be true for consecutive angles O and V, V and E, and L and E. For conditions 5 and 6, we will use the diagonals to determine if a quadrilateral is a parallelogram. Condition 5 states that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. What does this mean? If we have a quadrilateral LOVE, then we draw diagonals LV and OE, which intersects at point T. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if line segment LT is congruent to line segment TV and line segment OT is congruent to line segment ET. The last condition is also concerned with the diagonals. It states that if the diagonals of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. If we draw one of the diagonals of a quadrilateral, and that diagonal divides the quadrilateral into two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. In quadrilateral LOVE, line segment OE is a diagonal. If OE divides the quadrilateral into two congruent triangles, LOE and VOE, then the quadrilateral is a parallelogram. The same should also be true if we draw diagonal LV on quadrilateral LOVE. There you have it, the 6 conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. Let us recall them one by one before we proceed to an activity. Condition 1. If the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 2. If the pairs of the opposite sides of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 3. If the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 4. If the pairs of consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then they are a parallelogram. Condition 5. If the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. And lastly, condition 6. If a diagonal of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. You should keep in your heart and mind the following conditions because you will use them repeatedly on succeeding lessons. But for now, we will apply what we have learned on a simple activity. For our activity, you will state the conditions that support each statement to prove that quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Refer to the figure on your learner's material, pages 6 and 7, for those of you who are tuned in to DCTC Radyo Pilipino Tarlac. For those of you who are watching on your televisions and on YouTube or Facebook, refer to the presentation. We will answer each item one by one. Our first statement.
line segment OX is congruent to line segment OZ. Line segment OW is congruent to line segment OY. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The condition that we can use for the given statement is that diagonals bisect each other. Why? Since line segment OX, OZ, OW, and OY are the segments formed by the intersections of the diagonal XZ and YW at O, using condition 5, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 2. Line segment XY is congruent to line segment WZ, and line segment WX is congruent to line segment YZ. You have another 5 seconds to answer. Let us see if we have the same answer. For statement 2, line segments XY and WZ, as well as line segment WX and YZ, are pairs of opposite sides of WXYZ. For the given statement, and using the condition that the opposite sides are congruent, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 3. Line segment XY is congruent to line segment WZ, and line segment XY is parallel to line segment WZ. Your 5 seconds starts now. Let us check your answer. Since the opposite side XY and WC are parallel and congruent, then WXYZ is a parallelogram. This is a combination of two conditions which support that when a pair of opposite sides of a quadrilateral are parallel and congruent, it is a parallelogram. Statement 4. Angle X is congruent to angle C. Angle W is congruent to angle Y. You have 5 seconds to write your answer. Let us check your answer. Since angle X and angle C, as well as angles W and angle Y, are pairs of opposite angles, and that they are congruent based on the given statement, then WXYZ is a parallelogram. Statement 5. Line segment WX is parallel to line segment ZY, and line segment WX is congruent to line segment ZY. You have 5 seconds to answer. Let us see if you got the correct condition. Statement 5 shows that the opposite sides WX and ZY are congruent and parallel. Hence, WXYZ is a parallelogram. We proceed to statement 6. In line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. Again, line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 6, we can use the condition that the diagonals bisect each other to prove that WXYZ is a parallelogram.
Next, we have statement 7. Angle WXY plus angle XWZ is equal to 180 degrees. You have 5 seconds to answer. Let us now look if you are correct. Angle WXY, or simply angle X, and angle XWZ, or simply angle W, are consecutive angles of WXYZ. The given statement shows that their sum is 180 degrees. Using the condition that consecutive angles are supplementary, WXYZ is a parallelogram. Our last statement, we have triangle XWZ is congruent to triangle ZYX. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 8, quadrilateral WXYZ is a parallelogram since diagonal XZ divides it into two congruent triangles XWZ and ZYX. Did you get all the correct answers? If yes, then you truly are a batang TarlakHenyo. If not, do not be sad. It is a good thing that you did your best, and if you need help, we just need some more practice. If you need help for this topic or any other math topic, you can send a message at 0956-5303665. I will be more than willing to help. Again, our math hotline is 0956-5303665. That is all for today. Thank you, grade 9 mathematicians. Make it your habit to stay tuned in every Monday and Wednesday for more mathematics adventure here at Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC 828 kHz, Radyo Pilipino, Tarlac. Once again, I'm Sir Marvin Arce, your teacher broadcaster for today, saying madali ang matuto kung matyaga tayo. Mabuhay!
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At kasabay na naririnig sa DZTZ 828 Radio Filipino, Tarlac. Ako si Ma'am Jofe, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino Ika-9 na Baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung kayo man ay may mga katanungan, maaari nyo itong isend o kaya naman maaari nyo itong i-text sa numerong 0928-1636-982 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Ngunit, kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. Pwesto na kayo sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong kwaderno at panulat sapagkat tayo ay magsisimula na. Bago tayo magsimula, atin munang balikan ang ating mga aralin noong ikalawang markahan. Sabayan niyo ako, ha? Una, maikling kwento. Ikalawa, pabula. At ikatlo ay ang dula. Mahusay. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan ang mga pangyayari sa pinasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Uulitin ko, ha? Ang tatalakayin ngayon natin ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayang ang mga pangyayari sa binasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Umpisahan na natin ang ikatlong markahan sa pagtalakay ng parabola. Ano nga ba ang parabola? Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikan na ito, sapagkat mula nung elementarya hanggang sa ngayon ay ginagamit natin ito bilang lunsaran sa pag-aaral ng asignaturang Pilipino. At alam ko rin na marami na kayong nabasang mga parabola.
At hitik na rin sa mga aral ang napulot mula rito na siyang isinasabuhay ninyo sa araw-araw. Nabanggit na kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikan na parabola. Tingnan natin kung ano ang naaalala ninyo sa salita o sa kahulugan ng parabola. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng parabola. Kaya, maglabas na kayo ng inyong papel at panulat. Nakapaglabas na ba kayo ng inyong mga kagamitan? Mahusay! Tayo ay magsisimula na. Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. Ulitin ko ha, isulat ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. At isulat naman ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Isulat ang mali kung hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Sa bawat bilang ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot. Pagkatapos ko itong basahin ng 2 beses. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Unang katanungan. Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ikalawang katanungan. Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga nangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga pangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Pangatlong bilang. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Tama o mali? Ika-4 na bilang. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Tama o mali? Ika-5 bilang. Nagtuturo ito ng espiritual o kagandang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Nagtuturo ito ng espiritual at kagandang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Tama o mali? Ngayon, atin nang talakayin kung tama ba ang inyong mga isinulat. Sa una, ang tamang sagot ay tama! Ang parabola ay isang kwentong may aral na hango sa Biblia. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Ngayon, tumungo naman tayo sa ika-2 bilang. Sa ika-2 naman, ang sagot ay mali, mahusay. Sapagkat ang mga pangyayaring sa kwentong parabola ay nangyayari talaga sa totoong buhay o sa tunay na buhay. Sa ika-3 naman, ang tamang sagot ay
Tama! Ang parabola ay isang prosa. Mayroong nalilito kung minsan at sinasabi nilang ito ay patula. Tandaan natin na ang parabola ay hango sa Biblia. Ang mga pinaghanguan ay kadalasang mga salmo na nasa anyong patula. Ngunit, hindi naman salmo ang anyo ng parabola. Ito ay nasa anyong maikling kwento at ang maikling kwento ay isang prosa. Inuulit ko. Ang parabola ay isang prosa at hindi patula. Dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang tamang sagot ay tama. Ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga. Ano nga ba ang talinhaga? Masasabi natin na matalinhaga ang ating binabasa kung ito ay may malalim na nais ipakahulugan sa atin. Ibig sabihin, ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga sapagkat may pagkakataong hindi agad nakikita ang aral at lugar sa kwento. Kailangan itong pag-isipan. Tingnan naman natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang puntos. Sa pang-5, ang sagot ay tama. Nangangaral ang parabola ng espiritual at kagandaang asal na maaari nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Nakuha ba ninyo ang lahat? Magaling! Lubos na ninyong nauunawaan ang kahulugan ng parabola. Ang bawat isa sa inyo ay mahusay. Nabanggit kanina na ang mga pangyayari sa parabola ay nangyayari sa tunay na buhay. Ngayon, ating patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng parabola na pinamagatang ang parabola ng alibughang anak. Maliban sa pakikinig ninyo, ay aalamin din natin ang nais sabihin ng parabolang ito upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Ang alibughang anak. May isang lalaking may 2 anak na kapwa lalaki. Isang araw, kinausap siya ng bunsong anak. Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang parte ko't mamanahin. At ibinahagi ng ama sa 2 anak ang kanyang ari-arian. Lumipas ang ilang araw, pagkatipon ng lahat ng sa kanya, ang nakakabatang anak na lalaki ay umalis. Nagtungo siya sa isang malayong lupain at doon nilustay ang minanang ari-arian. Siya ay namuhay ng magulong pamumuhay. Ngunit, nang magugol na niya ang lahat, nagkaroon ng isang matinding taggutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang mangailangan. Dahil dito, siya'y nagpunta sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit mga bungang kahoy na ipinapakain sa mga baboy. Ngunit, walang nagbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa kanyang sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay sapat ang pagkain at lumabis pa. Samantalang ako'y namamatay sa gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagan ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo ako na isa sa inyong alila." At noon di, naghanda siya at nagbalik sa kanyang ama. Sa tingin nyo,
Tatanggapin kaya ng kanyang ama ang anak? Tayo'y magpatuloy. Sa pagtayo niya, pumunta siya sa kanyang ama. Ngunit malayo pa siya ay nakita na siya ng kanyang ama at ito ay nahabag sa kanya. Ang ama ay tumakbo at niyakap at hinagkan siya. Sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Gayunman, sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ang pinakamainam na kasuotan at isuot ninyo sa kanya. Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at pangyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinakamatabang guya at katayin ito. Tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay, muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan." Sila ay nagsimulang magsaya. At ang nakakatandang niyang anak ay nasa bukid. Nang siya ay dumarating at malapit na sa bahay, nakarinig siya ng tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa kanyang mga lingkod. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng nakikita niya. Sinabi ng lingkod sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. Nagpakatay ng pinatabang guya ang iyong ama sapagkat ang kapatid mo ay natanggap niyang ligtas at malusog." Nagalit siya at sumagot siya sa kanyang ama. Sinabi niya, "Narito ako, naglingkod ako sa iyo ng maraming taon. Kahit minsan ay hindi ako sumalansang sa iyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makipagsaya akong kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang guya. Siya ang nag-aksaya ng iyong kabuhayan kasama ang mga patutot." Sinabi ng ama sa kanya, "Anak, at lahat ng akin ay sa iyo." Naunawaan ba ang ating binasa? Nagustuhan niyo ba ang napakinggang parabola? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Ang alibughang anak ay isang ilustrasyon na itinuro ni Jesus at mababasa natin ito sa aklat ng Lucas 15, verso 11 hanggang 32. Ang maawaing ama sa ilustrasyong ito ay lumalarawan sa mapagmahal nating Diyos. Ang anak na humingi ng mana at lumustay nito ay tumutukoy sa mga humiwalay sa Diyos. Para silang naglalakbay sa isang malayong lupain, ang buhay na walang patnubay ng Diyos. Pero, ang iba sa kanila ay nagsisisi at nagsikap na bumalik sa Panginoon at buong puso naman nitong tinanggap at pinatawad. Nais din ipabatid sa atin ng parabolang ito na maging mapagpatawad sa mga nagkamali at nagsisisi. Tatandaan, kung ang Diyos nga marunong magpatawad, tao pa kaya? Dagdag pa, ang mga humiwalay sa Diyos ay maaaring tanggapin muli
kung magpapakita ng taos-pusong pagsisisi at pagsisikap na makabalik. Ngayon naman, tanungin ko kayo bilang isang anak. Bilang isang anak, gagayahin mo din ba ang ginawa ng alibughang anak na bumalik sa kanyang ama at humingi ng tawad? Ang inyong mga kasagutan ay maaari niyong ipadala sa akin. At ayan nga, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 4008. Ayon sa kanya, para po sa akin, gagawin ko rin po ang ginawa ng alibughang anak, ang babalik sa aking ama at hihingi ng tawad. Sisikapin ko pong itama ang aking pagkakamali. Mahusay ang iyong kasagutan. Tatandaan, ang mga magulang natin ay nandyan lamang upang tayo ay gabayan. At anuman ang mangyari, patuloy pa rin nila tayong mamahalin at patatawarin. Ngunit, bilang isang anak, matuto tayo sa mga pagkakamaling ating nagawa. Sikapin natin itong itama. Ngayon naman, katanungan naman para sa ating mga magulang. Naway nakikinig tayo. Para po sa inyo, kung kayo po ang ama sa parabolang ito, tatanggapin mo rin ba ang iyong alibughang anak? Maaari nyo pong isend sa akin ang inyong sagot mula sa numerong binigay ko kanina. Muli, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 7996. Para po sa akin, tatanggapin ko pa rin po ang aking anak. Naniniwala po kasi ako sa kanyang pagbabalik, alam kong nagsisisi na siya at may natutunan na po siyang aral sa mga pangyayari. Bilang magulang po, ang pagmamahal po natin sa anak ay walang hangganan. Mahusay po ang inyong kasagutan. Sabi niyo nga po, ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hangganan at ako po ay lubos na naniniwala dyan. Marami pong salamat sa inyong tugon. Dumako na tayo sa tanong na, nangyayari ba sa totoong buhay ang mga pangyayari sa parabola? Tama kayo, nangyayari nga. At bilang takdang aralin ninyo, mayroon tayong 5 pangyayari mula sa tinalakay sa parabola. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o nagaganap sa kasalukuyang kaugnay ng bawat isa. Maaaring itong ay personal mong nasaksihan o isang pangyayaring iyong nabalitaan, nabasa o napanood. Uulitin ko ha. Meron tayong 5 pangyayari na babasahin ko ngayon sa inyo. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o naobserbahan mo sa totoong buhay. Ito ay maaaring napanood mo, narinig mo, o nangyari talaga. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang mga magulang niya. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang kanyang magulang. Isulat ang kaparehas na pangyayari. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana na sa hindi wastong pamumuhay. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana sa hindi wastong pamumuhay. Ikatlo, nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Ikaapat, dahil sa paghihirap, nagsisi ang kanyang anak
sa ginawa at naalala ang magulang. Dahil sa paghihirap, nagsisi ang anak sa kanyang ginawa at naalala ang magulang. Ikalima, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Muli, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Isulat ito sa iyong sagutang papel at ipapas sa iyong guro batay na rin sa schedule na ibinigay ng inyong paaralan. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino 9. O kaya naman maaari nyo akong kontakin sa numerong binigay ko kanina. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Ma'am Jofe, ang inyong guro sa ika-9 na baitang Filipino. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Kaya naman, ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet,
pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito.
Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. Good afternoon and welcome to Legal Services Unit. I am Jefferson B. Dungka, your Administrative Officer 2 for this segment. For today, we will have to tackle pertinent laws and protections for our teachers, and this will be delivered and resourced by our very own Legal Officer 3, Attorney Dominic Oswald Kalmahalili, to give us enlightenment on the matter. This special law will tackle or give enlightenment for the teacher's right. So as we start for today, let us know what our distinguished lawyer could share for us today. Good afternoon, attorney. Good afternoon, kapatid. Good afternoon sa ating mga televiewers and sa mga listeners natin na talagang masugid na tagapakinig. Yes, today we will discuss the Magna Carta for Public Schools Teachers, RA 4670. Sir, this special law provides and improve what for our teachers? Let's talk about the importance nitong Magna Carta na ito at kung paano siya o yung reason, yung spirit behind this special law, no? Magna Carta for Public Schools Teachers is enacted basically to promote and improve the social and economic status of our public school teachers, no? As well as their living and working conditions. And this also includes the upliftment of their terms of employment and also career prospect, no? This special law, maraming sangay kasi ito, kapatid. May mga discussions on qualifications of a teacher. Meron din naman dun sa mga remunerations ng teacher, and most importantly, yung rights as well as benefits ng ating mga public school teachers. So, let us focus siguro dun sa benefits and sa rights ng ating mga public school teachers. Actually, sir, yan nga yung magandang i-broadcast natin or yung itakal natin for today talaga, no, sir? Kasi as tayo po sa admin, we belong to the core of non-teaching. Yes. I presuppose that we're covered by the administrative law. So, sila po, napaka-special para sa kanila for their protection, and as well as yung sabi nyo nga po kanina, yung
mga benefits and growth po nila in terms of remuneration and promotion. Tama. So sir, can you give us further dun sa leading kung paano po nagwo-work para sa benefit nila itong law na to? The Magna Carta for public school teachers provides for certain rights. And yung mga dating before this law kasi may mga issues na erase, kaya naman na-enact itong law na ito. So isa na lang diyan yung probationary status, previously kasi maraming teachers na although qualified, minsan nga overly qualified pa, They possess sinasabi po nilang eligibility. yan, yung civil service eligibility, they are still on a probationary status. So, this Magna Carta for public school teachers, this provides that no probationary period preceding regular appointment shall be imposed if the teachers possesses the appropriate civil service eligibility. Meaning to say, if a teacher is qualified as well as he or she possesses the civil service eligibility, the teacher need not undergo a probationary status. So, dapat ma-regular siya. Yan. So, ano pala po siya, compelling siya na bigyan siya protection as to security of tenure po ba, attorney? Yes, tama yun. Although there are instances na meron talagang probationary ang status ng isang teacher, if due to the exigency of service, it is necessary to employ as a teacher a person who possesses the minimum educational qualifications but he or she lacks the eligibility, yung civil service eligibility, he or she may be appointed as a teacher pero probationary ang status niya. At least po may chance pa rin po to exercise. Yes, oo. Napakaganda naman po pala ng condition niya, attorney. And ang kagandahan nito, kahit na probationary status sila, di ba pag sinabing probationary, temporary, wala kang security of tenure dyan eh. You may be removed for a valid cause, unlike dun sa mga regular employees na meron talagang security of tenure. So ngayon, under the Magna Carta for public school teachers, kahit na probationary ang status mo, as long as you have exerted or as long as you have rendered at least 10 years of service, pwede kang ma-regular. So, true dedication po pala ang kailangan, no, attorney? Yes, may mga kailangan din po palang sinasatisfy for this matter to apply. Ganun po ba ang ibig sabihin nitong law? Tama yan, kapatid. And speaking of tenure of office, yung security of tenure. Yes, sir. Please enlighten us on those. Under the law, stability on employment and security of tenure shall be assured to the teacher as provided under this law, Teachers appointed on a provisional status, yan, sabi ko kanina, shall be extended permanent appointment after having rendered at least 10 years of continuous, efficient, and faithful service in such position. So, yun po ay sabi ng batas. And as I have explained a while ago, mag-render siya ng 10 years of service and efficient naman ang kanyang pag-render ng kanyang trabaho. Meron siyang chance to be regularized or makamit yung permanent status. 1 decade po pala is a faithful job, no po, regardless of their sa pag-travel man nila or pag-transport. Yes. Meron po bang naisusulat for na-apply for the matter of when you say transfer or station, ganyan po? Under this law, meron, no? Will you share us please, sir? Yung pag-transfer ng isang teacher, as a general rule,
no teacher shall be transferred without his or her consent. Yan po ang ating general rule. Pero, of course, there are instances na kahit na walang consent ng teacher, may ta-transfer siya. In the exigencies of service, which requires the teacher to transfer from one station to another, it may be affected by the school's superintendent. But the teacher must be notified, and he or she must know where and when the transfer shall be effected. Yan. So, although without the consent of the teacher, pwede siyang mai-transfer. Ganun po ba? Opo. So, hindi po pala absolute itong Hindi po siya. Isa po yan sa exceptions ng general rule na the teacher cannot be transferred without his or her consent. Ako po, so kailangan po talaga mag-exert po talaga ng obedience, no, attorney, as Yes, regards to the exigency of service. Ano naman for sure naman yung pag-transfer ng teacher is for a justifiable cause. Oh, okay. Now, if the teacher, kung sa tingin ng guro ay walang justifiable cause ang kanyang pag-transfer, no? Pwede naman siyang mag-appeal sa Director of Public Schools o kaya yung Director of Vocational Education, as the case may be. As the case may be. If afforded po and protected po sila, needless to say, ng due process natin, attorney. Napakagandang enlightenment po yung pagkakabigay nyo sa amin. Attorney, pwede po ba namin malaman if there are any safeguards or procedures that will encompass the teacher sa araw-araw po niyang pakikipag-transact sa public, sa mga bata, para po bang may protection po ba for discrimination, safeguards in any procedures, parang ganyan po ba? May nasusulat po ba dito sa special law natin na ito? Dito sa sa Magna Carta for public school teachers, may proceedings kasi. And ang proceedings na yan, it entails that the teacher has committed an act that resulted to a complaint, no? So, kung may complaint, ibig sabihin may disciplinary procedures. Although may disciplinary procedure, hindi naman sinasabi na wala nang right ang teacher, no? Ito nga under the Magna Carta for Public School Teachers, mayroong safeguards in disciplinary procedures. Isa na dyan yung the right to be informed of the nature and causes of the accusations against him or her. Ang isang guro ay dapat informed kung may complaint ba na i-file against sa kanya, dapat malaman niya ito. Otherwise, importante po yun, sir. Otherwise, kung nagpataw ng sentensya ang disciplinary authority without informing the teacher involved, ang decision na ito o ang verdict na ito is parang without force and effect. Kasi na-violate ang due process ng teacher. And specifically, the right to be informed of the nature and causes of accusations against said teacher. Also, attorney, napaka-basic, napaka-importante po pala talaga ng right to be informed, no po? Yes. Meron pa po ba na mga saklaw itong rights nila? Yes. Actually, ang isang concerned teacher, meron siyang right to access yung evidences that was produced against him or her. So, anytime during business days, pwede niyang i-check, i-examine, or even photocopy at humingi ng certified true copies ng mga evidences na ito. Karapatan niya iyon kung para makapag-prepare siya kung paano i-rebat ang mga evidences na ito.
So, pwede po nilang i-scrutinize na po, parang Yes. ganun. Kasi, pag minsan yung mga simple accusation, hindi na rin natin masabi, attorney, no? Kung are they really telling the truth or pag ganun po ba, attorney, sworn po yung mga yon, so pwede siyang i-examine nung kino-complain, parang ganun po, no? Yes, dapat ang mga pleadings na ifina-file must be notarized. Ayun, napaka ano po pala niyan, napaka legal, no po, sa aspeto. And nasabi na rin natin ang evidences. And as I have discussed dati, nung we are tackling the DO49, Yan po. evidences should be competent. Dapat certified true copies or yung original mismo o kaya naman yung original duplicates. So, a mere photocopy, kasi kapag photocopy o Xerox copy ang isang dokumento, Opo, attorney. parang wala siyang masyadong credit eh. Hindi natin siya mabigyan ng full faith and credit kasi ang photocopied document easily can be easily tampered. Opo. Kaya as much as a rule, dapat original, certified true copy or duplicate original. Ay, ganun po. So, hindi rin po talaga biro, attorney, kasi kabuhayan ng butihing guro ang nakataya po dito. Tama, So, tama. kung ano po talaga mag-prepare po tayo. Hindi po sa tono mga accusations lang, parang kulang po. Suportahan po ng mga ebidensyang makakapagpatunay, no po. Kasi buhay po ng isang guro. Ako, attorney, galing ako sa family ng mga teachers. Ako lang hindi nakapag-teacher. From my grandmother to my mom to my wife, no po. Napansin ko po shocking din sa kanila every time na magkakaroon ng kasama nilang na may complaint, ganun po ba? Parang with that, attorney, meron din bang protection or rights na may tatakal ang Magna Carta? For example, mga married, ganyan po, mga married teachers, mga may mga standing po na ganitong mga may asawa na teacher. Paano po ba sila dapat maprotektahan nitong Magna Carta ito? Yun, under the Magna Carta for public school teachers, married couples who are public school teachers, dapat sila, no, as much as possible, they are stationed in the same locality. As much as possible. Oo. Para hindi masyadong mapalayo. Mahirap na kasi yung tinatawag natin ngayon na LDR o yung long distance relationship. Millennial terms Yeah, para attorney. So, ibig po sabihin, attorney, applicable po yun sa mga coupled or mag-asawa, parehong guro. Yes, but I would like to qualify, no, dapat they are legally married. Yan. Yung mag-boyfriend, girlfriend, syempre, distinction po. Dapat legally married. Ako, sa usaping pag-ibig pala ito, sir. Attorney, napaka-timely po nung pagkakabanggit sa mga kasamahan natin sa state universities and colleges na po. As far as we can recall, dito nagsimula itong issue to. Pero, kamukha ba ng isang public school teacher? Meron po bang enjoyment na tinatawag ng certain freedom to deliver, academic freedom to be Yes, oo. Sa Magna Carta na ito, meron tayong tinatawag na academic freedom wherein the teacher is free to decide on which method of teaching that he or she will adopt. Freedom niya yan kung sa tingin niya na mas effective na i-adapt ang ganitong way of teaching, then walang pumipigil sa kanya na gawin yon. Rather, it is encouraged by virtue of this Magna Carta for public school teachers. So talagang hawak ng teacher ang buhay ng classroom, no, attorney? Yes po. Pag As long as yung choice niya, as long as yung choice niya of the teaching method is not
syempre, contrary to law, morals, public policy, and public order. So may ano pa rin po, may pamantayan pa rin ng tamang pag-aasal at pagiging civil. Justifiable ang lahat naman po ng profesyon ay nangangailangan ng kabutihan. Di ba? tama. So, will you enlighten us on teaching hours? Ano ba sinasabi ng, meron po ba? May ganito po bang ano? O sa civil service nag-a-apply? Meron po bang ganitong... Dito sa, sa special law na ito, yan. Ang sabi dito, the maximum hours that the teacher may render in the actual performance or actual teaching is 6 hours. Yan. Opo. Kasi 'di ba 8 hours ang work sa isang sa atin sa gobyerno sibil. No? Opo. Ang mga teachers kasi hindi lang yan palaging nagtuturo. Minsan nagpapa-exam yan or quiz or academic freedom nga po talaga. Yes, on how should they deliver, no po? Gumagawa yan ng activities, no? Nagpe-prepare yan and nagche-check yan ng papers, nagko-compute yan ng grades at magagawa niya ito dun sa time na 2 hours. So yung actual teaching 6 hours lang. Yun ang sabi under this Magna Carta for Public School Teachers. Sa dito po sa atin sa Tarlac ay napa-follow po ito. Although there are some instances na nag-e-exceed ng yung 6 hours sumosobra, nagiging 7 hours, nagiging 8 hours. Pero under the law, kapag nangyari yon, dapat may extra remuneration or yung 25% over and above dun sa hourly rate niya. So ibig sabihin po ini-enable ng Magna Carta ang mga ganito sitwasyon sa mga Yes po. Sa mga dakilang guro po natin. Tama po. Saludo tayo sa mga yan. Mga ano po ba sir? May chance po ba na mga living allowances, ganyan, mga hardship kasi po sa admin pag lalo na nung nasa ano pa ako, lalo na nasa finance pa, we have this codes na parang may hardship allowance na naigag-grant. Some autonomous school practice, some others mga soon to be autonomous, mga minsan naman po mga far-flung remote areas, ganyan po. Yes. Oo. Under the law, no, under this Magna Carta for Public School Teachers. Opo. Kasi ang cost of living iba-iba yan Pwedeng ang cost of living sa ganitong lugar mababa. Opo. At tulad sa province, hindi naman ganun kataas ang cost of living. Pero pagdating sa National Capital Region, mataas ang cost of living, no? Depende rin sa time kasi minsan naggagas ka. Opo. Yung gas fluctuating ang prices niyan. Hindi rin constant po, no? Oo. Also yung pagkain, no? Iba-iba, nag-iiba ang presyo niyan, no? So this circumstance has been acknowledged by the government. Kaya nagkaroon ng tinatawag na COLA o yung cost of living allowance. Ganun. Itong yung mga factors na yon, yung date, yung cost of living sa isang lugar, yun ang ginagamit na factors para mag-arrive dun sa tinatawag nating cost of living index. At itong cost of living index na ito ang nagiging basis on how much would the cost of living allowance be. So, attorney, yung mga ano naman po, yung mga nasa remote areas who have say struggle in commuting po or doing some hazardous nasa may mga friends ako na actually nasa tatawid pa ng ilog po. So, especially in our town sa Kapas, may mga schools po doon na nagfe-face ng mga ganitong challenges. Well, in-acknowledge din naman yan ng ating mga lawmakers, no?
So, in case of hardship, meron tayong tinatawag na hardship allowance. Yan. This is also an extra remuneration provided for under the Magna Carta for Public School Teachers. Marami kasing yung mga instances na ang teacher dadaan muna talaga sa butas ng karayom bago makapunta sa destination niya. Passion po talaga for teaching, no po. Saludo tayo sa mga remote area teachers. Too much of a right, attorney. May we go on a prohibition naman? Meron po bang sinasaklaw ang batas na ito for prohibition as our last topic for today? Meron, pero let me just give an example. No? Opo. Yung deductions, salary deductions yan. Ay, yan. Kailangan po yan. Unless the teacher would consent or unless the law otherwise provide, no, ang salary deduction will not be allowed. It will only be allowed if the teacher consents or there is a lawful, yung sa mga lawful dues and fees owing to the Philippine Public School Teachers Association or yung mga premiums properly due on insurance policies. Yan yung mga deductibles na yung mga pwedeng i-deduct sa salary. Naku, attorney, kulang na naman po yung oras natin. Napakarami pa po sanang concerns, lalo sa social media na mga nagta-time in for this exclusive rights and protections, no po, attorney. However, I think we should maybe if you may allow still, sir, another chance for this Magna Carta and for other special laws na mapoprotect yung mga kasamahan natin sa industriya ng edukasyon na po. So, as we wrap up for today, this special law is intended for you, not just being special, but as agents of education and support of the government in its desire to give and to render basic education na po. So, maraming salamat po sa inyong pakikipag-ugnayan at pagsuporta sa amin sa every time na nagkakaroon po kami ng legal forum na ganito, and expect our diligence whenever na kailangan po namin magsalita about legal matters. Expect niyo po kami. In behalf of the Legal Services Unit on the Office of the Superintendent, maraming salamat po, and sa susunod po, dito lang kami for you. Thank you po. Thank you.